Pong mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya't ang lahat po ay magsipaghanda. Amen. Sa mga nasa labas po ay magsipasok na po sa loob upang atin na pong masimulan mga minamahal ang ating pagpupuri. Amen. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago po ang lahat mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Praise the Lord. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders na kapiling po natin, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher ko, Amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vaintie, praise the Lord. At sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. At kung meron po tayong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Ngayon po mga minamahal ay Friday overnight worship po natin, mga minamahal, amen. At tayo po ay pinagpala ang muli ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, patuloy na pinagpapala sapagkat tayo po ay laging binibigyan ng privilege ng ating dakilang Diyos, amen, na siya ay ating pong malayang pasalamatan, papurihan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, amen. Wala po tayong ibang gagawin, mga minamahal, kundi ang patuloy na papurihan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Wala tayong gagawin, mga minamahal, kundi ang ipalakpak ating mga kamay, ang ating mga labi, umawit ng mga papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Bagamat ang iba sa atin talagang pagod sa maghapong trabaho, sa kanilang mga negosyo, amen, sa kanilang mga hanap buhay, mga minamahal, subalit sabi na po mga ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, nagawa na po natin ang para sa ating sarili. Amen? Ngayon mga minamahal, ito po ang para sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat huwag mag-alala ang bawat isa, sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat kung tayo man ay pagod, mga minamahal, kapag inuna natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kanyang banal na kalooban, siya pa rin, mga minamahal, ang magbibigay, amen, ng kalakasan sa bawat isa. Kaya't huwag mag-alala ang bawat isa, kahit meron pang trabaho bukas, mga minamahal, amen, nandyan pa rin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, na patuloy na magbibigay ng lakas at sigla at kagalakan sa bawat isa sa atin, mga minamahal, amen. Tayo po, mga minamahal, ay pinagpalang lubos, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bakit, mga minamahal? Sapagkat sa libo-libo, bilyon-bilyon, trilyon na tao sa buong mundo, tayo po ang pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sasabihin natin sa ating sarili, mga minamahal, hindi tayo karapat-dapat, mga minamahal, talagang tayo hindi karapat-dapat. Subalit sa habag at pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, tayo po, mga minamahal, amen, ay pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po yan ibinibigay sa lahat, mga minamahal, amen. Yung ating kalagayan sa mga oras na ito, hindi po yan ibinibigay, ipinagkakalob sa iba, kundi doon lamang sa pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sinasabi po ng banal na kasulatan, ano ang ating maigaganti, amen? Ano ang ating maibabayad sa kagandahang loob ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus? Ipunin man natin ang buong kayamanan ng buong sanlibutan, mga minamahal, kulang pa rin, hindi pa rin sapat upang ibayad sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nais lamang
lamang ng ating pong pinakamamalaping Jesus, amen, na siya'y ating patuloy na pasalamatan, amen, ating pong sundin, ganapin ang kanyang banal na kalooban, mga minamahal, amen. Kahit sa mga oras na ito, mga minamahal, amen, ang una po nating isasagawa ay ang magpuri sa ating pong pinakamamalaping Jesus, amen. Huwag po nating tipirin ang ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamalaping Jesus. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, paglingkuran natin ang ating pong pinakamamalaping Jesus ng ating buong puso, ng buong isip, ng buong ating lakas, ng buong kaluluwa, mga minamahal, amen. Kahit ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ay naghihintay ng mga papuring ganyan, mga minamahal. Yung may kagalakan, hindi yung malumanay, hindi yung lulutay-lutay, mga minamahal, amen. Hindi yung nanghihina sa pagpalakpak, mga minamahal, amen. Ang dais ng ating dakilang Diyos, awitan natin siya, purihin natin siya ng ating buong lakas, mga minamahal, amen. Kung ating nakikita ang ating minamahal na kapatid sa dako ng main church, may isang paalamang, mga minamahal, amen. Subalit, siya'y nagpupuri sa ating pong pinakamamalaping Jesus, amen. Ibinibigay niya ang kanyang buong lakas sa pagpupuri. Tayo ngayon, mga minamahal, amen, may kumpletong mga kamay, mga minamahal, upang ipalakpak sa ating pong pinakamamalaping Jesus. Kumpletong mga paa, kumpleto yung ating katawan, mga minamahal. Meron tayong mata, meron tayong bibig, meron tayong tenga, lahat, mga minamahal, amen. Kahit sabi po, pinagpala tayong lubos ng ating pong pinakamamalaping Jesus. Kahit ating gamitin yan sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalaping Jesus. Luluwalhatiin natin ang ating pong pinakamamalaping Jesus sa pamamagitan ng ating katawan, amen. Ipapalakpak mo ang iyong mga kamay. Huwag mahihiya, mga minamahal, amen. Huwag mahihiya, huwag titipirin sa pagpupuri, amen. Sapagkat tayo rin ang makikinabang, mga minamahal, amen. Sapagkat sa pagpupuri, mga minamahal, may kapangyarihan, mga minamahal, amen. Ang mga Israelita noon, mga minamahal, amen, paano sila nagtatagumpay sa kanilang laban? Sila po ay laging nagpupuri, amen. Kaya't kung meron tayong mga problema, mga suliranin, may pasanin, may mga pagsubok na pinagdaraanan, sinasabi ng banal na kasulatan, purihin mo muna ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Luwalhatiin mo muna ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen? Dakilain muna natin ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen? At lahat ng bagay, amen, kanyang idaragdag na lamang po, mga minamahal, amen? Lahat ng iyong kahilingan magiging posible. Walang imposible sa ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamalaping Jesus, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po tumayo o lumuhod. Tayo po ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating pong hingin ang patnubay at paggabay na ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan sa araw nito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, kami po ay lubos nagpupuri, nagpapasalamat, hallelujah, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin, at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Mahal na Panginoong Jesus, kami po ay buong puso nagpapakumbaba, nagsisisi, hallelujah, humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayad po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanila pong buong sangbahayan, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patotoo, na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, hallelujah, sa pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat sa iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw dito, umalapay Jesus, sa aming pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati
sa iyong banal na gawain. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapahamakan, disgrasya, aksidente. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, umalapay Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapay Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihan pangalan pinakamamahal na Penso Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po, mga minamahal, ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po'y pangunahan sa ating pong joyful song. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa pangunguna sa ating MC. At bago tayo darako sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Jesus. At aking pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Valdez Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linis Almeda, and our beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga kasama natin, mga beloved pastor workers, mga beloved elders, na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Niyo, katuwang kanilang beloved daughter, beloved Ate Baisa, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan. Ako po ay babati na pagpalang gabi sa ating lahat, at mag sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating pinagkamamalpins dito sa San Carlos Outreach. Ako ay nagpapabot ng mapagpalang gabi sa ating lahat, at kung namang oras sa inyo mga minamahal, sa oras ito, tayo darako sa pagpupuri sa ating pinagkamamalpins sa mga joyful songs. Sabalit tayo muna imawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilong mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Lahat sa akin sa'yo'y ibibigay, habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maiparama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko ikaw taglay,
Habang ako'y may buhay, ilong mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong dinig, awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilong mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. As for me, I will be whole
thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kamanalan mo. Just keep trusting, my Lord, as I walk along. I'll just keep trusting, my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting, my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting, my Lord, as I walk along. I'll just keep trusting, my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting, my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting, my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o maglim ang kalangitan, mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I'll sing and shout, for Jesus came down
down, down, and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's highway. Glory, hallelujah. That's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Nang ko ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, Ikaw nga ba ay todo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala na katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon tiyak ko buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati
binago niya tunay. O Kristo, salamat sa'yo pagmamahal. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. I love Him so much more than thought or think can tell. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Praise the Lord! Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day the love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up and I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can tell. With the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and they named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. Glory! Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and tell. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend be so kind and true. Each day the love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think can tell. And with the dawn of each new day, love Him more today than I did yesterday. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Glory, hallelujah. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before
God our Maker, for He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Yes, the sheep of His hand. Give it to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall go in the morning. But there is Lord in the morning, will I direct my prayer unto Thee, and we look on. Give it to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Oh Lord, in the morning will I direct my prayer unto Thee, and will look up. No promised glory, everlasting story, my God and Savior, and there is Jesus, His name. In a manger, who is honest a stranger, a man of sorrow, things and agony. Oh, how I love You, how I adore You, my breath, my sunshine, my holy Lord. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelling in Him. Glory! Don't know His glory, ever living story, my God and Savior King, and there is Jesus, is His name. Born in a manger, to His own is a stranger, a man of sorrow, tears and agony. Oh, how I love You, how I adore You, my breath, my sunshine, my only hope. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelling in Him. Oh, how I love You, how I adore You, my breath, my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelling in Him. You are my heaven, all is forgiven, I'm loving You. Keep it together, my love forever, I live for You. I was in pieces, wrinkled with creases until You came. Now I live only simply to worship Your name. I've waited so long, but it's so what's wrong in that
love you. It took me some years, some days, and tears, but you pulled me through. I've waited so long now to see you belong deep down in my heart. Praise the Lord, hallelujah. Love you from the start. I was confused then, lost in the world when I was spinning around. Kisses of the spinning gave me a bikini from a solid ground. No life has a purpose, left not a circus since you found the Lord. I miss forever, took me and never let me leave your word. I've waited so long, but the soul was wrong and love you. It took me some years, some days, and days, but you pulled me through. I've waited so long, now we see you belong down my heart. And they wonder, we love you from the start. I was confused then, lost in the world when I was spinning around. You started spinning and gave me a beginning from a solid ground. The love's a left not a secret since you found the Lord. I miss forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, but it's all was wrong in that love you. You took me some years, some days, and tears, but you pulled me through. Praise the Lord! I've waited so long now to see you belong down in my heart. And they wondering, didn't love you from the start. I've waited so long, but the soul was wrong in that love you. It took me some years, some days, and days, you pulled me through. I've waited so long, now we see you belong down in my heart. And they wondering, didn't love you from the start. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell this story of the one who makes me see. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on the morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at his feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on the morning and my journey is complete, when you see the face of Jesus and you bow down at his feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer,
loves me too. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, it's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, it's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who wore the early shore of Christ Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who wore the early shore of dry Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, cry Jesus, my Lord and my God. Kahit saan ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ay
ng Diyos. Praise the Lord! Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ay ululugan, buong daigdig man ay iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo walang kaibahan. Taas-taas ang Diyos kami nagpupuri sa'yo. Taas-taas ang Diyos kami umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap na papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami nagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap na papuring awit. Dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin mo lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Araw ay napagkalapit na, at kami iyong kukunin na. Amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti mo? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Oh Jesus, napakabuti mo, oh Diyos, puri ka. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos, puri ka. Binago mong lubos ang buhay ko, karamdaman pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nagkaptan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus.
napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, bigyan mo ng kalakasan, humarap sa pagsubok, at sa tunay pasasalamatan, kabutihan mo. Mahal ko, Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako'y may lakas, awitin kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Jesus, you are so good to us. There is Jesus. You are so good to us. There is Jesus. You've been good. You praise your name. There is Jesus. You are so good to us. There is Jesus. You are so good to us. There is Jesus. You are so good to us. You've been good. You praise your name. And when it's sick of where you brought me from, how you led me all the way. And when it's sick of where I could have been, I just gotta stop and say, there is Jesus. You are so good to us. There is Jesus. You are so good to us. There is Jesus. You are so good to us. You've been good. You praise your name. Give me the strength to hold my faith through the trials today. Teach me a good to bliss in everything. I give thanks unto thy name. There is Jesus. You are so good to us. There is Jesus. You are so good to us. There is Jesus. You are so good to us. You've been good. There is a name. Created me a clean heart, oh God. And when you were I spirit within me, created me a clean heart, oh God. And when you were I spirit within me, cast me not away from thy presence, O Lord. Take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew our spirit within me. Isang pusong tapat ang sa pinalinghain. Bigyan mo, Diyos, ang bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa pinalinghain. Bigyan mo, Diyos, ang bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritu Banal paghariin. Ang kalap na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik ka na ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritu Banal paghariin. Ang kalap na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik ka na ako'y gawin mong tapat. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Glory! Hallelujah! Within the twinkling of an eye, we'll all be gone.
a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we're all gone. There's a whole lot of people going home. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Praise the Lord! Jesus, my good Lord, wonderful. I sang as I've heard what's recorded in God's word. Wonderful, isn't He? Wonderful, wonderful, wonderful. Isn't that Jesus, my good Lord, wonderful? I sang to you as I've heard what's recorded in God's word. Isn't that Jesus, my good Lord, wonderful? Di ko man nakita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Tuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan hindi ako mangamba. Kabiguan man aking mahal ko sa buhay, sa akin ay uwalan. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, kailan hindi ako mangangamba. Sapagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagdawanan ng dahil kay Jesucristo. Ako'y patuloy na malilingkod sa Kanya at kailan hindi ako mangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagdawanan ng dahil kay Jesucristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, kailan hindi ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni
doon sa kalangitan at di sa pangaralan. Pagkasarap pumawit tuwing makalangit, puso mo ay umiindak sa tuwan, sa galang ligaya. Pagka dumagdama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihal sa langit sa tuwan, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, pangligaya sa'yo yatid na hindi kayang tumpasan. Ang mga wining makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagturusan. Ngunit ngayon masigalan at masaya magmala nang si Jesus ay makilala. Okay, sarap pumawi na wining makalangit, puso mo ay umiindak sa tuwan, sa galang ligaya. Pagka dumagdama mo sa iyong inawit, nagbubunyi patihal sa langit sa tuwan, sa galang ligaya. Mga awitin makalangit, ibang ligaya sa'yo itid na hindi kayang tumpasan. Ano mga wining makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon masiglan at masaya magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo ay umiindak sa tuwan, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo iatid na hindi kayang tumasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusan. Ngunit ngayon masiglan at masaya magmula, si Jesus ay makilala. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagaliban, tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutumuhan, mahirap o mayaman, tungo ay kagalayan. Kaya't kung iyong ibig buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang ibig ng nawit, sana kayong lahat ay lumapit. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig na ialay. Tunay tayo lahat ay mayroong tutumuhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig ang bibig ng naawit, sana kayong lahat ay lumapit. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutumuhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayo lahat ay mayroong tutumuhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig
hirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inasam, higit pa sa'yo. Hiling ibibigay ng Diyos, pagkat pangako na'y totoo. Sobra pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Glory! Hallelujah! Kaya niya gawin lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inasam, higit pa sa'yo. Hiniling ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobra pagpapalay, tanggapin na. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inasam, higit pa sa'yo. Hiniling ibibigay ng Diyos, sobra pagpapalay, tanggapin na. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin. Praise the Lord! Hallelujah! Pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin. Sa gitna ng mundo madilim, tatakpan ko ba hindi? Pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi? Pagliliwanagin. Sa gitna ng mundo madilim. Glory! Ang puting ilaw ko, pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang puting ilaw ko, pagliliwanagin. Nang malilim, tatakpan ko ba hindi? Pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi? Pagliliwanagin. Sa gitna ng mundo madilim. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Glory! We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in your store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuring sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, within siya. May mabuting mangyayari, mayroon di pagpapala. Magsama-sama
tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magkaisa, within siya. May mabuting mangyayari, maroon di pagpapala. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tulog ng gitara, awitin sa saliw ng alpalira, sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na paglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitin sa siliw ng alpalira, sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost be poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. Glory! The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the well today, as the prophet Joel said it would be, it'll be the same from the day of Pentecost, for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing and blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is coming to the rest of the day, as the prophet Joel said it would do, it'll be the same from the day of Pentecost, for you and your children too. So open up your heart and let we go in. You'll never and ever be the same again. The wind that blew at Pentecost keeps blowing and blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, all of my strength, all of my hope is in you. Glory! My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, with all of my strength, all of my hope is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my is in you, Lord.
my life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you. For the Lord is my tower. Glory, hallelujah. He gives me power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, God Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, God Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Glad to be in the service. Glad to be in the service. Glad to be in the service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in service one more time. Oh, glad to be in service. Glad to be in service. Glad to be in service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in service one more time. I'm glad He looked at me. I'm glad He looked down and chose me. I'm chosen to work for the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I want to use His body for my Lord one more time. Oh, glad to be in His service. Glad to be in His service. Glory! Glad to be in His service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in service one more time. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Peace on earth, goodwill towards men, seeing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with Him.
lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sea, far from the peaceful shore. Every deep still with it, sinking to rise no more. But the master of this sea, her mass bearing cry, from the waters lifted me, now see him on. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to shout hallelujah, praise the Lord, it's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah, praise the Lord, it's my Lord, Lord, Lord. It makes me want to shout hallelujah, praise the Lord, it's my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It keeps me dance per guide for such a wondrous thing. I know my Jesus Christ is the King of Kings, is the sons of God, believing in His word. Jesus Christ, the great I am, is my Lord, Lord, Lord. Makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will never flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, devils will never flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. Feel the love of Jesus and that's alright. It's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. Feel the Spirit singing, that's alright. I feel the Spirit singing, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. Feel the Spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, that's alright. Feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. Alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Feel the Spirit shouting and that's alright. Feel the Spirit shouting, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. Feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. Feel the Spirit jumping, that's alright. That's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord.
over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's flowing over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people not sad that Jesus saved me soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people not sad that Jesus saved me soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. To the house of the Lord. We offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. We offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating dakiling Diyos at dito natatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alilamang para sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman ay darako sa mga oras ito sa pagpupuri naman natin sa mga solemn songs, mga malumanay na awitin na habang naghahanda. Ating beloved song leader, ating beloved brother Alvin Reyes, sa aking hiling na tayong lahat ay muli sama-sama manalangin upang tayo gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa iyong pangalan, aming pinakamamahal Panginoon, ang dala ng beloved pastor, Wildy Estrada Almeida. Maraming salamat sa pagpapala pinagkala mo sa amin. Sa oras ito, gabing ito, sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba, at napasalamatan sa Espiritu sa katotohanan at bago kami patuloy sa aming pagpupuri sa iyo sa pamamagitan ng mga solemn songs,
Kaming lahat ay lumalapit sa iyong paanan, nagsusumamo at nagsisisi sa kami nasumpungan sa pagkakasala, pagkakaroon may pagkukulang ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal dugo siyang sa krus ng Kalbaryo at aming idadalangin, malpasus sa aming pagpupuri, sa pamamagitan naman ng mga malumanin na awitin, samahan mo kami, langisan, ang mga papuring awitin namin alis sa iyo, tanggapin mo ito, aming kamapalugdan, gamitin mo instrumento. Hallelujah. Ibus mo sa aming kalagitnaan ng pagpupuri ang iyong napakatamis at malapasan siya hindi mo lang ng kabuluhan, pagdalo ng iyong mga nagsagabing ito, pagbalan mo kami at sa aming mga kapatiran naghahanda pa lamang sa oras ito. Ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasay sa akin. Ingatan mga anak para tingin ng malahat iktas, simbahan-sambahan, pagbalan mo kami at sundalan ng Pastor Wilstrad Almeida. Amin ang naging nagkatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama ng pinapalas, sinatalis, sinasaway lahat. Itinataboy madimonyo ko ng kami mga hadlang. Balaki sa pagkupuri, dumanyong tuklumayos kayo sa pangskaso in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa pinakamamalapit sa mga solemn song. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, beloved brother Alvin Royce. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved Father Joshua. At patuloy po tayong magpupuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo po'y magipag-usap sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Sa pamagitan po ng papuring awitin, ating pong iaalay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Salamat po sa kabutihan mo aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago. Karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay
buhay ko ngayon ay inaalay ko sa'yo. Hindi sapat na pambayad sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. O aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong pinago. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mo laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatambo. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat,
nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mo. Laging natatanggan. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo. At sa lahat ng pupurihin ko ikaw. Salamat po Diyos sa iyong kabutihan. At sa lahat ng pupurihin ko ikaw. Salamat po Diyos sa iyong kabutihan. Hallelujah, hallelujah. O Diyos, salamat po. Marami pong salamat, mahal na Panginoon. Nagkabutihan mo. Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mo. Laging natatanggan. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatagpo. At sa lahat ng pupurihin ko ikaw. Salamat po Diyos sa iyong kabutihan. At sa
lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo at sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan at sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y tatambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Hallelujah. Kahit may suliranin man ang tagi ko at tawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagulang, biyaya mo sa akin
laging laan. Pag-ibig mo sa aking walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ko noon naman. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo kong noon pa man. Mula nang ika'y makilala ko, nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita. Awit ko'y sumasamba, dalangin kong ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling mo, sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko sa'yo'y di malamig. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Katakilaan ng pag-ibig mo, napahamak ka dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pasambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos,
sa'yo, sapagkat mahal kita. Awit ko'y sumasamba, dalangin ko ito'y tanggapin mo. At nagtagan ako sa piling mo, sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip, ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko, sa'yo'y di manlamig. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa'yo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama, ang init ng pag-ibig ko. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama, ang init na pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama, ang init ng pag-ibig ko. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama, ang init na pag-ibig mo. Nang aking ingatan itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay, bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba
ay bawat hakbangin ko, karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maghalay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. Kung aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. Kung aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo, anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. Kung aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, nakita ko ang tunay na pag-asa. Natagpuan ang tunay na
ligaya. Mahal namin, Panginoon, kami sumasamba, pagkat Ikaw ang siyang gabay ng damdamin. Nakita ko ang tunay na pag-asa. Thank you so much, Receive. Hallelujah. Natagpuan ang tunay na ligaya. Mahal namin, Panginoon, kami sumasamba, pagkat Ikaw ang siyang gabay ng damdamin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin, dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Dakilang Diyos, Ikaw lang pupurihin. Ang ngalan mo ang laging tatawagin. Mahal namin, Panginoon, hindi kalilimutin, pagkat sa piling mo walang kasing ganda. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin, dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri
magturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin dahil sa'yo, Jesus, lupa man ay langit na rin. Dahil sa'yo, Jesus, lupa man ay langit na rin. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake in the light that I want to be. Oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the light that I want to be. Oh, just my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasang mukha mo'y mamasdan. Magising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Every day when Jesus is sweeter than the day before. Every day when Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day when there is Jesus, He's sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. I just keep trusting my Lord as I walk alone. Amen, hallelujah. I just keep trusting my Lord. Oh, He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord. He will never fail. It's a faithful friend. It's a faithful friend. It's a faithful friend. It's a faithful friend. I can count on Him till
the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, just a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. I live for Jesus, amen. Day after day, I live for their Jesus. Oh, come what may, Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for their Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, that will I bless Thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto Thy name. I lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, that will I bless Thee. I lift my hands up unto Thy name. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang Kanyang Espiritu ang patubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Amen. Hallelujah! Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, amen, pagkat ako ay binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya,
Pagkat ako ay binago niya, tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Create and be a clean heart, oh God, and when you right within me. Create and be a clean heart, oh God, and when you right within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and when you are here within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Amen, hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal mapagarihin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. O si Jesus ay darating na, kapatid, anak ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang dulo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen! Kapatid, anak ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang dulo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen, hallelujah! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang dulo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Araw na ito ay gawa ng Diyos, ay ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos.
Sasayaw-sayaw, hinag-hinag, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, hinag-hinag, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, hinag-hinag, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, hinag-hinag, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nagka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema hilagang sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Matan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nagka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng anghel. Bumindak, bumindak, bumindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my hands, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Oh, God's not dead, amen. He is alive. God's not dead, He is alive. Hallelujah. He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my heart, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord,
bless His bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Malakas na Praise the Lord! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At diyan po natatapos yung ating congregational singing, ang pag-aawitan ng mga makalangit na awitin para lamang sa ating dakilang Diyos. At God bless you sa ating song leader, ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. At tayo na po, mga minamahal ko'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ang ating testimony portion. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Again, let us clap to the Lord. Yung matunog na palakpak para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakaaga pa, mga minamahal ko. Amen. Kaya't talagang all out ang ating pong dapat na pagpupuri sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang dobleng paggalang na may lakit na pagmamahal ay aking pong pinapaabot sa man of God, sa huling propeta na ating mga pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista Wellestra Dalmeda. At patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating mga beloved Mama Dear. At belated happy birthday sa ating beloved Mama Dear in heaven. Amen. July 28, mga minamahal ko. Amen. That was Thursday. Amen. Ay nagdiwang po, mga minamahal ko, ng kaarawan ang ating mga beloved Mama Dear. Mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at talagang sa mga nakaabot po, mga minamahal ko. Amen. Talagang tayo po, mga minamahal ko, kinalinga, mga minamahal ng tunay na pagmamahal ng isang ina sa spiritual, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at ang akin ibang malagod na pagbati at nagbibigay galang, mga minamahal ko, sa kanila pong mga butihing mga anak at sa lahat ng ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vine, sa lahat ng ating beloved elders na ating po kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga ginigiliw na mga kapatid sa mahal na Panginoon, at sa lahat ng ating po mga live webcast viewers na patuloy na umaantabay sa ating pong Facebook live streaming, at maging sa ating mga YouTube followers, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, at sa ating pong mga minamahal mga kababayan, saan man kayong lugar naroon, anumang oras, mga minamahal ko, hallelujah. Kayo po, mga minamahal ko, kayang-kayang abutin ng mga Panginoon. Amen? Sumainyo masaganang biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang sabi nga ng Salmo, Kabanatang 119, ang talatay 2, Blessed are they that keep His testimonies and that seek Him with the whole heart. Mapalad silang nag-iingat ng kanyang mga patotoo na nagsisihanap sa Kanya ng buong puso. At mga minamahal ko, hallelujah, bilang pag-iingat, mga minamahal ko, sa ating mga patotoo, anong ating ginagawa, atin itong ibinabahagi, mga minamahal, amen, upang mapakinabangan. Sapagkat ika nga, mga minamahal ko, aanin po natin ang mga patotoong ito kapag itatago lamang natin. Hindi malalaman ng buong madla ng mga nangangailangan sa mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, atin pong ihahayag ito, mga minamahal ko, ng buong kagalakan na may pagpapasalamat para, mga minamahal ko, we can lead others to Christ sa lahat ng ating pong mga minamahal na mga kababayan na may mga pangangailangan. Amen. Lalo na ngayon, mga minamahal ko, talagang ang mga tao ay talagang nahintakutan. They were shaking in fear nung nakaraang Wednesday morning. Alam po natin, mga minamahal ko, na nagkaroon ng 7 na magnitude, mga minamahal ko, ng Richter scale, mga minamahal ko, ng tremor, ng earthquake, dyan sa may Abra provinces, mga minamahal ko, at ng buong Ilocos region, na kung saan, mga minamahal ko, talagang
Marami pong mga ari-arian ng napinsala. May mga buhay, mga minamahal ko na nalagas, natabunan ng mga debris, mga minamahal ko, ng mga landslide. Men, mga bahay, mga minamahal ko na talagang turn upside down. Mga magagandang bahay, mga minamahal ko na talagang hindi lamang turn upside down, kundi mga minamahal ko talagang nadaganan pa yung kanilang mga sasakyan. At grabe ang hinagpis ng mga tao. Amen? Mga buildings, mga minamahal ko na talagang bumaliktad na, mga minamahal ko, at sigurado mga minamahal ko hindi na po mapakinambangan. Iko-condemn na po yan, mga minamahal ko. Kaya talagang pagdating sa mga kalamidad, mga sakuna, mga minamahal ko, talagang wala pong nakakapaghanda. Lalo na sa earthquake, na pag-aralan po natin last Wednesday, mga minamahal. Until now, gaano man tayo kamoderno sa ating mga panahon ngayon, mga minamahal ko. Pero hindi pa rin talaga ma-predict, hindi pa rin talaga mahulaan kailan eksaktong tatama ang mga lindol na yan. Lalo na dyan sa Metro Manila, na babalitaan po natin mga minamahal ko na talagang hindi man mga minamahal ko natin inaasam mga minamahal ko, pero kapag ka nangyari yung sinasabi nilang the big one, amen? Amen? At talagang kawawa po mga minamahal ang mga taga Metro Manila, lalo na kapag this oras ng gabi. Amen? Alam po natin mga minamahal ko na talagang kahit na anong earthquake drill, mga minamahal ko ang isinasagawa, mga minamahal ko sa mga ahensya, mga minamahal ko ng gobyerno, maging sa paaralan, alam po natin yan, sa mga teachers, di po ba nagsasagawa ng earthquake drill? Amen? Pero kapag actual na po, mga minamahal ko ay talagang halos hindi na po ma-observe, mga minamahal ko, yung, diba, yung pinaka puntos, mga minamahal ko, na talagang itinuturo sa mga mga minamahal nag-aaten ng mga drills na yan, diba, yung duck, cover, and hold. Palakpakan po natin po pinakamamalapinan. Pero sa mga actual na sakuna, mga minamahal ko, kung mga minamahal ko, talagang ang tendency ng tao, tumatakbo sa labas. Amen? Madalang na makahawak. Pero nung nakaraang Wednesday nga, ang yabang lingkod, mga minamahal ko, talagang hindi ako nakatakbo sa labas dahil naabutan ako nung talagang dinuduyan at talagang hilong-hilo na ako, mga minamahal ko. And that was the first time, mga minamahal ko, na experience ko yung grabing pagduyan, mga minamahal ko. Of course, nakaka-experience ako ng mga lindol, mga minamahal ko, na malakas, mga minamahal ko, pero doon lamang ako talaga hindi nakaalis, mga minamahal ko, doon sa aking kinaroroonan. Kaya mga minamahal ko, talagang nakakatakot talaga. Amen? Pero tayo po, mga minamahal ko, ng mga anak ng Diyos, amen, kasama natin ang mahal na Panginoon. Amen? God is in control. Alam niyo po, mga minamahal ko, hallelujah, walang kalamidad, mga minamahal ko, na mangyayari without, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang hindi payagan ng mahal na Panginoon. Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal ko, ito pong nangyayari, mga kalamidad na ito ay pagdalaw, pagbisita ng mahal na Panginoon sa tao. Pangungusap mismo ng Diyos sa tao. Amen. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya't akin na pong pinaghahanda ang mga first 5 na maghahayag ng kanila pong pasasalamat, kanila pong mga patotoo sa ating mga beloved sisters. Maghanda po ating beloved sister Norma Benluan, ating beloved sister Lina Perez, ating beloved sister Miriam Reyes, ating beloved sister Evelina Rosario, ating beloved sister Lourdes de Guzman, at sa ating mga beloved brothers, get ready sa ating pong beloved brother Daniel Pereras, ating beloved brother Ray Garcia, ating beloved brother John Carlo Rosario, ating beloved brother Mario Fernandez, at ang ating beloved brother Pedi Castillo. First 5 pa lamang ito, mga minamahal ko, hallelujah. At sa mga sumusunod, mga minamahal ko, sa ating mga beloved sisters, maghanda rin po ating beloved sister Presi Benitez,
ating beloved Sister Abigail Villaruz, ating beloved Sister Mirasol de Vera, ating beloved Sister Jonilyn Milan, ating beloved Sister Jeline Armas, ating beloved Sister Jamil Milan, at ating beloved Sister Trexie Ann Bigaong. So, hanggang 12 po ito mga minamahal. At sa mga magbabahagi po ng kanilang testimony, at kung may papuring awit pa, mga minamahal ko na yung pong iaalay, observe lamang po yung ating pong SOP. Amen? Na talagang iksian po yung ating pong mga patotoo kung meron po tayong mga minamahal iaalay ng mga papuring awitin. Amen? Straight to the point, mga minamahal ko. Minimum of 5 minutes, maximum of 7 minutes para mapabigyan po mga minamahal ko ang lahat ng mga nakalista rito. At sa mga sumusunod dito sa mga brothers, aking pong pinaghahanda, ating beloved Brother June Sabangan, ating beloved Brother Edward Padua, ating beloved Brother Jose Padua, ating beloved Brother Joshua Villaruz, ating beloved Brother Pedro Rosario, ating beloved Brother Rogelio Martinez, at ang ating beloved Brother Edgar Ocampo. So hindi na po pagtatagal mga minamahal ko. Ready na po ba tayo makinig? Amen? Pumalakpak ang mga hindi pa inaantok na mga anak ng Diyos. Siyempre naman maaga pa po mga minamahal ko. At magising muna tayo. Amen? At talagang pagsumikapan, mga minamahal ko na talagang manatiling gising. Bagamat kung minsan, hindi natin mapigilan talaga umidlip. Pero mga minamahal ko, wag lang yung tuloy-tuloy na tulog. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At atin na pong formal na buksan ating beloved, ating testimony portion. At narito na po ating beloved Sister Norma Biluan. At sundan po siya ng ating beloved Brother Daniel Pereras. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ikinagalang na pastor, sa ating beloved Pastor Wilde E. Almeida, at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa iyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang magpagpalang gabi po sa inyong lahat, mga kapatid. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensus na nabigyan po ako ng pagkakataon upang maipahayag ko po ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Pensus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na ako po'y nakikibarkada po, umiinom po ng gin. Talagang palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaaway ko po. Ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Pensus, tunay po ang aking pagbibisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal Praise na the Pensus. Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang aking pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hindi rin po ako marunong na magdamit ng mahaba, naka-short, naka-sleeveless, naka-pantalon. Alam niyo po, lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking kagalingan po dahil year 1998 po talagang nagkaroon po ako ng sakit na ang symptoms po, ako po'y nag-bleeding na akala ko po ay mamamatay na po ako sa oras na yon dahil talagang
wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Hallelujah, praise the Lord. Sa oras na yun, hallelujah, praise the Lord, humingi po ako ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Talagang andyan po, hallelujah, praise the Lord. Tunay po, ang aking pagbibleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat dyan na ang aking mga kapatid ko po na hindi pa po sila saved, takot po sila. Sabi nila po ipunta po ako sa doktor, pero hindi po ako nagsabi na ako po ipunta. Sila lang po, pagdating po namin doon talagang tiyan, takbuhan po ang nurse dahil mahina po ako, talagang nandyan, napakababa po ang aking dugo. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor, dahil nung in-examine po ako, sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Ginawa na lahat ng kaparanan po ng doktor po, wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na in-examine po ako. Ang nakita po ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po na umiiyak po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na dugtungan niya po ang aking buhay. Dahil ang aking mga anak, maliliit pa po sila. Ako lamang po ang nanghahanap buhay po dahil nag-iisa na po ako. Alam niyo po, ang sabi ko po sa aking beloved ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamatay na po ako, sabi ko po, alam niyo po. Ang sabi niya, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. That's right, hallelujah. Praise the Lord. Andyan po, dahil po, ang sabi po ng doktor, ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at kayo bumalik, operahan ka. Sabi po ng doktor. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, andun na po ako sa bahay. Iniisip ko po yung aking sakit na cancer sa matris. Sabi ko po, mamatay na po ako. Sabi ko po, alam niyo po, nung pumunta po ang aking beloved ate sa bahay po namin, sabi niya, sumama ka, sabi niya. Sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po, mahina po ako dahil takot na takot po akong gumalaw. Andun lang po, nagmumukmuk po. Iniisip ko po yung sakit ko po na cancer sa matris. Sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po, yun po, pinaunlakan ko po, sumama po sa kanya. Ang gawain pa po dyan po sa barangay Lukban pa po. Ang pagdating po namin dyan, ang mga kapatiran nagpupuri po. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise God, hallelujah. Pinalakas po ako ng Oh, ating glory to God. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po ang sabi po ng aking beloved ate, lahat ng gamot mo, itapon mo. Yun po ang ginawa ko po, palataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, ang sakit ko po ang cancer sa matris. Sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, ang aking sakit ng cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Oh, Praise hallelujah. the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil sa year 1998 na yan, hanggang sa mga oras na ito, hindi na yan sinumpong po ang sakit na cancer sa matris. Maraming salamat. Nung nag-umpisa po ako sa paglilingkod po, talagang walang-wala po kami dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Nagtitinda lamang po ako. Kumukuha po ako ng paninda po sa aking beloved ate. Yun po,
talagang makabinta lang po ako, pambili lamang po ng aming pagkain. Yung aming bahay napakaliit, talagang nandyan. Butas-butas po yan tumutulo. Pero hindi ko po yan tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Alam niyo po, ngayon po, ang aming bahay po, talagang hindi na po kami nababasa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang dyan, pinagkaluban din po kami ng motor po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung nakaraan po na Sabado po, ang aking beloved apo na nakatira dyan po sa Barangay Malacanang po, anak niya po, talagang nandyan po na masakit po ang tiyan niya, talagang hanggang sa likod, mainit po siya, tapos nagsusuka po, nagdudumi po. Alam niyo po, nung pagdating niya po, umiyak po yan. Nasabi niya po, masakit ang likod ko. Sabi niya, umiiyak po yan. Sabi ko po, dahil nag-overnight po tayo, talagang ang tiyan may power. Talagang yung power talagang tatlo, yung pag-overnight 3 times na hindi ka kumain. Yan po, sabi ko po, manalangin tayo, magsisi ka. Sabi ko po, magsisi tayo. Ililihans kita. Sabi ko po, alam niyo po, talagang yung pagsusuka niya po, pag mainit po siya, tapos malamig po ang kanyang kamay, paa, na nanginginig po yan. Ano po, nung nagluhod kami, nalangin po ako, sabi ko po, mahal na po Jesus, pagalangin niyo po ang aking beloved at po, gamitin niyo lamang po, ipakita po ang himala po, dahil kasama niya po ang aking, yung lola niya po, kasama niya po. Alam niyo po, talaga nandun po sila nung kinasaot ko po yan, ang demonyong karamdaman, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Alam niyo po, instant po yung pananakit ng tiyan niya, yung pagsusuka niya po, instant po, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kaya Praise the sabi Lord. ko po sa aking beloved anak, sa linggo, dumalo kayo, sabi ko po, hindi na kayo maggagamit ng gamot. Ipinapakita ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus kung gaano siya makapangyarihan, gaano siya kumikilos. Sabi ko po, wala na kayong gagastusin. Sabi ko, ang pinakamamahal na Panginoong Jesus ang magpapagaling. Sabi ko po, kaya sabi ko po sa kanila, dumalo kayo. Sabi ko po, dahil kung wala kayong pera, sabi ko po, wala kayong gastusin, sabi ko po, ang Diyos ang magpapagaling, sabi ko po, talagang napakatipid po kung maglilingkod po kayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sabi ko po sa kanila. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil maraming pagpapala po, hallelujah, na pinagkakalaw po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi po mabilang kung napakabait talaga, napakabuti po, napakadakila po ng ating pinakamamahal na That's right. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil hindi niya po tayo pinapabayaan. Hallelujah. Praise the Lord. Andyan lagi siya. Kung nananalangin po tayo, andyan lagi tinutugon po ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat. Alam niyo po, nung lindol po, oras po, 8:00 po yun. Talagang nagpupuri po ako sa oras na yun. Alam niyo po, nung nagpupuri po ako, tapos biglang lumindol po, alam niyo po ang ginawa ko po. Dahil nagpupuri po ako, nagluhod po ako kaagad, na sabi ko, mahal na pa Jesus. Umiyak po ako talaga sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Alam ko, kayo ang Diyos na makapangyarihan, sabi ko That's po. right. Hallelujah. Praise the Lord. Pahintayin niyo na po ang lindol na ito.
sabi ko po sa iyong makapangyarihan pangalan mo, pinakamamahal na pa Jesus. Alam niyo po, talagang nagpakatapos pong nanalangin, tunay po, huminto po yung lindol. Kaya sabi ko po, umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sinong hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus? Hindi niya po tayo pinapabayaan. Nandiyan lagi siya. Amen. Hallelujah. Nag-iingat. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala, sa pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual, lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother, Sister Norma Binduan, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Talagang hindi po biro yung karamdaman ng ating pumalang kapatid na ovarian cancer. Amen? Siya po, mga minamahal ko, talagang dying na, hopeless na. Sa katunayan, ang sabi nga po niya, mga minamahal ko, wag na ako sumama dyan sa inyong gawain sapagkat ako'y higa lamang dyan, magiging burden ako. Ang sabi ng ating mga kapatid. Pero mga minamahal ko, halat talagang masigasig yung kanya pong mahal na ate, mga minamahal ko, na siya po, mga minamahal ko, mapagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Na ano pat nung siya po'y madala rito, mga minamahal ko, imbis na siya'y mahiga, nagtaka yung ating pong mahal na kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, na hinang-hina na, amen? Dahil continuous yung bleeding, mga minamahal ko, talagang, syempre, sino ba naman mga minamahal ko hindi manghihina, manlalambot sa kalagayan na yan, mga minamahal ko. Kaya talagang kapuri-purit, mga minamahal ko, kamangha-mangha ang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po'y nakatalon, mga minamahal ko, nagpuri rito, mga minamahal ko, na ano pa at mga minamahal ko, hallelujah, kanya pong nakamtan yung kanyang kompletong kagalingan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Dito sa Biblia, mga minamahal ko, pamilyar po tayo dun sa tagpo, mga minamahal ko, nung babaeng inaagasan, amen? Ng 12 years, na nagdi-discharge, mga minamahal ko, ng dugo, mga minamahal ko, na talagang hindi po siya mapagaling ng anumang mga minamahal medisina. At halos nagugol na niya lahat, yung kanyang ari-arian. At nung mabalitaan nga niya, mga minamahal ko, na daraan ang mahal na Panginoon, amen? Sa kanilang lugar, mga minamahal ko, siya po'y nagpursige, mga minamahal ko, na siya po'y nagkaroon ng pananampalataya. Nang sabi nga niya, mahipo ko man lamang ang laylayan ng damit ng mahal na Panginoon, ako'y gagaling. So mga minamahal ko, hallelujah. Imagine, mga minamahal ko, yung pananampalataya ng babaeng inaagasan ng 12 taon. Talagang nagsumiksik siya. Siguro, wala namang sinabi ang Biblia, pero we can imagine, mga minamahal ko, kung paano ang ginawa ng babaeng ito na sa kumpulan ng mga tao. Amen? Napakaraming tao, mga minamahal ko. She could be a victim of stampede. Ika nga, mga delikadong bagay. Pero ayon nga sa kanyang pananampalataya, siya ay sumiksik at nang kanyang mahipo ang laylayan ng damit ng mahal na Panginoon, kaagad na ampat yung kanyang pagdurugo. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. So nauulit po. Amen? Yung mga nangyari noon, mga minamahal ko, hallelujah, nauulit po sa ating henerasyon, sa ating kapanahunan. Kaya talagang totoo ang Diyos na ating pong pinaglilingkuran. Lahat tayo magsabi ng amen. Convincing na amen. Mga minamahal ko, hallelujah, maaga pa po, mga minamahal ko, hallelujah, yung response po natin, mga minamahal ko, kapag nakakapunto sa mahal na Panginoon, siyempre, automatic yan, papalakpak po tayo, sapagkat kung hindi, isa lamang pong ibig sabihin yan. Ano? Nakatulog na. Kaya hindi na makapalakpak. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maaga pa mga minamahal ko, hallelujah, atin pong gisingin yung ating pong inaantok na diwa, mga sayang yung mga patutong ito, mga minamahal ko, kung hindi po natin bibigyan pansin. At atin naman pong tinatawagan, ating beloved Brother Daniel Pereiras. Praise the Lord. At sunod po siya na ating beloved Sister Lina Perez. Amen. Ating beloved Brother Daniel. Praise the Lord.
Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakil, pagsamba ay tanging sa ating pinaka-Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot, dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor, Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga di malimutan aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preachers, sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, magandang hating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sa dakilang pagkakataong ito na pinagkulong sa inyong abang lingkod upang aking mapasalamat ang mga ginawang mga himala na ginawa sa aking buhay. Hallelujah sa paggabay niya sa akin. Hallelujah. Akin lang pong sariwain mga minamahal ang mga ginawang kabutihan na ating pinakalumpay sa aking buhay. Nung ako po mga minamahal ay nadistino sa Mindanao mga minamahal bilang isang retired na sundalo. Ako po ay nadistino mga minamahal sa may Pikit North, Cotabato mga minamahal at papunta po kami sa aking destinasyon noon. Kami po ay nakakonvoy mga minamahal. May mga escort po kami ng mga tangke. 3 tangke po mga minamahal. Habang binabagtas po namin mga minamahal, ang kahabaan ng kalsada mga minamahal dahil katatapos lang po ng ulan. Hallelujah, dahil mabato po yung mga kalsada mga minamahal. Sa hindi inaasang pangyayari po, yung sinusundan po namin na tangke mga minamahal, ay nakaapak po siya ng isang landmines mga minamahal. 10 meters po ang bawat agwat namin, ang agwat ng mga sasakyan mga minamahal. At 2 po kami nakatayo mga minamahal sa may 6x mga minamahal. Hallelujah. At sa hindi inaasang pangyayari, yung sinusundan po namin tangke mga yung po ay nakaapak na isang landmines mga minamahal. Yung po ay sumabog mga minamahal. Hallelujah. At yung gulong po ng tangke namin mga minamahal ay kasing taas ko mga minamahal, napakalaki pong guma mga minamahal, napakalapad. Sa lakas po ng impact mga minamahal, halos pagsabog, yung po ay naubos mga minamahal, natanggal sa kanyang pinagkakabitan mga minamahal. Hallelujah. Bakal lang po ang naiwan. Hallelujah. At sa hindi inaasang pangyayari po, isa pong shrapnel mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Pagtama niya sa akin mga minamahal, hallelujah, dahil ako'y nakatayo mga minamahal, talagang sa lakas ng impact niya mga minamahal, pala akong sinapak mga minamahal, ako'y natumba mga minamahal. Sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin mga minamahal. At ako po'y nabigla talaga minamahal, hindi po ako makaimik-imik mga minamahal. Ang nasa isip ko na lamang mga minamahal ay pakiramdaman mga minamahal kung ako'y mahilo mga minamahal at yung dugo na ago sa aking katawan ay aking pinapakiramdaman dahil mainit mga minamahal, pagsariwa pa, hallelujah. Kaya sabi ko, parang habang nagkakagulo sa labas sa baba mga minamahal, hallelujah, sabi ko parang wala man yata, sabi ko hallelujah. Kaya dahan-dahan kong hinawakan ng aking dibdib, hallelujah, at purihin ng ating pinakamahal pa Jesus sa panalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Hindi tumagos mga minamahal yung shrapnel na yun, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Pinapasalamatan ko muli ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa isa pang himala mga minamahal nung muling nagkagulo sa may hulo-sulo mga minamahal at napasama po kami mga minamahal, hallelujah, sa pagpasok sa kampo ng mga Abu Sayyaf doon mga minamahal, hallelujah. Habang pinapasok po namin mga minamahal yung kampo na yun mga minamahal, dahil ako ay napasama sa pinaka-assaulting team mga minamahal, ako ay pangatlo sa unahan mga minamahal. Habang pinapasok namin mga minamahal, hallelujah, ay napansin ko mga minamahal na kami po ay nakapasok mga minamahal sa isang killing zone mga minamahal na talagang ihinanda ng mga Abu Sayyaf mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko killing zone ito, sabi ko hallelujah. Kaya pinahinto ko yung harapan mga minamahal at binalikan ko aking opisyal, sabi ko, sir, nakapasok kami sa killing zone, sabi ko sa kanya, at kapag papasok tayo lahat, makapasok tayo lahat, makukulong tayo, mamamatay tayo lahat, sabi ko sa aking opisyal. Kaya ang sabi niya, malayo pa, kaya dahan-dahan na pasukin pa natin, sabi niya. Kaya sige, kaya ako'y bumalik sa may harapan mga minamahal, sabi ko, sir,
dahan-dahan lang para hindi tayo makapasok kaagad. Hallelujah. Kayong sakaling magkagulo, putukan tayo ng kalaban, hindi tayo makapasok kaagad. Hallelujah. Kaya dahan-dahan kami habang pinapasok namin mga minamahal. Hallelujah. Talagang pinapalapit kami ng husto mga minamahal dahil ang mga Abu Sayyaf mga minamahal ay nasa high ground mga minamahal. Talagang overlooking nila kami, nakikita nila kami mga minamahal. Kaya, hallelujah, kaya sabi ko, nung nakita ko na kalahati na yung nakapasok, mga minamahal, malapit na kami makadikit, mga minamahal ng husto sa kanila. Kaya sabi ko, pinahinto ko yung harapan at muli akong bumalik sa aking opisyal. Kaya sabi ko, sir, nakapasok na kami, kalahati ng nakapasok sa ating platoon. Sabi ko, kung makapasok tayo lahat, makukulong tayo, masasandwich tayo lahat. Sabi ko, mamamatay tayo. Sabi ko, sir, baka pwedeng putukan natin isang beses lang. Sabi ko sa opisyal, kaya pumayag naman siya, kaya bumalik ako sa may harapan, sabi ko, Sard, putukan mo isang beses. Kaya nung pagputok niya mga minamahal, ay nakaabang na yung mga Abu Sayyaf, talagang sinagot kami ng libo-libong putok mga minamahal, kung ano-anong mga pasabog, ang talagang binato sa amin mga minamahal. Hallelujah, nagkaroon ng mainit na labanan sa pagitan ng Abu Sayyaf at sa aming mga Marines mga minamahal. At sa hindi naasang pangyayari po, isang bala ng M203 Grenade Launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan, 2 dipa ang layo niya mga minamahal. Yun po ay sumabog mga minamahal. Talagang ramdam-ramdam ko mga minamahal ang pagsabog, yung shockwave niya mga minamahal. Hallelujah, yung parang pagwalis niya sa mga minamahal, mga shrapnel papunta sa akin mga minamahal. Hallelujah. Kaya subalit puri ng ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, ni isang shrapnel mga minamahal, walang tumama sa akin. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. No, sa pag-iingat niya sa akin mga minamahal, nung ako po ay nadistino mga minamahal, hallelujah, sa may Kauswagan, Lanao del Norte, mga minamahal. Hallelujah, nakadetachment po kami doon mga minamahal. May malit po kaming kampo mga minamahal sa mga silong ng nyug mga minamahal. Alam niyo naman yung mga nyug sa Mindanao talagang matataas mga minamahal. Hallelujah, sabi ng aking detachment commander, sabi niya, Daniel, baba tayo, punta tayo sa baba, sabi niya sa akin. Kaya sabi ko, sige, sabi ko sa kanya, kaya sabi niya, sige, muna ka na. Kaya habang bumababa kami mga minamahal, hallelujah, ay sa hindi inaasang pangyari mga minamahal, hallelujah, nahulugan po ako mga minamahal ng bunga ng nyug mga minamahal. Ang pagkaalam ko ay hinampas ako sa ulo mga minamahal. Hallelujah, pag tama niya sa akin mga minamahal, napatras ako mga minamahal, halos 5 beses mga minamahal, bago ako bumagsak mga minamahal. Hallelujah, nahulugan ako ng bunga ng nyug mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, yung po ay nabasag mga minamahal. Hallelujah, at yung sabaw ng nyug mga minamahal, yung po ay bumuho sa aking mukha, sa aking dibdib mga minamahal. Hallelujah. At parang nagising ako mga minamahal doon sa lamig ng tubig mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya sabi ng aking kasama, sabi niya, Daniel, napakatigas man ng ulo mo. Hallelujah. Nabasag ang nyug. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko, napakalayong ospital dito. Hallelujah. Wala sanang masamang mangyari sa akin. Hallelujah. Kaya pinapasalamatan, labis-labis kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil, hallelujah, ni bukol, mga minamahal, ni sugat. Hallelujah. At saka, hindi ako na walang nabuong dugo, mga minamahal. Kaya labis-labis kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal pa Jesus sa pag-iingat niya sa akin at walang masamang nangyari sa akin. Kaya ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, dahil sa pag-iingat na yan ng aking pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamat ang ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Nung ako po ay nadistino ng mga minamahal sa Maynila, mga minamahal sa may Malacanang. Hallelujah. At nung kasagsagan po ng COVID-19. Hallelujah. At ang Presidente Rodrigo Duterte, mga minamahal, ay nagkaroon siya ng unang suna niya, mga minamahal. Hallelujah. Napasama po ako mga minamahal. Hallelujah, sa event na yon, sa suna na yon. Dahil sa kasagsagan ng COVID-19 mga minamahal, sa seguridad ng Pangulo, lahat kami ng mga kasama sa event na yun kailangan dumaan sa swab test mga minamahal. 4 na beses po kaming swab test mga minamahal. Sa unang swab test namin mga minamahal,
Nung lumabas ang result, mga minamahal, napakarami kaagad ang nag-positive sa lahat ng mga empleyado, mga minamahal, at sa aming mga PSG, mga minamahal, ay talagang napakarami ang nag-positive, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, yung aking result, mga minamahal, ng swab test, ang sabi ng Red Cross, mga minamahal, ay natapon daw, kaya wala akong result, mga minamahal. Dahil sa dami na nag-positive, mga minamahal, na mga kasama sa event na yon, mga minamahal, ay muling tumawag ang Task Force COVID na i-swab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Hallelujah. Kaya doon sa amin, mga minamahal, sa aming mga Marines, talaga napakarami ang nag-positive sa amin. Balik kami na lang ang yung barracks namin, maliit lang, mga minamahal. Kami ang nag-usap doon, kaya dami-dami na kami, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako ay nag-take sa ating binabutor the preachers dito sa ating pastoral house. Hallelujah. Kaya sabi ko, Kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin at magkakaroon kami ulit ng swab test at napakarami na ang nag-positive dito sa amin. Hallelujah. Kaya ang sabi ng ating binabutor the preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakawal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Kayo magpuri, hallelujah, manalangin. Hallelujah. Kaya ako'y nagtiwala sa ating pinakawal pa Jesus. Kaya nung dumating yung time na i-swab test kami, mga minamahal, talagang pakiramdam ko napakalakas ko, mga minamahal, dahil katatapos lang namin nag-jogging nung umaga na yon. Nung pagkatapos namin swab test, pagdating ng hapon, sabi ko, bakit kaya ganito ang aking nararamdaman? Bakit nilalamig ako? Sabi ko, bakit nanggagaling sa aking batok, mga minamahal, papunta sa aking likod, mga hanggang sa paa, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, ano kaya ito? Siguro pagod lang. Kaya nung pagdating ng gabi, mga minamahal, ay inapoy na ako ng lagnat, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Inapoy ako ng lagnat, hallelujah. Ano kaya ito? Hallelujah. At sumabay na rin, mga minamahal, ang aking ubo, mga minamahal. At nawala ang aking pang-amoy at panglasa, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, lahat ng aking naramdaman ay mga sintomas ng COVID ito. Hallelujah. Hallelujah. Saan ako nagkamali? Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, 2 beses akong nagpupuri sa iyo. Hallelujah. Gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi. Huwag mo lamang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya 3 beses talaga akong nagpuri, mga minamahal. Ako'y umiiyak sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Huwag akong pabayaan, mga minamahal. Dahil yung mga kasama kong mga minamahal doon, ganito rin, mga minamahal. Talagang binawian sila ng buhay, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, parang natakot ako, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Huwag mo naman sana kasi, siyempre, pag namatay yung isang sundalo, mga minamahal sa amin, talaga sinusunog, mga minamahal, hindi na makita ng mga mahal niya sa buhay, hindi na madalaw. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, wag naman sana. Hallelujah. Kaya, hallelujah, hindi ko sasabihin itong nararamdaman ko. Hallelujah, ikaw nang bahala. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Alam ko, hindi ako pababayaan ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Yung aking mga kasama, mga minamahal na mga nag-positive, sinabi nila sa aming opisyal. Kaya automatic, may mga gamot, quarantine sila kaagad. Subalit, ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, hindi ko sasabihin ito. Hallelujah. Bahala na ang mahal pa sa akin. Hallelujah. Hanggang sa lumipas mga ilang araw, mga minamahal, talagang grabe ang aking naramdaman, mga minamahal. Hallelujah. Talaga halos hindi ako makakain, mga minamahal. Kaiisip pa, mga minamahal. Hallelujah. Mataas pa ang aking lagnat, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon. Hallelujah. May time, mga minamahal, na habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, talagang hinang-hinang aking katawan, mga minamahal. Halos hindi ko maintindihan yung aking nararamdaman, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Parang hindi ko kayang magpuri. Parang grabe, hinang-hina ako, mga minamahal. Kaya subalit, pinilit ko magpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, parang gusto kong mahiga. Kaya nahiga ako, mga minamahal. Ako'y nakatulog, mga minamahal. Nung paggising ko hapon na, mga minamahal, muli na naman ako nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. May time din, mga minamahal, na habang ako'y natutulog, alas 2 ng madaling araw, mga minamahal, hallelujah, ay biglang ako, parang maputol-putol ang aking hininga. Hirap na hirap akong huminga, mga minamahal. Ako'y bumangon, mga minamahal, lumas ako sa aking kwarto, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Hirap na hirap yung likod ko, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, ito yung aking nararamdaman, mga minamahal, parang palala ng palala, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah. Ako'y
tiwala sa iyo na hindi mo ako pabayaan. Sabi ko sa ating pinakawalang pa Jesus, hallelujah. Kaya lagi akong nagpupuri, mga minamahal, sa ating pinakawalang pa Jesus, ako'y umiiyak na sa mahal Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakawalang pa Jesus, hallelujah, hanggang sa muling tumawag mga minamahal ang task force COVID na isubtis kami ng pangatlong beses mga minamahal. Hallelujah. Ay, pangalawa mga minamahal, nung 2 days before mga minamahal, sabi ko, mahal Panginoon, sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakawalang pa Jesus, hallelujah. Kaya nung 2 days before, bago kami isubtis mga minamahal ng pangalawang beses, ay tinanggal ng ating pinakawalang pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Praise Kaya, the Lord. sabi ko, mahal ng Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo ang aking lagnat. Hallelujah. Subalit may mga naiwan pa at alam ko na ito yung tatanggalin. Sabi ko sa ating pinakawalang pa Jesus. Kaya nung dumating yung time na isubtis kami mga minamahal, hallelujah, may mga nararamdaman pa akong mga sintomas ng COVID sa aking katawan, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Kaya nung sinubtis kami mga minamahal, hallelujah, doon na kami mga kasama ko mga PSG, hallelujah, talagang walang imikan mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung matapos ang subtest mga minamahal, mga ilang araw mga minamahal, habang hinihintay namin ng result ng subtest mga minamahal, yung iba, lumabas na yung result, talagang lalong dumadami mga minamahal. Kaya muling tumawag ang task force COVID na kailangan isubtest ng pangatlong beses mga minamahal, bagamat wala pa akong result ng pangalawa mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may pangatlong subtest na naman, sabi ko sa ating pinakawalang pa Jesus, hallelujah. Kaya bago kami isubtest mga minamahal, hallelujah, 2 days before mga minamahal, bago kami isubtest mga minamahal, hallelujah, ay talagang tinanggal ng ating pinakawalang pa Jesus, hallelujah, ang mga panakit na aking likod, mga minamahal, hallelujah, yung aking lagnat, mga minamahal, talagang tinanggal na ating pinakawalang pa Jesus. Kaya ako'y labis-labis nagpapasalamat sa ating pinakawalang pa Jesus, hallelujah. Kaya habang hinintay namin ng result, mga minamahal, ay muling tumawag ang task force COVID na isubtest kami ng pang-apat, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sana po, hallelujah, itong pang-apat na subtest na ito, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakawalang pa Jesus. Kaya 2 days before mga minamahal, bago kami subtest, hallelujah, ay tinanggal lahat ng ating pinakawalang pa Jesus ang mga sintomas ng COVID Hallelujah. sa aking katawan. Binalik ng ating pinakawalang pa Jesus ang aking pang-amoy, panglasa. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat at binalik mo ang aking pang-amoy, panglasa. Tinanggal mo lahat yung mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Hallelujah. Kaya hindi na ako natatakot dyan sa pang-apat subtest na yan. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time mga minamahal na sinubtest kami mga minamahal, hallelujah, ay talagang nung nandun na kami mga minamahal, sabi ko, hindi na alam ng aking mga kasama na talagang ako'y tuwang-tuwa mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hindi na ako natatakot dyan sa subtest na yan. Pinagaling mo na ako. Sabi ko sa ating pinakawalang pa Jesus, hallelujah. Kaya nung subtest kami mga minamahal, mga ilang araw, habang hinihintay namin ng result, mga minamahal, ay sabi ng aking kasama, Sir, lumabas na yung pangatlong subtest natin, sabi niya. Kaya sabi ko, ganun ba? Kaya nung sinubtest kami mga minamahal, may mga sintomas pa ako ng COVID noon sa pangatlong subtest na yun. Kaya sabi ko, tingnan nga natin. Sabi ko, kaya nung tinignan namin mga minamahal, nakita ko ang aking pangalan mga minamahal, ay na markingan ng pula mga minamahal. Ibig sabihin, nag-positive ako sa COVID-19. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong subtest. Hallelujah. Subalit, yung pang-apat, pinagaling mo na ako doon. Negative na ako doon. Sabi ko, hallelujah. Kaya, sabi ng aming opisyal, lahat kayo na mga nag-positive dito, separate kayo dito, ikwa-quarantine kayo sa Tarlac. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw ko ma-quarantine doon. Sabi ko, sana po, bukas, lumabas na yung result namin ng pang-apat. Hallelujah. Dahil magaling na ako doon. Hallelujah. Kaya kinabukasan, mga minamahal, pinunta na ako ng aking kasama. Sabi niya, Sir, lumabas na yung pang-apat natin. Sabi niya, ganun ba ikaw? Kumusta yung subtest mo? Sabi niya, Sir, positive pa rin ako. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto mga minamahal. Hallelujah, ako'y nagpuri sa ating pinakawalang pa Jesus. Hallelujah, ako'y nanalangin sa panandalangin ng minamahal. Kinagalang ba dyan si Pastor Willis de Almeida. Hallelujah, bago matapos ako'y pagpuri, lalabas na ang result, magninegatibe na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakawalang pa Jesus, sa kalagitnaan ng pagpupuri, nag-text yung
Red Cross, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal. Hallelujah! Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah! Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah! At pinapasalamat ako ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah! Sa araw-araw na paggabay niya sa amin, sa aking buong pamilya, sa aking trabaho, mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat, spiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kapurihan pasalamat ay sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Daniel Pereira, sa inyo po mga patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, ang Diyos na nag-iingat. Amen? Yung loving protection na ating pinakamamahal ng Panginoon, hindi talaga matatawaran. At talagang buhay na patuto ang ating mga kapatid, sapagkat wala pong confinement, hindi po siya na-quarantine, mga minamahal ko, hindi po siya nasaksakan ng mga gamot, mga minamahal ko, hallelujah, amen? Para ma-cure, mga minamahal ko, yung COVID-19 virus. At talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon ang siyang gumawa ng kaparaanan para ang lahat ng mga sintomas na yan, mga minamahal ko, maalis. At talagang nakakatakot sapagkat ngayon pong araw na ito, mga minamahal, sino pong nakapanood ng balita kanina, naitala yung kauna-unahang kaso ng monkeypox sa Pilipinas. Amen. Sino pong nakapanood ng balita? At nandito na, mga minamahal ko, yung talagang kinatatakutan ng maraming bansa, mga minamahal ko, hallelujah, buong mundo, na another virus, mga minamahal ko, yung monkeypox na yan. Kaya talagang manalangin tayo ng husto, mga minamahal ko, na yan po, mga minamahal ko, hindi na po kumalat. Amen? Sapagkat panibago na naman yan na talagang problemang kakaharapin, problemang pangkalusugan na kakaharapin ng ating pong minamahal na bansa. Kaya mga minamahal ko, mapalad po tayo, mga minamahal ko, na talagang tayo po, mga minamahal ko, patuloy na iniingatan ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, the Lord is thy keeper, the Lord is thy shade upon thy right hand. Ang Panginoon ay tagapag-ingat sa iyo, ang Panginoon ay lilim mo sa iyong kanan. Amen? Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. At mukhang tulog na yung mga iba. Tayo po muna lahat ay tumayo. Tayo po muna magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ating pong ipagpag ang ating pong may inaantok na diwa. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, nibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? The sons of God who march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God who march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God who march forward, for we are more than conquerors in His name.
Sons of God who march forward, bring the power to Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride that takes His name. Sons of God who march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God who march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God who march forward, for we are more than conquerors in His name. Sons of God who march forward, bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. The bride who takes His name. I am the bride who takes His name. Praise the Lord. Hallelujah. At pagka medyo mga hindi pa nagising-gising yung ating po mga inaantok na diwa, pwede tayong lumundag. Amen? Amen. Alalahanin po natin mga minamahal ko na tayo po ay nasa overnight worship at kinakailangan po natin talagang maipakita sa malang Panginoon na itong ating pong ginagawa, mga minamahal ko, ay may kalakip, may kaakibat na sakripisyo. It's a worship with sacrifice. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Katandaan po natin mga minamahal ko na di tayo mga minamahal ko talagang nagpunta rito mga minamahal ko para tulugan lamang itong mga patutuong ito. At minsan mga minamahal ko, sinasabi ng ilan, medyo umay na, nakakasawa na. Amen? Pare-parehas yung mga minamahal ko, mga patutuong napapakinggan, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, na huwag mawala yung essence ng ating pong mga patutuo, pero mga minamahal ko talagang bago sa pandinig. Amen? Para talagang walang may katuwiran yung mga ilan, mga minamahal ko na talagang, kumbaga, mga memorize na nila itong mga patutuong ito. Pero mga minamahal ko, alam niyo po mga minamahal ko, hindi tumitigil ang malang Panginoon na magpala sa atin. Kaya't meron tayong idadagdag ng mga bago. Amen? Sa ating po mga patutuo. At kaili lamang mga minamahal ko, amen, medyo napapansin ng mga beloved elders na tumatayo rito mga minamahal ko na kapag may mga gawain po tayo, lalo na sa Wednesday midweek service, mga minamahal na limitado yung ating pong oras. Amen? Mainam po mga minamahal ko na mag-come up po tayo ng shorter version ng ating po mga patutuo to suit the time. Sapagkat pag Miyerkules po mga minamahal ko, at hindi po natin binago, sinorten yung ating po mga patutuo at talagang diniliver natin mga minamahal ko mula umpisa hanggang sa dulo mga minamahal ko na parang overnight worship. Mas marami po tayong oras pag overnight worship. Okay lang. Amen? Pero pag Miyerkules mga minamahal ko, kung minsan mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang nakukonsumo po natin yung preaching time. Sa totoo lang. Amen? Mga minamahal ko, kung minsan nag-extend, mga minamahal ko ng oras, mga minamahal ko talagang apektado yung preaching time, mga minamahal ko na huwag umabot nawa sa punto, mga minamahal ko na magmamadali na yung preacher, mga minamahal ko, i-compress niya yung mensahe, sa mga minamahal ko sa ating kalugihan sapagkat minsan mga minamahal ko pag na-compress yung mensahe, medyo hindi natin maintindihan dahil hindi nga tayo nag-adjust doon sa ating mga patutuo. Dapat magkaroon po tayo ng pagka Miyerkules, may shorten na version mga minamahal ko ng ating mga patutuo. So, mainam na mag-draft. Amen? Para talagang mga minamahal ko, hallelujah, talagang masinop po natin ma-deliver itong mga patutuong ito. Amen? Amen? Lahat ng nakaunawa magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. At atin na pong tinatawagan, ating beloved Sister Lina Perez.
At sunod po siya, mga minamahal ko ng ating beloved brother Ray Garcia. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dobling paggalang ang aking pagbati at paggalang ang aking pinapaabot sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldistrado Almeda at sa mga turot aral na iniwan sa atin ng ating minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa lahat po ng ating mga minamahal na mamanggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved na anak, at sa inyo, sa lahat po ng ating mga kapiling na elders ngayon, at sa inyo pong lahat, mga minamahal kong mga kapatiran, magandang gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakatong ito na pinagkalupo niya sa akin. Hallelujah. Na muli mahal na maihayag ko ang kabutihan at kadakilaan na pinagkalob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Aking pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ang kagalingan, mga minamahal ng aking anak. Natunay nga po ng mga minamahal, hallelujah, na ito po ay nagkaroon, mga minamahal, ng kidney trouble, mga minamahal, namamaga po yung kanyang kidney, hallelujah. At ako po mga minamahal ay nag-alala, hallelujah. At sa karamdaman po yun ng aking anak, mga minamahal, ay tunay nga po na mabilis pong bumagsak yung kanyang katawan, mga minamahal, dahil po sa kanyang karamdaman, mga minamahal. Hallelujah, yun ang dahilan na hindi po siya makakain, hindi siya makatulog, mga minamahal, sa sakit, hallelujah. Subalit mga minamahal, hallelujah, ako pinananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, na bigyan pa mga minamahal, hallelujah, ng dugtungan ng buhay ng aking anak sapagkat ang aking anak, mga minamahal, hallelujah, ay tunay nga po na nagpahirap ito sa kanya, mga minamahal, na halos ikamatay po niya, mga minamahal, hallelujah. Ako pinananalangin, nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng aking mga pagkukulang. Hallelujah, saan man niya ako nasumpungan sa aking mga kahinaan, hallelujah. Ako pinananalangin, mga minamahal, hallelujah. Humihingi ng habag at awa sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Nabigyan ng kalakasan at lubusang kagalingan ng aking anak, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa una't dalangin ng ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldistrado Almeda. Tunay nga po mga minamahal na hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Binigyan po niya ito, mga minamahal, ng unti-unting kagalingan, mga minamahal, hallelujah. Na hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, hallelujah, lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa una't dalangin ng ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldistrado Almeda, hallelujah. Nagpupuri po ako, nagpapasalamat, mga minamahal, sapagkat ang aking anak doon po sa aming mga kapitbahay ko po dati, mga minamahal, pinag-uusapan na po siya, mga minamahal, na baka po yun na po yung kanyang ikakamatay, mga minamahal, dahil nagmukhang bangkay na po, mga minamahal, yung aking anak. Subalit hindi po ako nawala ng pag-asa, hallelujah, sapagkat alam ko ng Diyos natin pinaglilingkuran ay Diyos na buhay, hallelujah. Kaya ako pinanampalataya, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At aking po din pong pinapasalamatan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, dahil po nung nakaraang kasagsagan po, mga minamahal, ng pandemic, mga minamahal, isa po sa aking anak, hallelujah, na nakaranas po, mga minamahal, ng sintomas po ng COVID virus, mga minamahal, sa dako po ng Pampanga, mga minamahal. Hallelujah, lahat po ng mga sintomas po ng COVID, kanya pong naramdaman ito, mga minamahal, hallelujah. At bilang tao, mga minamahal, hallelujah, ako po ay natakot, mga minamahal. Subalit sabi ko sa aking mahal na anak, na huwag siyang mawala ng pag-asa, mga minamahal, hallelujah. Manalangin siya, magpuri, magsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng gawa niya, mga pagkukulang, hallelujah.
At ganun din po mga minamahal ang aking ginawa sa bahay. Nagpuri, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ilayo ang aking anak sa mga virus na ito mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa una't dalangin na ating minamahal at ginagalang na Evangelista Will Estrada Almeida. Hallelujah. Nung gabi po mga minamahal na tumawag po yung aking anak mga minamahal. Hallelujah. At tinanong ko po siya kung ano po yung nararamdaman pa po niya mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na wala na po siyang lagnat mga minamahal. At unti-unti pong bumabalik mga minamahal yung kanyang panlasa. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Sa una't dalangin ng ating minamahal na Evangelista Will Estrada Almeida. Nagpupuri po ako, nagpapasalamat. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal. Hallelujah. Ang kagalingan po, mga minamahal, ng aking karamdaman, mga minamahal, dahil nagkaroon po ako, mga minamahal, ng karamdaman na parang mild stroke po, mga minamahal, dito po sa parte ng aking ulo, mga minamahal, na face palsy po, mga minamahal, dahil po nakaramdam po ako, mga minamahal, ng pagkakahilo. Hallelujah. Isang hapon po, mga minamahal, na nakatulog po ako hanggang sa aking pong pagising, mga minamahal, tunay na ilong-ilo po ako mga minamahal. Hallelujah. Subalit sa aking pagkakahilo mga minamahal, ako pinananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, na alisin niya yung pagkakahilo ko. Nagsisi po ako mga minamahal. Hallelujah. At akin din po mga minamahal. Hallelujah. Akala ko po mga minamahal ay pagod lamang po ang aking nararamdaman. Subalit nung ako po mga minamahal ay sinubukan ko pong magtimpla ng kape, mga minamahal, para pawisan po ako, mga minamahal. Hallelujah. At nung aking pong ako po magsubo, mga minamahal, ng maliit na tinapay, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, hallelujah, na halos hindi ko po maibuka yung aking bibig, mga minamahal, hallelujah. At ako po, mga minamahal, ay nagsumamo, hallelujah, humihingi ng kahabagan, nagsisi, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Napagalingin po niya ako, mga minamahal, hallelujah. Sa lahat ng aking mapagkukulang, ako po nagsisi, mga minamahal, hallelujah, sa una't dalangin na ating minamahal at ginagalang ni Evangelista Will Estrada Almeida, hallelujah, kabalikan ng kanyang buong pamilya at sa lahat po ng ating mga minamahal na manggagawa, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, na unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Hallelujah, praise the Sa Lord. pag-awa po niya sa akin mga minamahal, hallelujah, na wala po akong ginamit na anumang klaseng gamot para gumaling po ako. Tanging panalangin, pagsisisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Ako pilubos na pinagaling hanggang sa mga oras na ito na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal, hallelujah, sa pagpapala na pinagkaloob sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Dahil po mga minamahal, hallelujah, yung pong tanim po namin mga minamahal, hallelujah, napalay po mga minamahal. Nung una ko pong tinignan mga minamahal, hallelujah, tunay po na parang nakaka-discourage po mga minamahal dahil ilan-ilan po mga minamahal yung tumutubo. Subalit ako pinanalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa una dalangin na ating minamahal na pastor, hallelujah, napatubuin niya mga minamahal na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung mga inano po namin mga pare, mga minamahal, dahil po parang kakaunti po mga minamahal, hallelujah. Ipinapanalangin ko po ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Sa tuwing ako'y magpupuri, mga minamahal, hallelujah. Nung nakaraang linggo po mga minamahal na aking pong puntahan, mga minamahal, turing nga po mga minamahal na makapal na po mga minamahal, kaya't ito'y lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Ang pagpapalang ito mga minamahal, hallelujah, at akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang araw-araw na pag-iingat, kalakasan ay pinagkakalob po niya sa amin, hallelujah, sa lahat po ng mabiyaya at pagpapalang pinansyal, material, pisikal, at higit po sa lahat sa espiritual. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, paglulahati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung mga malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Lina Perez sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang dakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus
na talagang kahit anuman ang karamdaman, ang karamdaman ng ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung ating titignan talagang yung mild stroke na yan ay talagang delikado yan. Kung ikaw ay nagkaroon ng mild stroke, talagang manghihina ang iyong katawan, talagang hindi maganda ang iyong magiging pakiramdam. Ngunit kung ating titignan ano ang ginawa ng ating beloved kapatid, inalis niya yung tinatawag na spiritual blocker sa kanyang buhay. Ano po yun, mga minamahal? Ano po yung ginawa niya nung naramdaman niya yung mild stroke? Talagang siya ay nagsisi at humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at talagang kumilos ang ating dakilang Diyos, ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved kapatid, talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay, mga minamahal, na talagang maging sa kanyang beloved anak na talagang malapit na sabi ng mga kakilala na malapit na mamatay, ngunit siya ay talagang nagsumamo sa ating dakilang Diyos at pinagaling ang kanyang beloved anak. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pinapaabot ang dubling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, at sa inyong lahat, mga minamahal, isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin, maging sa beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nier. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating samahan ang ating mga beloved mga awit sa kanilang papuring awit na alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo pong lahat, mga minamahal, ay tumayo at atin po silang samahan sa kanilang papuring awit. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Praise the Lord, hallelujah. Diyos aking iaalay. Maliliit kong kamay ay aking ikakaway. Sa ating Panginoon, sa atin ay naglalang. Pupurihin ko siya kahit ako'y bata pa. Hindi ko sasayangin araw ng aking kabataan. Si Jesus siyang nagmamahal sa akin.
salita ng Diyos ay tingkot tuwina. Mga pangako ni Jesus ay babaunin ko hanggang sa pagtanda. Sa puso ko'y di mawawala. Sa puso ko'y di mawawala. Hindi ko sasayangin araw ng aking kabataan. Si Jesus ang siyang nagmamahal sa akin. Siya ay pasalamatan. Hindi ko sasayangin araw ng aking kabataan. Si Jesus ang siyang nagmamahal sa akin. Siya ay pasalamatan. Hindi ko sasayangin araw ng aking kabataan. Si Jesus ang siyang nagmamahal sa akin. Siya ay pasalamatan. Hindi ko sasayangin araw ng aking kabataan. Si Jesus ang siyang nagmamahal sa akin. Siya ay pasalamatan. Siya ay pasalamatan. Siya ay pasalamatan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God bless po sa ating mga beloved choir. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay mga minamahal na talagang napakaganda at napakainam na tignan na ang mga bata ay marunong ng umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ayon sa ating dakilang Diyos na ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ating turuan
ang mga bata na dapat nilang lakaran upang tumandaman sila ay hindi nila ito hihiwalayan. Amen. Praise the Lord. Kaya sa ating mga beloved mga magulang, kung mayroon po tayong mga anak at sila ay available, ating silang isama sa mga ating children's choir upang sila po ay matutong umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil may utos din ang ating dakilang Diyos sa Ecclesiastes ng kapitulo 11 ng talatay 9 na ang sabi po, mga minamahal, o binata, sa iyong kabataan at pasayahin ka ng iyong puso sa mga kaarawan ng iyong kabataan at lumakad ka na mga lakad ng iyong kalooban at sa paningin ng iyong mga mata, ngunit talastasin mo na dahil sa lahat ng mga bagay na ito ay dadalhin ka ng Diyos sa kahatulan. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na habang bata pa po sila ay talagang nariyan na sila ay lumakad na naayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos, hindi po sa kanilang kalooban upang sila po ay hindi po mahiwalay sa landas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Ray Garcia. At sundan po siya ng ating beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati at pagdakila ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At Praise the Lord. dobling paggalang at pagrespeto ang aking pinapabot sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista Will Estrada Almeida. At ganoon din sa mga alaala na iniwan po ng ating minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati ng magandang gabi sa kanilang mga beloved children at ganoon din sa ating mga webcast viewer. Magandang gabi po sa inyo po mga mahal. At ganoon din sa ating mga sa pangunguna, pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Bobuinir, at ganoon din sa kanyang anak, at ganoon sa ating mga beloved choir, sa ating mga beloved preacher, beloved elders, at ganoon din sa ating mga beloved instrumentalists, at ganoon din po sa inyo po mga mahal, sa ating mga kapatiran na nandirito at sa mga nanonood. Magandang gabi po sa inyo po mga mahal. At alam niyo po mga mahal, kung aking babalikan yung aking way back 1992 mga mahal, at nung ako po ay nasip sa dako ng Lunita po mga mahal. At alam niyo mga mahal, bago ako nakadalo o nasave dito mga mahal, alam niyo mga mahal, ako po ay punong-puno rin ng problema mga mahal sa aking buhay. At alam niyo mga mahal, nung panahon na yun mga mahal, at ako po ay teenager pa po mga mahal. At alam niyo mga mahal, nandyan nasubukan ko mga mahal yung mga bisyo ng isang kabataan ng mga mahal na gumagamit ng mga ipinagbabawal na gamot at nalulong sa mga bisyo mga mahal. At maaga akong natutong magbisyo. At high school pa lamang ako mga mahal ay nandyan mga mahal na natutula akong magbisyo at kasakasama ko yung aking mga barkada, yung aking mga kaeskwela mga mahal. At dyan mga mahal ay naging nalulung na po ako mga mahal sa aking bisyo mga mahal. At alam niyo mga mahal, hindi naman sa ipinagmamatas yung aking sarili mga mahal,
mula elementary hanggang high school mga limal. Ako po ay matataas yung aking mga grado. Subalit nung dumating yung time mga limahal na ako po ay nalulong sa mga barkada, sa mga bisyo mga limahal, diyan na po mga limahal. Unti-unting yung aking mga grades mga limahal ay bumabagsak mga limahal at naging kalawit na mga limahal. At diyan mga limahal ay napakahirap pala mga limahal kapag ikaw ay isang kabataan na nalulong sa bisyo, yung buhay mo mga limahal ay hindi mo kayang ituwid mga limahal. At yan aking nasubukan na pinipilit kong magbago mga limahal sapagkat alam niyo mga limahal, dahil sa aking bisyo na yan mga limahal, nagkaroon po ako ng problema mga limahal. At yan mga limahal ang dahilan mga limahal upang yung aking buhay ay aking kitilin mga limahal. Ngunit sabi ng banal kasulatan, nasa sinapupunan ka pa lang ng iyong ina mga limahal ay pinili ka na ng ating pinakamahal. Alam niyo ba mga limahal, yung nung tatangkain ko na po mga limahal yung aking buhay na kitilin sa pamamagitan ng lubid mga limahal. Alam niyo mga limahal, hindi pinahintulot ng Diyos yung aking buhay ay mawala mga limahal. Bagkus yung aming baboy mga limahal na nakatali, biglang ito po ay nawala, nagwala mga limahal at yung lubid mga limahal ay napatid. Kaya yung aking nanay at yung baboy mga limahal, nung nagwala ito mga limahal, ito po ay nagtatakbo doon sa aming gilid ng aming bahay. At parang ginigising yung aking nanay na natutulog mga limahal. Kaya yung baboy mga limahal ay nandoon mga limahal ng paikot hanggang sa yung aking nanay mga limahal ay nagising mga limahal. Kaya nung siya po ay nalimpungatan mga limahal, at tatangkain ko na yung aking buhay, nakitilin, biglang nagsisigaw ito mga limahal at hinahanap yung lubid mga limahal. Kaya dahil sa aking pagkagulat mga limahal, ay hindi ko po na ituloy mga limahal. Bigla ko pong tinanggal yung lubid sapagkat nagsisigaw yung aking nanay. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Kung wala ang ating pinakamahal, maaring ako po ay 6 feet below the ground na ngayon mga limahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. May layunin pa pala mga limahal ang ating pinakamahal upang siya'y aking paglingkuran mga limahal. Purihin ang ating pinakamahal. At alam niyo mga limahal, nung ako po ay sa aking paghahanap ng katotohanan, alam niyo mga limahal, napakabuti ng Diyos mga limahal. At isang araw mga limahal, ako po ay nakapanood ng gawain sa telebisyon at sa mga radyo mga limahal. At ako po ay nakapanglig din dyan mga limahal. At sa pamamagitan ng telebisyon mga limahal, yung aking buhay ay unti-unting nakikita ko yung aking pagbabago mga limahal. Kaya nung sa patuloy kong panunood ng gawain sa telebisyon mga limahal, unti-unti yung aking mga kabarkada, yung mga kasakasama na nandoon sa kalayawan, doon sa mga bisyo mga limahal, napapansin ko mga limahal, yung aking buhay ay unti-unting umiiwas ng mga limahal sa kanila. Kaya purihin ang ating pinakamahal. At dyan po mga limahal ang naging daan yung aking panunood sa gawain sa telebisyon. At dyan ang mga limahal ay kaya dyan po ako na napunta sa dako ng Luneta nung time na yon ng 1992 mga limahal. At alam nyo mga limahal, sa pagpunta ko doon sa Luneta mga limahal, doon ko nasaksihan mga limahal yung napakabuti, yung kadakilaan ng ating Diyos mga limahal. Na nandoon mga limahal na habang ako po'y nandoon mga limahal na nakiki-join sa pagpupuri, napapansin ko yung aking mga luha mga limahal
ay unti-unting pumapatak at hindi ko mapakiwari mga limahal kung ano yung aking nararamdaman mga limahal. Para akong lumulutang mga limahal sa alapaap mga limahal. Kaya dyan mga limahal na dyan ko napatunayan mga limahal na may Diyos pala mga limahal at may Diyos na nagmamahal sa bawat isa sa atin mga limahal. Amen. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Diyos at nais ko rin po mga limahal pasalamatan mga limahal ang ating pinakamamahal pa sapagkat nung Miyerkules, itong nakaraang Miyerkules lang ito mga limahal, alam niyo nung pagkatapos ng gawain mga limahal, kami po ay umuwi na sa aming tahanan at alam niyo mga limahal nung kinagabihan mga limahal, unti-unting napapansin ko mga limahal yung aking yung tagiliran mga limahal, sobrang sakit mga limahal at sobrang kumikirot mga limahal at alam niyo mga limahal, hindi po ako pinatulog ng kirot ng mga limahal. Ako po yung nagsusumamo sa mga lapin, ako yung nagpupuri. Nandun pa rin mga limahal na hindi po matanggal-tanggal yung sakit mga limahal. Hindi ako makatulog at palagi akong pumupunta ng kubeta mga limahal upang magbawas mga limahal at para umihi. Pero wala akong mailabas mga limahal. Dahil sa kirot, mga limahal, ng aking nararamdaman. Hanggang sa kinaumagahan, mga limahal, hindi pa po ako nakakatulog, mga limahal. At nandyan na nagsusumama ako, nagpupuri ako sa mahal na Panginoon. Hindi pa rin po matanggal, mga limahal. Alam niyo, mga limahal, ginawa ko, mga limahal. Binuksan ko yung aking cellphone, mga limahal. Pinanood ko yung preaching ng ating beloved pastor, mga limahal. Alam niyo, mga limahal, napakabuti ng ating pinakamalas. Habang nangangaral ang ating ebangelista mga limahal, nararamdaman ko mga limahal, yung kumikirot mga limahal, unti-unting lumuluwag mga limahal. At naramdaman ko mga limahal na nawala mga limahal, yung sobrang sakit na aking naramdaman mga limahal dito sa aking tagiliran. At tanong ako'y umihi mga limahal, nilusaw lang ating pinakamalapos mga limahal. Inilabas ko ito mga limahal na may kasamang dugo mga limahal. At nung pangalawang ihi ko na po mga limahal, nawala na po yung sakit mga limahal at normal na yung aking pag-ihi mga limahal. Purihin ang ating pinakamalapos. Kaya walang kaduda-duda, walang pag-aalinlangan mga limahal na totoo ang pangangaral ng ating minamahal at ginagalang ng Evangelista Wilson Almeida at sa kanilang pangangaral nandyan may kalakip na kapangyarihan mga purihin ang ating pinakamalapos. Kaya ang lahat ng pagpupuri at pagpapasalamat ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother Ray Garcia sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo, tunay mga minamahal ng ating dakilang Diyos ay mapagpalang Diyos mga minamahal at talagang nagpapagaling ng karamdaman. Amen. Sa ating beloved kapatid, ating napakinggan na talagang walang kapayapaan sa kanyang buhay. Talagang ang buhay ng sanlibutan ay talagang nasa Kanya, ngunit sa kabutihan ng ating dakilang Diyos at sa pamamagitan ng krusada, doon niya natagpuan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay magsumikap na hanapin ang ating dakilang Diyos, siya ay ating masusumpungan. Amen. Ang ating beloved kapatid na sumpungan niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa na ating nasumpungan, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng ating mga karamdaman, lahat ng buhay na walang kapayapaan, nawala lahat
ang mga ito dahil nakita natin ating natagpuan ang isang kayamanan, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, talagang patuloy tayong umibig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang sabi nga na lahat ng umiibig sa ating dakilang Diyos ay iibigin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Miriam Reyes at sundan po siya ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng doble paggalang at pagbati sa ating beloved Pastor Willie Israel Almeida at gayon din po patuloy po nating inaalala ang banal na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at gayon din po sa ating beloved pastoral workers at sa inyong mga kapatiran, isang mapagpalang ating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, sapagkat ako ay kanyang muling kinhabagan na muling makabalik sa kanyang banal na gawain. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po ay nawali sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan po ang napakaraming bisyo mga minamahal. Ganitong oras po mga minamahal, andyan, nasa lansangan pa po ako mga minamahal, kasama po ang aking mga barkada na nagkakasayahan sa labas mga minamahal at talagang inuumaga na talaga po kami ng pag-uwi sa bahay mga minamahal at ganyan po ang aking buhay noon mga minamahal nung ako pa po ay nalalamig sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at andyan din po mga minamahal na talagang ang aking pamumuhay noon ay walang kabanalan mga minamahal at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nang ako ay kanyang tinawag muli mga minamahal. Ako ay tinuruan niya magsuot na may kabanalan at ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat kung hindi niya ako tinawag muli sa gawain ito mga minamahal, hindi ko po alam kung saan po ako pupulutin ngayon mga minamahal. Hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa bagay na yun, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Aking muling sariwain ang ginawang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking buhay. Way back 2010 po mga minamahal, yung ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer mga minamahal. Nung time na yan mga minamahal, ako po ay nagbabalak mga ibang bansa mga minamahal sapagkat tunay na nga po na napakahirap ng pamumuhay dito sa Pilipinas mga minamahal. Ngunit nung ako po ay malapit nang umalis mga minamahal, talagang andyan po na ako ay final medical ng aking agency mga minamahal at hindi nga po ako natuloy mga minamahal sapagkat yung aking medical mga minamahal ay may diferensya mga minamahal at ang advice po sa akin mga minamahal ay magpa-remedical ulit mga minamahal, baka nagkamali lang mga minamahal. Ngunit nung ako po ay nagpa-ultrasound ulit mga minamahal at parehas pa rin po yung lumalabas mga minamahal. Kaya kung sinabihan na lang po ako na kung talagang nais ko pong matuloy mga minamahal, ipa-opera ko na lang po yung aking nodule mga minamahal. Yun nga, advice nga sa akin ng aking doktor mga minamahal sapagkat
sa madaling panahon, mga minamahal, ay kailangan maalis yung ang aking nodule sa aking thyroid, mga minamahal, sapagkat ay yung nakitang cancer cells, mga minamahal, ay mabilis kumalat, mga minamahal. At yun nga po, mga minamahal, ngunit yung pinaisip ng ating pinakamamahal pa yun sa akin, mga minamahal, na ako ay muling maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Hallelujah. At yun nga po, mga minamahal, unti-unti po akong nanumbalik sa ating pinakamamahal na Jesus. At andyan po na talagang nagpatuloy lamang po ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Unti-unti po, natutunan ko po na sundin ang Kanyang mga kalooban, mga minamahal. At yung sinasabi sa akin ng aking doktor na 2 years na lamang po ang itatagal ng aking buhay once na hindi ko po pina-opera yung agad yung finding sa akin, mga minamahal. Ngunit yung abang lingkod, tunay na nanampalataya na lamang sa ating pinakamamahal na Diyos na siya ang magpapagaling sa akin, mga minamahal. Hallelujah. At andyan po na nakapag-alay ng mga pag-aayon ng mga minamahal. Hallelujah. At tunay nga po, mga minamahal, na mula noon hanggang ngayon, mga minamahal, ang karamdaman kong yun, mga minamahal, ito ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. So, bagamat napakaraming bayarin sa amin, mga minamahal, diyan po na talaga nangungupahan lamang kami, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat minsan hindi niya po kami pinapabayaan, mga minamahal. Hallelujah. At andyan din po na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na pagkikat niya sa amin, mga minamahal, sa araw-araw, sa pag-provide niya na aming mga pangailangan sa araw-araw. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus bagamat hindi karapat-dapat, ako ay patuloy niyang ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Miriam Reyes sa kaniyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay, mga minamahal, na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay talagang buhay. Ang ating beloved kapatid, sabi ng doktor, ay talagang may taning na ang kanyang buhay. Amen. Ngunit ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay siya ang may akda ng ating mga buhay. Ang ating beloved kapatid ay talagang nagsumamo, nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, although napawalay at talagang nagsumikap na talagang nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at yung kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tunay, mga minamahal, na ang Diyos talaga ang talagang nagbibigay ng kagalingan sa lahat ng ating mga karamdaman. Ang pangako ng ating dakilang Diyos, mahigit 2,000 taon na ang pangakong yan. Ngunit ang pangakong yan ay patuloy na talagang natutupad, patuloy na nagmamanifest sa ating buhay. Kaya tunay na dito sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Dahil ang sabi nga po sa aklat ng unang Korinto ng Kapitulo 4 ng talatay 20, na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi sa may kalakip na kapangyarihan. So purihin ang ating dakilang Diyos. Kaya napakahalaga, mga minamahal, na tayo ay manatili ang ating
pananampalataya ay manatili upang ang kalooban ng ating dakilang Diyos ay matupad sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother John Carlo Rosario at sundan po siya ng ating beloved Sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Bro, ang pinakamataas na papupuri, pagluhalati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Alameda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Alameda. Sa ating pangisa ng ating beloved ordained preacher, Brother Bobinir, sa kanilang pong minamahal na anak, Sister Bensnir, beloved elders, beloved pastoral workers, at sa inyo rin po minamahal na kapatiran. Ako po yung nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus upang ipayag ang ginawang kabutihan sa akin po. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus way back year May 15, 2019, dahil po sa kahirapan ng buhay, ako pinadesisyon na sumama sa aking beloved kuya upang matrabaho bilang construction worker na tagagawa ng kisame. Nandyan po na araw at gabi nagbubuhat, nandyan rin po na kahit umulan, patuloy pa rin po sa pagtatrabaho. Lubos-lubos ko pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil sa pagbibigay ng kalakasan at pag-iingat ng 3 buwan sa aking trabaho. Amen. Praise the Lord. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Way back year March 2021, ako po'y nakaranas ng trangkaso, 10 days. Hindi po ako makakain dahil wala akong panlasa, nanghihina at nanghilo. Ako'y napagtingin sa mangingilot upang ipilot po yung aking likod. Pagkatapos ng Pangilot minamahal, yung aking likod po ay may pilay po, yung ang dahilan ng aking trangkaso po. Bakit ko sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamahal pang Jesus na bumalik po ako sa pagdadalo. Ayan po minamahal, bumalik po ako ng April 4, 2021. Resupper po yan. Ako'y nagsisisi, nagpupuri sa ating pinakamamahal pang Jesus. After preaching in Leans, yung aking trangkaso na 10 days, ito po ay stand pong pinanggaling ng pinakamamahal pang Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pang Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod ay stand din pong pinagaling ng pinakamamahal na pang Jesus. Amen. Praise the Lord. Lubos-lubos ko ang pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil sa ginawang kagalingan sa akin. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil sa paprovide ng aming pangangailangan araw-araw. Lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil hindi kami pinababayaan at patuloy kaming pinag-iingatan ng pinakamamahal pang Jesus dahil hanggang dito na lang po ang pinagmataas na papupuri, pagluwati at pagtatikila sa ating pinakamamahal pang Jesus po lang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na totoo. Ganun po mga minamahal, lagi po tayong manalangin, lagi po tayong tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat po ng ating ginagawa, mga minamahal sa ating mga pagtatrabaho, saan man tayo paparoon, mga minamahal, upang gabay at patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo ay sumaatin maging sa ating mga karamdaman, mga minamahal. Andun po, kailangan po talaga mga minamahal, tayo po mga minamahal, kailangan po natin magpakumbaba. Dumarating po sa atin mga minamahal yung mga pagkakasala po na hindi po natin alam sa meron tayong nagagawa, mga minamahal na kasalanan na hindi po natin alam. Mga minamahal, kaya dumarating po yung mga karamdaman, mga paalala, mga minamahal. Kaya
Mag-iingat, bulay-bulayin po natin sa araw-araw po yung ating ginagawa kung ito'y kalooban pa ng halapin o hindi, mga minamahal. Sapagkat andyan po talaga ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon bilang tayo'y mga anak, mga minamahal. Nariyan mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo, mga minamahal, ay makinabang sa kanyang kabanalan, mga minamahal, sa pamamagitan po ng panalangin, mga minamahal, pananampalataya. Nariyan ang biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Namin sa lahat na ito, mga minamahal. Bago po ako magpatuloy, mga minamahal, sa mga magpapatuto, malaya muna po akong bumabati una sa lahat ng pagbati sa ating dakilang Diyos na buhay, ang papurit, paglulahati, pagsamba, pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo po lamang, mga minamahal. Doble paggalang din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Lina C. Almeida na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Boboy Nier, sa kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Vine. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal, sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya. Sa bisita po, kung mayroon po mga minamahal, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganun din po sa mga viewers po natin sa Facebook live streaming, sa YouTube. Magandang umaga na po sa ating lahat, mga minamahal. Nung lumindol, mga minamahal, sino po ang tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon? Taas po natin ang ating mga kamay, mga minamahal. Yung pagtawag po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung biglaan po hindi natin alam. Siyempre, babanggitin po natin tinuro ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida na tayo po bumanggit, mga minamahal, ang katagang hallelujah. Yung po ang gagawin po natin, huwag po tayong magpanik, mga minamahal, huwag tayong magtakbo kung saan-saan, mga minamahal, sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, lahat ng bagay nasa kalawakan o nasa anumang bagay, babaksak sa iyo yan, mga minamahal. Pag tumawag ka ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, iingatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa atin, praktisin po talaga natin pag dumarating po yung mga ganyang sakuna o anuman mga sasakyan, papawid dagat man, lupa, mga minamahal. Iisa lang po yung babanggitin natin. Tumawag ka sa akin at magpapakita ko ng mga bagay na hindi mo malalaman. To naglalaba po ako noon, mga minamahal, talaga pong malakas po yung lindol, mga minamahal, talaga naramdaman natin. Wala akong nabanggit kundi sumigaw na malakas ng hallelujah paulit-ulit, mga minamahal. Tapos ang tumakbo na po ako sa kwarto na nalangin, umiyak sa ating pinakamamahal na Panginoon, humingi ng habag, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, magpanalangin na iligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, kung nasa inyo ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, iisa yung babanggitin niyo, mga minamahal. Kung nanginat ng lulupay-pay kayo, kakalimutan niyo po yung salitang hallelujah. Baka mawala po sa isipan natin kasi po nanlulupay-pay tayo. Kung mainit ka naglilingkod, mga gumaganap ka ng kanyang kalooban. Basta dumarating yung mga bagay na ganyan, iisa ang papasok sa puso't isipan mo, mga minamahal, kundi tawagan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless po. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating buhay na patuto. Mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Abelina Rosario. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kailangan po talaga po malakpak tayo, mga minamahal, batid po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung nanlulupay-pay kayo, palakpak mo, mga minamahal, malulugod sa iyo ang pinakamamahal na Panginoon. Aalisin niya po, mga minamahal, yung kabigatan na nararamdaman mo sapagkat pinuri mo siya sa pamamagitan ng palakpak. Kaya huwag po tayong manghinawa, mga minamahal, na pumalakpak at mag-imin po, mga minamahal. Praise the Lord.
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus Lord. po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa at pagbati at sa ating minamahal na iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganon din po Amen. Praise the sa Lord. mga di nalilimutan aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Praise the Almeida. Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ganon din sa beloved mga bumubuo ng beloved Almeida family sa ating beloved pastoral workers, pinakasiwa ng beloved ordained preachers at sa kanilang nag-iisang anak. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa beloved mga elders, beloved kapatiran, dati baguhan man. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dati-rati rin po ako'y, pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, talagang halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Maghapon po yan talagang, ngunit nung na-sweet ko po yung television namin ay talagang tamang-tama ang nilipat-lipat ko po yan, tamang-tama. Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan talagang 6 na buwan ko po yan sinubaybayan. Hallelujah, praise the Lord. Hindi nagtagal, nagkaroon pa ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At hallelujah, hallelujah. Sa panonood talagang hallelujah, talagang nasabi ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain talagang hallelujah, praise the Lord. Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong pananakit ng ulo, instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Hallelujah, sunod, nung wala pa po kami dito. Hallelujah, sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Hallelujah. Ngunit nung nandito na po ko'y napakalaking salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nakilala namin siya sa pamagitan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Maraming Lord. salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryo, Amen. sa Praise the ministeryong ito. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus Praise the dahil Lord. napakapalad natin dito sa gawain ito. Talagang nagpupuri, nagsisisi, nililihans na ating yung karamdaman natin, talagang inililihans po namin ang aming karamdaman. Yan, nandyan ang kamay ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Karadaka ay nandyan ang kamay ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus na Praise the Lord. nagpapagaling. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa aking mahal na mga anak, hallelujah, na hindi pa dumadalo. Hallelujah, talagang isineshare ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Talagang sabi niya, yung aking mahal na anak na pangalawa sa bunso, talagang nandyan po siya sa mga tarum. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nanonood po kami sa broadcast. Sabi niya, i-share mo dyan sa mga tarum para pagpalain sila ng mahal na Panginoong Hesus. Sabi kong ganun. Talagang yan po ang bilin ko sa kanya. Sinishare ko ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi niya, hallelujah. Amen. Praise the Kaya Lord. maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, nagkakaroon po siya ng pananampalataya. Hallelujah. Kaya ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang napakabait
napakabuti. Hallelujah. Talagang maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil hindi nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating mga buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat din sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy ng pagdalo. Yung sakitin ng aking ulay, hindi na po sinusumpong. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil pagminsan yung aking mahal na anak, talagang yung sabi ng isang babae, turuan mo akong mag-drive ng motor, sabi niya. Talagang tinuturuan po siya, kinuha niya yung manubela. Hallelujah. Talagang nagbungguan sila. Ngunit nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-iingat. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Kung wala pa po kami sa mahal na Panginoong Hesus, ayawan ko kung anong nangyari. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Diyan po napupunta mga minamahal, yun po yung kahalagan po ng pagbibigay natin mga minamahal doon po diyan po sa information natin sa mga TV program o radio program mga minamahal, sapagkat ang ating mahal na kapatid mga minamahal, sila po mga minamahal, inabot ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng radio program po natin mga minamahal. At doon po mga minamahal sa kanilang pakikinig mga minamahal, nagkaroon po sila ng pananampalataya at kaginhawaan mga minamahal. At yung pong mga hinahanap po nila at nasumpungan po nila dyan, dito po sa Maylukban po mga minamahal. Dito po sa Barangay Mamarlaw din po mga minamahal. At doon po mga minamahal, siya po mga minamahal ay tumanggap ng nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ayon po sa patutuo ng ating mahal na kapatid, yung matagal niyang dinaramdam na pananakit ng ulo, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa mga oras na ito, hindi niya na po nararamdaman mga minamahal. Maging sa kanyang mga anak, sa kanyang patutuo mga minamahal, sila po ay masakitin mga minamahal. Nung patuloy po sila mga minamahal, yung kanilang mga anak mga minamahal, pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung kanilang masakitin mga minamahal, sila po ngayon mga minamahal ay malulusog na, inalis na po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tayo po, nung hindi po tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, tayo po yung nasa loob ng sumpa, mga minamahal. At yun po yung nangyayari po sa atin, may mga karamdaman tayo, mga karamdamang ikamamatay, mga karamdamang wala na pong kagalingan, mga minamahal. Kasa't nasumpungan po natin ang katotohanan, mga minamahal, tayo po yung mapapalaya, mga minamahal, sa ating mga bisyo, sa ating mga karamdaman, at ang pangako na mahal na Panginoon, hindi tayo iiwanan, ipabayaan, mga minamahal. Kung dumating po yung mga bagay na lindol, mga minamahal, sa mga sasakyan, mga minamahal, mga aksidente, andyan po kaagad mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang Diyos natin ay buhay. Mga minamahal, lahat ng ginagawa niya sa atin, kanyang salita, mga minamahal, ay nagaganap sa atin, mga minamahal, sapagkat ito'y sinalita ng bibig ng ating mahal na Panginoon at magaganap po ito, mga minamahal. At doon po mga minamahal, dahil nakita po nila na ang Diyos ay ang buhay, mga minamahal, at nabuksan ang kanilang pagkaunawa kung bakit ginagawa ng mahal na Panginoon, pinapalakas tayo sa pananampalataya. Lahat ng ating mga prayer, mga minamahal, ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon, kanyang tinutugon, mga minamahal, upang patuloy tayo maglingkod sa mahal na Panginoon hanggang sa dumating ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dakilang layunin niya, lahat tayo po ay magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Mario Fernandez at sundan po siya ng beloved Sister Lourdes de Guzman. May beloved po, mga minamahal. Praise the Lord.
ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pabati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa ating pong minamahal na kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat na minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa gabi ito upang dakila ay sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat na ako nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ngayon pong aking mga asawa, ngunang nasib po sa aming sambahan noon, minamahal, na siya pong nagdala po dito sa akin sa katotohanan. Ngayon po, minamahal, nung siya ay nabubuhay pa, minamahal, andyan na palagi po niya ako sinasabihan, minamahal, na sumama ka sa akin upang ikay pagpalain, sabi po niya. Subalit minamahal dahil po sa katigasan po ng aking puso at isip, minamahal, na hindi ko sinusunod yung kanyang payo, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanya pong panalangin mo, minamahal, na gusto niya akong makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. At yun po ay natubunan po ng ating pinakamamahal ng Panginoon Hesus. Dahil po, minamahal, at taong 2014 po, minamahal, nung ako nag-decide na sumama na sa kanya dito sa ating mga gawain, na ako na napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Noon po, minamahal, nung ako nasa makasalibutang panggawain, minamahal, andyan ang mga layo sa laman ang aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga di kaya-ayang mga lugar, minamahal. Subalit nung ako nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Yan, minamahal, noon minamahal, nung ako po sumusundo dito sa ating gawain sa aking mga asawa, minamahal, na aking pong napapakinggan ang mga salita dyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako makumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal. Andyan, minamahal, na aking pong nakikita sa mga kapatiran, minamahal, na dumadalo po dito, minamahal. Andyan din, minamahal, hallelujah, na sa aking buhay, minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Na noon po, minamahal, taong 2003 po, minamahal, nung ako'y sumundo dito sa ating mga gawain sa aking mga asawa, minamahal, na ako'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarna po na sasakyan tricycle, minamahal. Nakasalukuyang 3 buwan pa lamang noon yung aking minamaniyang tricycle noon, minamahal. Napaghintok po dyan sa ating drive po, minamahal. Ngayon pong isang lalaki, minamahal, ay nasa aking likuran ng sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yan, minamahal, kami po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambahan nung araw na yan, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-ligtas niya po sa amin, minamahal. Amen. Ano din, minamahal, hallelujah, na taong 2014 po, buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyaring insidente po, minamahal, na sa amin pong barangay po, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa may sambahan noong gabi na yun, minamahal. Amen.
Praise Kaya the Lord. napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa bawat pagligtas niya po sa amin minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa dalawa kong beloved son na nagtatrabaho minamahal, na sila din po pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Bagamat sila bihira kong makapiling minamahal, andyan din yung pag-iingat po din po sa kanila minamahal. Nandiyan minamahal na sa dako po ng banggat po minamahal na malakas po yung pagkalindol doon minamahal. Andyan na sila po pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang nangyari sa kanila minamahal. Ganon din minamahal nung nakaraang Merkulis po minamahal, dahil po tayo po ay nakaranas ng paglindol minamahal na habang ako'y bumabaybay po sa pauwi sa aking tahanan minamahal, na ako po ay nagmamaniho ng motorsiklo minamahal. Andyan na sabi ko, bakit po ganito yung takbo ng aking motorsiklo minamahal? Hindi naman po ito na flat minamahal. Sa bawat minamahal, nung ako'y huminto minamahal, andyan minamahal na ito ay mayroon palang lindol minamahal na ating naranasan nung nakarang Merkulis minamahal. At nung araw niya minamahal, ako din po pinag-ingatan po na ating pinapapinoon na hindi ako natumba minamahal. Dahil po napakadelikado po pag ako madisgrasya minamahal sa motorsiklo na matumba minamahal. Andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palapakan po muli natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Bali, ang ating mahal na kapatid, nakakilala po siya mga minamahal sa pamamagitan po ng kanyang mahal na asawa. Bagamat wala na po mga minamahal, kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Alam niyo po, napakahalaga mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan, mga mahalaga ang kamatayan ng mga banal, mga minamahal. Kaya po napakahalaga po mga minamahal, yung po yung pagtanggap natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mamaya po kung may magpapatanggap dito mga minamahal, sa mga viewers po natin, napakahalaga po nito mga minamahal. Mikiisa po kayo kung ano po yung ginagawa dito mga minamahal, sapagkat hindi natin alam ang bukas mga minamahal. Una mo tayo sa inyo ng labi mga minamahal, yung mga ginagawa namin, nakikiisa kayo mga minamahal, may nagpatanggap dito. Sumampalataya po kayo mga minamahal. Ano man mangyari mga minamahal, kayo din po mga minamahal, sa mga baguhan, sa mga viewers mga minamahal, taos puso po mga minamahal, na isagawa niyo po yung ginagawa namin dito mga minamahal, sapagkat ang kaligtasan mga minamahal ay bigla na lang po mga minamahal, dumarating po yan, hindi po natin alam. Ngayon po mga minamahal, biglang dumating ating pinakamamahal na Panginoon. At yung mga viewers po natin galing sa inyong puso mga minamahal, kayo po yung sumasampalataya, nagsisisi mga minamahal. Kasama rin po kayo sa rapture mga minamahal. Yan, napakahalaga po yung pagtanggap po natin, sapagkat hindi natin alam yung bukas ng mangyayari mga minamahal. Alalahanin po natin mga minamahal, yung katulad po ng isang sa tabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya po yung nagsisi mga minamahal. Mga minamahal, yung pagsisisi niya, yung oras na yun mga minamahal, siya po dinala ng mahal na Panginoon sa langit mga minamahal. Kaya napakahalaga po mga minamahal, yung pagtanggap mga minamahal sa mga viewers po natin, sa mga baguhan, kailan tumanggap po kayong pagpabautis na po. Mga minamahal, may pagkakataon po kayo makapag-bautismo dito, magpabautismo kayo. Kung nasa malayong lugar kayo, mga minamahal, sumampalataya lamang kayo, magsisi kayo, tatanggap kayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon yan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating mahal na kapatid, mga minamahal. Alam niyo po, kung makikita niyo lang po mga minamahal, katulad po na masasamang loob, mga minamahal, sa sasakyan natin, nakakabit po yung lubo po natin dyan mga minamahal. Doon po mga minamahal, sila po yung nahihipo mga minamahal. Nababago po yung puso, isipan nila na gagawa nila na masama yung sasakyan natin, sapagkat may kapangyarihan po yung lubo natin mga minamahal.
Alam niyo po ng pandemic, mga minamahal, kasagsagan po ng kahigpitan talaga, mga minamahal, dyan po sa checkpoint, yung commander nila, andun yung mga barangay, mga minamahal, may mga SWAT team, mga minamahal, napakarami po nila, mga minamahal, hanggang dito sa barangay. Alam niyo po, ang ginawa namin, mga minamahal, dahil galing po tayo sa pagpapasting, mga minamahal, hindi po natuloy yung gawain po natin, yung anniversary po natin, kundi po ako nagkakamali, March po, mga minamahal. Yung po mga minamahal, binigay lang po namin yung leaflets mga minamahal. Nung binigay po namin yung mga leaflets mga minamahal, alam niyo po nahipo po sila mga minamahal. Kaya malaya po kami mga minamahal, nakakadalo po dito mga minamahal. Kaya dyan sa barangay po mga minamahal, talagang galit na galit po sila mga minamahal. Dahil kasagsagan po talaga ng kaigpitan mga minamahal. Ang ginagawa po namin mga BBI kami ng leaflets, lumabasa po nila mga minamahal, naging maamong tupa po sila mga minamahal. Kaya kung dumadaan kami dyan mga minamahal, okay na pag kami na nakikita mga minamahal, nakakita po sila mga minamahal at malaya po kami nakakadalo mga minamahal. Kaya napakahalaga ng lugo po natin mga minamahal. Kahit doon sa may mga karamdaman yung leaflets po natin, ginagawa po natin mga minamahal, ayon sa pananampalataya, pinapatong po natin sa ating karamdaman sa katawan po natin, gumagaling po tayo mga minamahal. May kapangyarihan po yan mga minamahal, kaya po napakahalaga po mga minamahal. Yung pong pagbubunga natin, pagbibigay po natin ng leaflets mga minamahal, mapalad po yung mga humahayo mga minamahal, sapagkat yung isang bunga nyo mga minamahal, maaaring magkakaroon ng bunga yan mga minamahal, yung magiging bunga niyan, magkakaroon pa ng bunga, magkakaroon ng bunga, yung isa lang po magkakaroon at laksa-laksa ng mga kalwa ang ilalapit ng ating pinakamamahal. Napakahalaga po mga minamahal, yung mga pag-ayo na yung pag-share. Yung isa magiging 2, 3, 4, 5 hanggang di na mabilang. Kaya kung tayo po mga minamahal, lahat tayo kumikilos, mga minamahal, kung may katabi ka, mga minamahal, kung hindi ka makayo, may katabi ka, shiran mo, bigyan mo ng leaflets, mga minamahal. Kung naglalakad ka, halos mabangga mo na siya, bigyan mo siya, mga minamahal. Sumasakay ka kung saan man, kung sino nakakalubilo mo, pagkakataon mo yan, mga minamahal, para magkaroon ka ng bunga. Mga minamahal, hindi mo alam yung isang bunga mo, mga minamahal, yung pinagbungahan mo, mga minamahal, yung pala magsisiri at balakas, mga minamahal, at maraming mahihipo, mga minamahal. Yung, ikaw ang pinanggalingan noon, mga minamahal, laksa-laksang mga kalwa, makakalapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya itong kapatid natin, mapalad, mga minamahal, nakakilala sa mahal na Panginoon, magamat ang kanyang misis natutulog lang po, mga minamahal, ayon sa banal na kasulatan ng ating mahal sa buhay, mga minamahal na una na natutulog lang po sila, mga pagdating ng pagtunog ng pagdating ng ating mahal na Panginoon, sila po ang unang mga bubuhay, mga minamahal. Tayo po na natitira na bubuhay dito, mga minasusunod po tayo kasama natin magpakailan-kailan pa man ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Aking tinatawagan na po aking aking beloved wife po, Sister Lourdes de Guzman po. Sundan po siya na ating beloved Brother P.D. Castillo. Amen. Praise the Lord. Mataas na pagpupuri, pagdatakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalang na Pastor Wildy E. Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon upang maipahayag po ang kaputihan na ginawa po niya sa aming buhay noon, mga minamahal. Nung nasa Sambales po kami, mga minamahal, may karamdaman po ako sa aking tonsil. Pag ako po ay kumakain, mga minamahal, andyan po na hindi ko po mailulun aking pagkain, mga minamahal. Andyan na pagpilit ko po ilulun na aking pagkain, mga minamahal. Andyan po na kakaroon po ng tugo aking lalamunan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon
Noong 1993 po, mga minamahal, na uwi po kami rito sa dako ng San Carlos po, mga minamahal. Ang karamdaman po na yan, dala-dala po namin dito yan, mga minamahal. Talaga namayad po kami, aking mahal asawa, mga minamahal. Bali, ang aking mahal asawa, ang siya pong unang nakapanood ating banal na gawain, mga minamahal. At masasabi ko po na problema ko po aking mahal asawa dahil sa dami ng kanyang sakit, mga minamahal. At natagpuan po itong ating banal na gawain sa TV. Ngayon po, habang pinapanood po niya ang gawain nito, nakaramdam po siya ng kaginawa sa kanyang physical na pangataon, mga minamahal. Ngayon po, ibinahagi po niya sa akin ito, mga minamahal. Nung marinig ko po sa kanya yon, ang aking mahal na inasalaman, hindi po siya naniwala. Nung panahon po na yon, sabi po niya sa akin na wag akong maniwala dahil sa nasira na yung ulo ng asawa mo dahil sa dami ng sakit, sabing ganun. Sumagot naman po yung aking mahal asawa, totoo yung aking sinasabi, sabing ganun. Para maniwala kayo, kahit oras nagsisimula na yung gawain sa TV, sabing ganun. Pinuksan ko po yung TV, mga minamahal. Andiyan po na naabutan ko po si Brother Danny Bangkil, mga minamahal. Talagang siya po ay alipin po ng limang pusis, mga minamahal. Hinawakan po siya ng ilan na mga brothers po, mga minamahal. Hindi po siya mahawakan dahil sa lakas po niya, mga minamahal. Ngayon po nung marami na pong brother na humawak sa kanya at nung mahawakan po siya at nilehas na ating ginagalang mahal, Pastor Wildy Israel Almeida, diyan po na gumaling po yung brother na yung mga minamahal. Tumpa lang po sa TV, mga minamahal, naniwala na po ako agad, mga minamahal. Ngayon po ang pag-aalam ko po, ang gawain nito sa Maynila lang po, kaya patuloy po namin sinusubaybayan na ating banal na gawain sa TV, mga minamahal. Sa patuloy po namin na pagsubaybay, may ginamit ating pinakamahal pang isang kapatira sa dako ng Bagyo, sumulat po siya sa amin, na nakalagay po doon, meron daw pong gawain dito sa Bonifacio. At agad po namin ito pinuntahan, mga minamahal. Andiyan po na, pagdating po namin ito sa Bonifacio, sa pastoral po, mga minamahal, sabi ng mga tao doon na malapit sa pastoral, sa Central 1 nila ginaganap. At pumunta po kami doon, mga minamahal. Andiyan po na tinanggap po natin at namin ating pinagmamahal na Panginoon at nagpabutismo sa kanyang banal na pangalan. Andiyan po na sa patuloy na pagdalo, andiyan po na naramdaman ko na lang po sa aking sarili, mga minamahal, na ako kinahabagan na ating pinagmamahal na Panginoon sa unang dalangin po na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Israel Almeida. Andiyan po na gumaling po ako, mga minamahal. Ngayon po nung year 1995 po namin nakilala ating pinagmamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating pinagmamahal na Panginoon sa patuloy na pag-iingat at paggabay sa ating mga minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon. Itong araw lang po ng Merkulis po, yata yung mga minamahal, talagang hindi ko po inaakala na mangyari po yung lindol po na yung mga minamahal. Andiyan po na yung oras po na yon, natutulog pa po ako, mga minamahal. Ang aking mahal asawa, ginising po niya ako, mga minamahal. Ngayon po nung ginising po niya ako, mga minamahal, ako po ay nanalangin na yon. Nakailang sampit na po ako ng panalangin, mga minamahal. Pakaramdam ko po para akong nahihilo, mga minamahal. Ngayon po nakikita ko po yung mga gamit namin sa bahay, pati po yung bombilya, gumagalaw po siya, mga minamahal. Ay tumayo po ako agad, mga minamahal, at pinuntahan ko po yung aking mahal na anak. At lumabas po kami, mga minamahal. Sabi ko po sa kanila, wag na kayo mag-cellphone.
manalangin kayo, sabi kong gano'n sa aking mga anak. Ngayon po yung aking mga asawa, naglalaba po siya doon. At talagang nakita ko po yung tubig, mga minamahal. Grabe po yung tubig, talagang tumatapos siya sa sobrang lakas po, mga minamahal. Kaya patuloy po ako nag-hallelujah po ako ng hallelujah, mga minamahal. Tapos sumayo po aking mga asawa at pumasok sa loob, nanalangin po siya, mga minamahal. Tinaas po niya ang dalawang kamay, mga minamahal. Ngayon po habang nananalangin po siya, mga minamahal, unti-unti po humihina yung lindol, mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinagmamahal, Panginoon, bagamat yung aking tahanan po, mga minamahal. Kung makikita niyo po, dahil hindi pa po tapos yung aking tahanan, mga minamahal. Napakarupok yung hollow block, mga minamahal. Talagang bawat hawak mo lang siya, napagpapaklas po siya. Kaya maraming salamat sa ating pinagmamahal, Panginoon. Pinag-ingatan po aming tahanan, kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal, Panginoon, sa pag-iingat po niya sa bawat sa atin. Kaya hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasalamat ay para lang po sa ating pinagmamahal, Panginoon. God bless, my beloved. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa buhay po namin, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother, PD Castillo po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister, Prissy Benitez. Amen. PD Castillo. Amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutang aral at ginito ang turo ating Assistant Pastor Lina Silmida, ganoon din po sa buong beloved Almeida Children Family, sa ating beloved Pastor Workers, at sa inyo po minamahal na kapatiran, sa ordained preachers, Bobini, at sa beloved at Sister Van, sana mapagpalang ating gabi na po, minamahal. Ng madaling araw. Nakilala ko po ang kongregasyon na ito naghahanap ako ng mga church na pwede ko madama yung pagmamahal na ng kaligayahan na yung hinahanap ko talaga napadako, basta bigla na napadako yung Jesus Miracle Crusade, dahil lagi kong nakikinig ng mga solemnisong yung mga papuri. Nang napakinggan ko po ang mahal na Pastor Wilden Smith sa dami, dahil inaanap ko talaga yung Jesus Miracle Crusade na dito sa Mamarla, sa San Carlos. At ako nagdalawang napagbatismo ng una ko pong pagdalo. Dati po, kami po ay magsasaka po lamang. Dati po masakitin po ako. Natrangkaso po ako. Sa lamig po, nabaliw po ako. Sa love life siguro din. Nabaliw. Dati masakit talaga. Hinahanap ko ang talaga yung
Sa kabagan ng Diyos, pinagaling ako na. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pagluwalhati, pasasalamat, pagdakila ay tanging Panginoong Sus po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Perry Castillo sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Talagang ang ating mahal na kapatid, bagamat sa kanyang pagiging baguhan minamahal, talagang napakarami na mga pagpapalang kanyang tinamas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe mga minamahal, grabe mga karamdaman. Hallelujah. Talagang grabe mga pagpapala ang kanyang tinamasa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay manamahal talagang isang grabing pagpapala na tayo makakilala sa ministeryong ito. Dahil sa mga pagpapalang yan, kung tutuusin manamahal, talagang napakahirap ng sitwasyon. Ngunit salamat sa atin dahil nakilala natin pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan manamahal na talagang pinakilala sa atin ito ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At sa kanilang patuloy na turo sa pagpapasa ng maging ng mga mangangaral. Hallelujah. Tayo tumaliman ng mahal at tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin beloved ordained preacher, ako ay bumabati po ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga tulot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At ganoon din ang aking pagbati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din ako bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanila pong mahal na anak, Sister Bynes Neer. At ganoon din sa ating mga beloved elders natin pong kapili ngayon. Amen. Praise the Lord. Sa inyo manamahal, kapatiran, hallelujah. At maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Talagang isang pinagpalang madaling araw po sa inyong lahat. At ang pinakataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila, hallelujah, ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, amen, praise the Lord. At tayo po manamahal ay manatili pong gising manamahal, patuloy po nating pakinggan, manamahal, mga pagbabahagi ng ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Upang tayo lubos sa pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Okay lang po minsan, manamahal, talagang tayo maiglip dahil talagang ang iba sa atin talagang pagod sa mga trabaho manamahal. At ngunit wag naman tayo matulog manamahal. Hallelujah. Dahil sayang yung mga patotoo ng ating mga minamahal na kapatid. Talagang ito'y makakadagdag manamahal sa ating mga kadagdag pagtitiwala at pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At patuloy na po tayo minamahal at atakin na pong tinatawagan ng ating beloved sister. Amen. Praise the Lord. Ating beloved sister Percy Benitez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating amen, praise the Lord, ating beloved Brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat, pagluluhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen, praise the Lord. Paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin. At ganun din po sa mga beloved pastoral workers, sa ating beloved Facebook viewers. Ako po'y bumabati ng isang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan din po na napabilang po dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati po na ako po'y galing po sa isang kongregasyon na andyan po na wala pong katugunan ng aking mga panalangin. Isa pong kapatiran, talaga pong walang sawang magbahagi ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan po na ito po'y aking binabaliwala lamang.
Subalit isang araw po, andyan po, ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po mayroong karamdamang diabetes. Andyan po na labas-pasok po siya sa ospital, sa ICU. Andyan po na talaga pong naalala po ng aking beloved tatay, ng yung kapatiran na ito, at ito po'y pinatawag. At andyan po na talaga pong aking beloved nanay, na talaga po nga andyan na bedridden na po siya. Kumbaga, kamatayan na po talagang hinihintay. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po sa unang panalangin na ating beloved pastor, at sa ang aking beloved nanay, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na ng araw po ng Wednesday, nang kami po'y dumalo dito sa gawain sa banal na gawain, at aking beloved nanay talaga pong medyo nangihina pa po. Nang matapos po ang banal na gawain, tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking nanay, andyan po, tuluyang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nang kami po'y nakauwi ng bahay, andyan din po na siya po'y naghanap na ng pagkain. Kaya andyan po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon, magmula po ako nung dalaga pa po, na talaga pong andyan mag-asawa at mag-anak, andyan din po talagang hirap na hirap po ako sa aking karamdaman. Andyan po na talaga pong ito pong aking karamdaman, umaatake po sa madaling araw, hindi po ako makatulog, hindi makahinga. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nang ako po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdamang asma, ito po'y unti-unti niya pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamatan. Dyan din po ang aking karamdaman karamdamang pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Nagpapagamot din po ako dyan sa dako ng medical center. Isang specialista din po ang doktor na gumagamot sa akin. Subalit na hindi po ako gumagaling. Matataas na miligram na po ang pinapainom sa akin. Subalit wala pong kagalingan ng aking karamdaman. Ang ginawa ko na lang po, kasi po ang advice ng doktor na ako po magpa-ultrasound, subalit hindi ko po sinunod yung doktor na yun. Ako lang po ay nagtiwala, nagsumamo, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang pananakit ng tiyan, andyan po, unti-unti niya rin pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. At nung nakarang mag-iisang buwan din po na ako po'y inuubo. At andyan po na talagang hirap na hirap din po ako. At talaga po nilalapitan ako ng ating mga beloved sisters na magpatotoo. Subalit hindi ko kaya, sabi ko sa kanila, dahil nga po grabe ang pag-ubo ko. Sakit ng ulo ko, subalit andyan sabi ko rin na nakapagbitaw din po ako ng salita na sabi ko pag ako'y gumaling talagang ako'y magpapatotoo. Kaya ako nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y unti-unti niya pong pinagaling sa aking sa aking karamdaman. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan po talagang grabe din po ang dinanas ko. Hindi po ako makatulog sa gabi. At ang pananakit ng tiyan ko, dibdib ko, ang aking likod, grabe po. Andyan po na talaga po ang ginagawa ko po ay nagpupuri lang po sa mahal na Panginoong Hesus at humihingi at nagsusumamo na ako'y patawarin kung saan man po ako nagkulang. Andyan po na sa aking papupuri, dati-rati hindi po ako makatulog. Nang ako po'y makatapos sa aking pagpupuri, andyan po ako po'y pinatulog ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpupuri at nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya, sa mga pagpapalang pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki, sa mga pagpapalang pagpuprovide po ng aming pangangailangan na andyan po na talagang
pinagkakaloob niya lahat-lahat ng aming pangangailangan higit sa sapat po ang kanyang pinagkakaloob. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat din po dyan po ang patuloy na pag-iingat sa aking buong sambahayan, lalo na po ang aking beloved daughter. Andiyan po pinag-iingatan sa kanyang pagtrabaho, ganun din po ang kanyang mahal na asawa, sa aking mga anak, sa aking buong sambahayan. At nagpapasalamat po sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang physical, material, higit sa lahat sa spiritual. At nagpapasalamat din po ako na patuloy na pinangahawakan kami po ng aking beloved husband at aking beloved daughter sa aming paglilingkod, at patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Percy Benitez sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay talaga ang mga Kristiyano talagang hindi magkandaw-ngayaw. Hallelujah. Sa paghahayag ng mga pagpapalan ng Diyos. Hallelujah. Tunay talagang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon ay walang kalugihan. Talagang napakaraming biyat pagpapala ng matatamasan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabing kagalingan ng mga karamdaman, manmahal. Yan ay sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Kabalikat ng mga manggagawa. Hallelujah. Na talagang patuloy na nalangin sa atin, manmahal. Talagang isang dakilang pribilehiyo, manmahal, na tayo mapabilang sa mga anak ng Diyos. Hallelujah. Ngunit ang mga bagay na yan, manmahal, hallelujah, bagamat napakaraming pagpapalang yan, nandun, manmahal, na talagang sari-saring mga karamdaman, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga bagay na yan ay talagang bonus lamang habang tayo nagbibiyahe patungo, papunta sa inilaan sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay man na mahal na talagang kung tayo patuloy na magsusumikap na mahal, mas higit pa dyan, yan ay mga bonus lamang. Ngunit ang ating dakilang pagpapala, ang buhay na walang hanggan at ang ating mansyon sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Para medyo magising-gising po tayo ng konti, minsan pa po tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, magmula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, magmula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Hallelujah, siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Hallelujah, siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw magpakailan pa man. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw magpakailan pa man.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Let's sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po ituloy-tuloy na po manamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At akin na pong binibigay manamahal ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, sa ating beloved Brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Abigail Villaros. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, Ako praise the Lord. nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa ating hindi malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa mga buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudatihan, ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng pasasalamat at paglulahati sa kanyang banal na pangalan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng krusada, kung saan nagkrusada ang Jesus Miracle Crusade sa dako ng Lunita, na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Kaya nung una na ako'y napagawi dito sa ganitong gawain, ako'y nagtataka dahil sa uri ng kanilang pagpupuri. Sabi ko, bakit ganito sila magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na sila ay nagsasayawan, nag-iiyakan, nagpapalakpakan, samantalang sa aking nakagisnan ay basta nakaupo ka lang ay okay na, sabi ko. Kaya nung una talagang takang-taka po ako rito sa ganitong gawain. Tapos sa kanilang mga patutuo po, talagang nandyan na manghang-mangha po ako dahil sa kanilang nababanggit na mga karamdaman nila ay napakalulubha, na sila gumagaling, na hindi sila gumagamit ng anumang uri ng gamot. Kaya nung sabi ko sa akin sarili noon, talagang napaka-imposible naman yung mga patutuo nila, dahil sabi ko, mga bulag, mga kanser ay pilay, sila ay nakakalakad, sila ay nakakakita, sila ay gumagaling, sabi ko. Kaya inobserbahan ko itong gawain na to hanggang sa ako'y nagtagal at sa pagtatagal ko ng pag-oobserba, nandyan din na ako'y naiinip dito dahil napakahaba po ng gawain. Sabi ko, halos ubusin mo na yung maghapon mo rito sa ganitong gawain. Sabi ko, inip na inip din ako noon. Talagang nandyan na sinabihin ako ng naunang Kristiyano na nagdala sa akin dito, na sabi niya, na dyan ka lang, makinig ka sa dadalhin ng banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa katawan ng ating beloved pastor, sabi niya. At ikaw din balang araw, ikaw ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon at mabuksan ang iyong puso't isipan na ang katotohanan, sabi niya sa akin. Kaya pinakinggan ko hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang kahit na sa katigasan ko dahil ng aking puso, dahil napakatagal ko rin bago ako makumberte dito, dahil umabot pa ako ng 6 na buwan, bagamat ako'y dumadalo ng every Sunday. Talagang ayaw kong magpabautismo, basta sabi ko dadalo lang ako, pero hindi ako magpapabautismo. Sabi ko sa aking sarili, hanggang sa tuloy na akong dumalo. Sabi ko, magpapabautismo ako kung sabi ko na
dito babaguhin ang buhay ko, sabi ko. Kaya ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na sabi ko, mahal na Panginoon, kung talagang totoo ka sa gawain na to, sabi ko, baguhin mo yung buhay ko, sabi ko sa aking sarili na nandyan na, sabi ko, yung mga bisyo ko, alisin mo, yung aking pagtaya ng pagsusugal, pagtaya ko ng luto na halos maubos na yung sweldo ko dahil 3 times a week ako dati tumaya ng luto. Mayroon pang pagtaya ko ng luto, pagdating pa sa ng bahay talagang nandyan na kahit sa waiting talagang grabe yung pagtaya ko. Kaya nung unti-unting binago ng ating pinakamamahal na Panginoon yung mga ganung ugali ko, talagang nandyan na ako mismo yung nawawalan ng gana. Sabi ko, bakit mga ganitong mga ngayon sabi ko parang nawawalan ako ng ganang tumaya, magabat ako inanyahan sa mga birthday inuman na ganun. Parang ayaw ko nang sumama sa kanila, kaya sabi ko siguro totoo talaga yung gawain na yun hanggang sa ako'y tuluyan ng binago ng ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nagpabautismo na sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hanggang sa ako'y nagtagal sa gawain na to, nagkaroon ng pamilya, hanggang sa ako'y manlamig sa aking lilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. 2011 nang ako'y nag-diagnose ng napakataas na high blood dahil bigla akong bumagsak sa amin, nahilo ako hanggang sa ako'y nadala sa ospital. At ang na-diagnose sa akin ay dahil 1 linggo na ako nung nakarate sa ospital, sabi niya, napakataas po yung inyong dugo, sabi niya, na mild stroke po kayo, sabi niya sa akin. Kaya nung sabi niya na ipinapayo ko na kayo ay mag-maintenance na ng iyong gamot dahil itong ibibigay ko na gamot sa inyo, ito'y panghabang buhay na habang kayo nabubuhay, ito po yung iinumin dahil baka sa susunod na stroke nyo na ay yun po ay ikakamatay nyo, sabi ng doktor sa akin. Kaya nung bago ako lumabas, sabi niya sa akin, kailangan uminom kayo dahil pilit nyo kung gustong lumabas dahil hindi pa stable yung BP, sabi niya sa akin. Kaya nung pagdating nyo sa bahay, ito agad yung iinumin nyo, sabi niya sa akin. 2 times a day nyo yan iinumin. Bilang tao, sinunod ko yung payo ng doktor na inumin yung gamot na yun. Ngunit sa 1 linggo na ang pagtitik ko ng gamot, yun na ba hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tuwing ako'y umiinom nung maintenance ko na gamot, ako po ay nahihirapan na huminga, nahihirapan ako na lumulok ng tubig kahit sa isang lunukan ko lang, yun po ay kusang ibinubuo ko dahil napakasakit po ng dibdib ko sa tuwing ako'y humihiga din. Gusto lang niya nakatiyaya ko sa tuwing ako'y tatagilid, ako'y nahihirapan na parang pinipisil ang aking dibdib. Kaya bumalik ako doon sa doktor na nagbigay sa akin na sabi ko sa kanya na, Dok, sabi ko parang hindi akma yung gamot na ibinigay mo sa akin dahil ako po'y nahihirapan na huminga, sabi ko sa kanya sa tuwing ako'y inom ng tubig. Ito po'y binubugo ko bigla dahil na napakasakit po ng aking dibdib hanggang sa binigyan niya ako ng ibang gamot. Sabi niya, palitan natin ng ibang brand, baka hindi akma yung binigay ko dahil binipi niya ako. Sabi niya, hindi pa yung magamit na kaisang linggo ka na, bakit yung ng BP mo, sabi niya, ganun pa rin. Sabi niya, parang walang pagbabago. Kaya pinalitan niya ng iba yung inumin ko na gamot. Sabi ko na paisip sa akin na siguro talagang hindi ako gagaling sa gamot. Sabi ko, ibalik ko na lang yung dati kong ginagawa sa ating pinakamamahal na Panginoon na dumalo muli sa kanyang banal na gawain ng 3 beses sa 1 linggo. Sabi ko, siguro ito yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bago ako, hindi ko binili yung gamot na yun, bago ako pumunta ng gawain, talagang ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na
magsisi ako sa aking nagawang pagkukulang, sa aking mga kahinaan na nagawa. Sabi ko, mahal na Panginoon, ibalik mo lang muli ang aking dating pisikal na pangangatawan. Sabi ko, ako'y muling maglilingkod sa iyo. Ibabalik ko muli ang aking unang pag-ibig. Pagalingin mo lang lamang ako, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi ako kamali sa paglapit ko muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi niya po ako binigo dahil sa ilang buwan ko lang na pagdalo ng 3 beses sa linggo. Ito po pinalik ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah, Sa ngayon, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nakatayo muli ako sa banal na pulpito pang magsalita. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi rin siya nagkulang, nagpabaya kahit minsan, kahit sa tagal ko ng paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ay lagi niyang pinaparamdam sa akin na nandyan siya palagi. Amen. Dahil sa tuwing ako'y nawawala ng pag-asa, nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na talagang hindi siya nakakalimot sa kanyang yung pagpapala niya. Minsan nawawalan ako ng physical na financial na pagpapala. Manalangin lang ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na darating ang kanyang pagpapala na may gagamitin siyang tao. Kaya kayo nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa ako'y patuloy niyang pinanghahawakan bilang mga awit niya upang magamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sus po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Jun Sabangan sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang patuloy na nagpapaalala sa kanyang mga anak. Hallelujah. Talagang kapag tayo nawawaglit, minamahal, talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon ay grabing kalungkutan ng ating Diyos. Hallelujah. Kaya ang ating pinakamamahal na Panginoon ay gumagawa ng paraan. Hallelujah. Upang tayo muling makapanumbalik. Hallelujah. Sa kanyang, dahil sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, dahil kapag tayo tumaligaw ng mahal, dahil sabi nga, lalo na po kapag tayo ginagamit sa ubasan natin pinakamamahal na Panginoon, na may laban sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, na iniwan natin yung una nating pag-ibig. Hallelujah. Talagang ito'y ang nais ng pinakamamahal na Panginoon na kung saan tayo ginagamit, talagang tayo gamitin ng pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo mang-aawit, manggagawa, o mangangaral, hallelujah, talagang dyan tayo tinawag ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ito'y grabing pagpapala sa atin. Talagang kung ating isipin, talagang di man karapat-dapat, ngunit pinaging dapat ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kabutihan ng ating Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At talagang sa grabing pagpapala, talagang nandun manamahal, ang grabing kagalingan manamahal, talagang na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang hindi kagaya dati manamahal sa mga buhay natin. Talagang napakahirap na may karamdaman manamahal. Talagang hindi natin malaman kung saan tayo susuot, maging sa mga bagay na panggastos. Talagang napakagastos po niya, manamahal, ang mag-maintain ng mga ganyang karamdaman. Hallelujah. Talagang napakahirap manamahal. Lalo na po ngayon, manamahal, tingnan nyo ang grabe kung alam lang sana ng ating mga minamahal na kababayan kung itong mga ginagawa natin dito na may tayo nagtatamasa ng mga ganitong pagpapala. Sana hindi sila inabot ng mga ganyang grabing trahedya, manamahal. Dito, manamahal, sa atin, manamahal, talagang tayo tinuruan ng ating beloved honorable pastor na talagang sa gitna ng kagipitan, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Andiyan karakarakan, tulong ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang kung alam lang sana nila, hallelujah, yung mga bagay na natabunan sana ng mga bahay, yung mga bumagsak ang kanila, mga grabing panghihinayang nila, manamahal. Imagine yung 3 palapag na bahay na talagang bagong-bago, manamahal. At talagang may magarapang sasakyan sa ilalim. Isang kisap mata lamang, manamahal. Ito'y nawala, manamahal, nadurog, manamahal. Ganyan kahirap, manamahal. Ngunit sana kung sana sila'y nakakilala at pinuunlakan sana nila ang imbitasyon ng pinakamamahal na Panginoon sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon.
Disin sana hindi nangyari ang mga bagay na yan. Dahil nandyan karaka-raka ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay man na mahal dahil sa ministeryong ito talagang nandyan lagi ang tuhod ng ating beloved honorable pastor, kabalikat ng manggagawang na mahal. Talagang maging kahit sa kalagayan ng ating beloved pastor na nandun sa kalagayang ganun na sitwasyon na mahal, patuloy pa rin na nanalangin ang ating beloved honorable pastor sa atin. At ganun din sa ating mga minamahal na manggagawa na mahal, talagang araw-araw, gabi-gabi manamahal, talagang tayo pinapanalangin manamahal. Kaya huwag tayong magtaka manamahal sa ating mapaglabas, sa ating mga trabaho manamahal. Bagamat minsan, ang iba sa atin nakakalimot na talagang manalangin, magpuri. Pero nandiyan pa rin talagang pinag-iingatan ng Diyos nang dahil sa mga taong ginagamit ng Diyos na araw-araw lumuluhod. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At ating Amen, praise the Lord. Ating muna pa palang ipanalangin ng mahal yung ating coffee break. Amen, praise the Lord. Mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan. Pangalan namin pinakamamahal pang Jesus. Kami po nagpapasalamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida na muli niyo po kaming binigyan, mahal na Panginoon, ng aming coffee break, mahal na Panginoon. Nawa ito'y magsilbing panggising sa aming inaantok na diwa, mahal na Panginoon. At maging sa ginamit niyo po, mahal na Panginoon, sa pagpapalang ito, ibalik niyo po sa kanila makalibong beses, mahal na Panginoon. Patuloy silang pagpalain, o Diyos. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus has a table where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the host of heaven will assemble be. Oh, it will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He don't feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed
the hungry calleth thou, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the heart every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth thou, come and dine. The disciple to be ever at His side. All the host of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth thou, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth thou, come and dine. To the hungry calleth thou, come and dine. To the hungry calleth thou, come and dine. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid. Amen. Praise the Lord. At akin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved sister Abigail Villaros. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas, pugpuri, pagdadakil at pagsamba, isa ating pinakamamalapisos po lamang. At nagpapabo rin po ako ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Willie Sadalmeda at patuloy po nating inaalala mga banal na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Linus C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa ating beloved elders, sa ating pong beloved pastoral workers at sa inyo pong mga minamahal, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Ako Lord. po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalpisos dahil maalala ko lamang po ang kanyang kabutihan sa aming buhay dahil isang araw po mga minamahal, Sabado po ng mga minamahalang madisgrasya po ang aming beloved na kapatid. Andyan po na nasagasaan po yan ng tricycle mga minamahal. Ang unang pumunta po doon mga minamahal, yung mga taong nandoon po na nakakita doon sa nangyari mga minamahal. Yung iba po dali-daling pumunta sa aming tahanan upang ipaalam po sa amin upang ipaalam po doon yung mga nangyari po sa aming beloved na kapatid. Andyan po na sinugod na rin po siya sa ospital ng mga time na yun. Subali yung aming beloved tatay, andyan po na dumiretso po siya dito sa ating banal na simbahan. Dahil ng mga time na yun, mga minamahal, practice pa po ng choir mga minamahal. Andyan po na nandito pa po kami. At pagdating po ng aming beloved tatay dito po sa ating banal na simbahan, ipinalam niya po yung nangyari sa aming beloved father. Andyan po na nasagasaan nga po yung aming kapatid. Andyan po na sumunod na rin po siya doon sa ospital. Mga time na yun, mga minamahal, sinabi na napuruhan daw po ang kanyang ulo, na nagdulot po mga minamahal upang magsuka na rin po siya ng dugo at manghina po yung kanyang physical na pangangatawan. Andyan po na nung malaman po namin yun mga minamahal, wala po kaming ginawa kundi ang
magtiwala sa ating pinakamamahal Pisus. Andyan po na tumawag po kami dito sa ating banal na simbahan. Andyan po na nagpaabot kami ng prayer request po. Kami rin pong magkakapatid, mga minamahal, nanalangin sa ating pinakamamahal Pisus at nag-alay rin po ng pag-aayuno sa ating pinakamamahal Pisus at sa kanyang kahabagan lamang po, mga minamahal. After 1 week ng patuloy na pananalangin sa ating pinakamamahal Pisus, andyan po na yung unti-unting kalakasan andyan po yung kalakasan na pinagkaloob po ng ating pinakamahal Pisus sa aming kapatid. Andyan din po na nakalabas na rin po siya ng ospital ng mga time na yun. Hanggang sa mga panahong ito, mga minamahal, andyan po na talagang yung kagalingan na patuloy niya pong pinagkaloob sa aming kapatid. Andyan din po na ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pisus dahil sa mga panahon ito, nauuso na naman po ang lagnat, mga minamahalan dyan na last 2 weeks lang din po, mga minamahalan dyan din po na ako rin po yung nagkalagnat, mga minamahal. Andyan po na Thursday pa lamang po, sumasama na rin po yung aking pakiramdam. Hanggang sa gabi po, hindi na rin po ako makatulog ng maayos. Hanggang sa araw ng Friday, mga minamahalan dyan, natuluyan na rin po ako nagkaroon ng lagnat. Noong mga time na yun, mga minamahal, at talagang panghihingi na po nung physical na pangangatawan ko, mga minamahal. Sumasabay rin po yung pananaki ng aking ulo. Nung araw na yun, mga minamahal, meron po tayong overnight service. Ngunit mas pinili ko pa rin pong dumalo sa ating pinakamamahal Pisus upang purihin siya kaysa doon lamang po ako sa bahay. Andyan po na pagdating po namin dito sa ating pastoral house, mga minamahal, andyan na nadalangin po ako sa ating pinakamamahal Pisus, humingi ng tawad sa aking mga nagawang pagkakasala na sumamo sa kanyang kahabagan. At sa kahabagan naman po ng ating pinakamamahal Pisus, akala ko pong mga minamahal, andun lang po ako sa upuan. Ngunit sa kanyang kahabagan, siya po ay kanyang pinagkalooban ng kalakasan upang mapapurihan po ang kanyang banal na pangalan. Kaya pinagpapasalamat ko po yan dahil during service rin po, mga minamahal, naramdaman ko na talagang yung kaginhawaan at yung sakit ng ulo ko po, mga minamahal, andyan na unti-unti po yung pinagaling ng ating pinakamamahal Pisus. Praise the Lord. Pinagpapasalamat Hallelujah. ko po yan. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pisus sa patuloy na pong pag-iingat sa aming beloved mother. Andyan po na bagamat malayo po siya sa amin. Ilang taon na rin po siya nagtatrabaho doon, ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal Pisus, magsimula nang magtrabaho po siya doon hanggang sa mga panahong ito. Andyan pa rin po yung pag-iingat at pagpapala na pinagkakaloob po ng ating pinakamamahal Pisus. Andyan na pinagpapasalamat ko po yan at ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pisus sa kalakasan, sa pagtuloy na pag-iingat at pag-provide na po ng aming pangangailangan. Ang pinakamataas sa pagpuri, pagsamba at pagdadakilay sa ating pinakamamahal, Pisus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Abigail Villaros. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay man na mahal, talagang kakaiba man na mahal, maging sa ating pananalangin na may pag-aayuno. Hallelujah. Kaya na lang ating mahal na kapatid, hallelujah. Ganon naman na mahal sa kanyang kapatid na na-aksidente, ba na mahal? Talagang napakabilis ng recovery. Sabi nga talaga, iba rin talaga yung pag-aayuno naman na mahal. Yung pananalangin na may pagsasakripisyo, hallelujah. Doon karaka-raka nga talagang mabilis na pagtugon ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang yan din ay isa sa mga tinuro ng ating beloved honorable pastor. Talagang tayo mag-ayuno. Talagang dahil yan, isa yan sa sandata na mahal na talagang tayo maging panlaban sa gawa ng kaaway. Hallelujah. Dahil ang mga bagay ng mga aksidente yan na hindi natin nababantayan, minsan tayo nagkukulang. Hallelujah. Talagang nandyan na mahal ang gawa ng kaaway. Ngunit kapag tayo patuloy na dumadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon at patuloy na nalangin, hallelujah, talagang tayo iiwas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kagaya nilang mga kapatid, sinabay nila ng ayuno, karaka-raka nandun naman ang mabilis na recovery. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay naman mahal na talagang grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanilang buong sambahayan. Talagang ito isang talagang pagpapala na talagang grabing pag-iingat na mahal na talagang ating matatamas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Saan pa tayo maghahanap ng mga bagay na ganyan na mahal. Maging sa araw-araw na ating mga buhay manamahal. Sa totoo lang,
sa lahat ng halos sa Kristiyano, napakarami talagang hindi lang na ipapatotoo na mahal. Lalo na po sa ating para po sa kapakanan natin mga webcast viewers, talagang limitado lang po yung oras. Pero sa totoo lang, sabi nga ng Biblia, bawat umaga may mga bagong pagpapala ang ating Diyos. Kaya talagang kung tutuusin, kung magpapatotoo talaga ang isang Kristiyano, ang buong magdamag na ito ay kulang na kulang upang pasalamatan ng buhay na Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating beloved Brother Edward Padua. Amen, praise the Lord. At sundan po silang ating beloved Sister Mirasol de Vera. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulahati at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pa Jesus. Amen, Ako praise po'y the Lord. nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers, at sa inyo rin mga kapatiran. Ako po'y nagpapaabot po ng madaling araw na po mga minamahala. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal ng wala po kami sa gawain ito mamay ng mga minamahal. Tunay po mga minamahal lang yung abang lingkod din ng mga minamahal ay mayroon karamdamang mga minamahal, asma mga minamahal. Nandiyan po na mula pagkabata mga minamahal, taglay ko na yung karamdamang na yung mga minamahal. Nandiyan tunay po ang mga minamahal na napakahirap po mga minamahal pagkat yan po mga minamahal, sinusumpong po yung asma ko mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na nahirapan po akong hubing ang mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, maging sa pagtulog mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na inahanap ko po yung tamang posisyon mga minamahal para makatulog mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal na ginamit po ang aking beloved Tito Salaman mga minamahal. Siya po yung naunang nasave sa gawain ito mga minamahal dyan sa dako po ng Maynila mga minamahal. Tunay po mga minamahal na siya po yung umuwi mga minamahal na dala po yung kagalakan mga minamahal na yan po mga minamahal na siya po yung nag-share ng Word of God mga minamahal sa amin mga minamahal. Wala po kaming ginawa mga minamahal kundi ito'y pinaunlakan mga minamahal. Kami po yung sumama mga minamahal dyan po sa dako ng Linggayin mga minamahal. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil yan po sa pagdalo mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ipinangaral po yung bautismo sa tubig mga minamahal. Tunay po mga minamahal na pagkatapos po ng gawain mga minamahal, wala po kong ginawa mga minamahal kundi tinanggap ang ating pinakamamahal pang Jesus bilang Diyos at tagapagligtas at hari ng aking buhay mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na paglubog po ng tubig mga minamahal, pag-ahon mga minamahal, yan po mga minamahal na yung asma mga minamahal, yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Yan din pang mga minamahal na sa patuloy na pagdalo mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung trabaho po mga minamahal, hindi ko yan hinanap mga minamahal, kundi yung trabaho po yung naghanap sa akin mga minamahal. Nandiyan din mga minamahal na tunay nga po na ako po yung nag-umpisa lamang sa maliit na sahod mga minamahal. Ngunit sa pagtatapat po mga minamahal, dyan po na unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal pang Jesus. Ako po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal na ako po hindi po ay nagkaroon po ng matinding trangkaso mga minamahal dahil umabot po yan ng ilang weeks mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na hindi ko po yung alam mga aking gagawin mga ngunit yan po na pinapangaral sa gawain ito mga minamahal, yung pagpapasting mga minamahal. Wala po akong ginawa mga minamahal kundi pumunta po ako ng pastoral house mga minamahal. Nandiyan po na nag-alay po ako ng ilang ayuno mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos ko pong mag-ayuno at mag-alay mga minamahal, tunay nga po na yung matinding trangkaso yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ma-share ko lang mga minamahal, tunay nga po mga minamahal dyan din sa mga himalam po mga minamahal ng ating pinakamamahal pa Jesus. Nandiyan mga minamahal na one time po mga minamahal, nandiyan po yung kaarawan po ng aking beloved Tita Salaman mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na sila po'y pumunta sa dako ng Marikina mga minamahal, lulan po sila ng jeep mga minamahal. Nandiyan po yung kasiyahan mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na sa kanilang pag-uwi mga minamahal, hindi po nila alam mga minamahal, nandiyan po na sila po'y madidisgrasya mga minamahal dyan sa dako ng Tarlac mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na kung isipin nyo mga minamahal, nandiyan po yung jeep mga minamahal na umikot po yan ng 5 beses mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, kung titignan nyo mga minamahal, para pong niyuping lata mga minamahal. Ngunit gaano po kakabuti ang ating pinakamamahal pang Jesus. Dahil nandiyan po mga minamahal na pagbanggit po ng katagang hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po na, nandiyan po na
Sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako po'y nagpupulit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi man karapat-dapat. Yan po na ako po'y ginagamit bilang isang finance core, mga minamahal. Hanggang dito na lang po mga minamahal, ang lahat ng pupupulit, pagdadakilat, pagluwalhati, pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. Palapakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen, praise the Lord. Medyo halos hindi na po tayo makasigaw ng praise the Lord, minamahal. Ulitin po natin. Sumigaw po tayo ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang wag po natin panghinayangan na mahal yung ating paghihaw ng hallelujah, praise the Lord. Dahil yan po ay karagdagang kapangyarihan sa ating minamahal na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ang mga gawa ng kaaway, talagang yan ay magtatalsikap ng mahal. Amen, praise the Lord. At God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Edward Padua, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Talagang grabe, minamahal, na napakabuti ng Diyos, minamahal. Grabe na talagang pagpapalag, umikot-ikot yun, minamahal, 5 beses umikot. Kung talagang iisipin natin, minamahal, talagang yung mga nakasakay doon, minamahal, talagang sigurado, talagang basag-basag ang ulo, minamahal. Hallelujah. Talagang nakakita na rin po ako ng mga grabing sumemplang ng mga sasakyan na ganyan sa araw-araw na tayo po nasa lansangan, mahal. Talagang hindi man yung umikot, bumalintong lang, mahal. Talagang nandun talagang halos grabe ang pagka-damage ng mga pasahero, mahal. Talagang kung hindi lang talaga sa buhay na Diyos, imagine umikot ng 5 beses, ngunit walang nasaktan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang grabing kapangyarihan na binibigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tayo sumunod lamang sa mga tinuturo ng ating beloved honorable pastor, kagaya niyang pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, sa gitna ng kagipitan. Hallelujah. Talagang andyang karakaraka ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved sister Mirasol de Vera. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother, amen, praise the Lord, ating beloved brother Jose Padua. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong Almeida family, sa mga elders, sa mga beloved pastoral workers na kasama natin ngayon. Ako po ay nagpapaabot ng isang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli nabigyan po ako ng pagkakataon para alalahanin at papurihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay, mga minamahal. Ako po, ma-share ko lang mga minamahal. Matagal po akong nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa haba ng panahon na yon, mga minamahal, hanggang sa nagkaroon ako ng pamilya, mga minamahal, sa hindi inaasahan, mga minamahal. Hindi po sa pagbababa sa aking beloved husband, mga minamahal, pero may bisyo siya, mga minamahal. Halos walang araw, mga minamahal, na hindi siya nakainom, mga minamahal. Alam niyo naman siguro, mga minamahal, na kapag ang padre de pamilya, mga minamahal, ay may bisyo, mga minamahal, hindi talaga payapa or tahimik ang isang pamilya, mga minamahal. Pero dahil sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, talagang masasabi ko, mga minamahal, na pinagpala ako, mga minamahal, dahil sa kabila, mga minamahal, ng magulong buhay ng naming mag-asawa, mga minamahal. Dahil nakakahiya mga aminin, mga minamahal, dahil may mga nababalitaan tayo, mga minamahal, na yung babae, mga minamahal, binubugbog ng asawa, mga minamahal. Pero nakakahiya mga aminin, mga minamahal, pero ako yung nananakit sa aking beloved husband, mga minamahal, dahil kadalasan, mga minamahal, pag umuwi siya, mga minamahal, lasing, nakakapagsalita siya ng hindi
ko nagugustuhan, mga minamahal. Kaya dumarating kami, mga minamahal, sa talagang pag-aaway ng pisikalan, mga minamahal. Sa kadahilan ng may bisyo siya, mga minamahal, kaya yung physical na katawan niya medyo maliit, mga minamahal, kumpara sa akin, mga minamahal. Kaya pag naiinis ako or nagagalit ako dun sa mga sinasabi niya, mga minamahal, talagang nasasaktan ko siya, mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil mula nang nakabalik ako sa ating sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, yung magulong pagsasama namin, mga minamahal, talagang pinayapa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil sabi nga, isa sa mga preaching, mga minamahal, na napakinggan ko, mga minamahal, na hindi natin kontrolado yung ibang tao, mga minamahal. Ang kontrolado natin ay ang ating mga sarili. Kaya sabi ko, mga minamahal, hindi natin kayang kontrolin ang ating mga sarili, mga minamahal, kung walang patnubay at gabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa magulong buhay namin na mag-asawa, mga minamahal, minsan natanong ko sa aking sarili, mga minamahal, kung bakit ako napunta sa ganong klaseng sitwasyon ng buhay may asawa, mga minamahal. Pero labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil kung wala ako sa ganong klaseng sitwasyon ng buhay may asawa, mga minamahal, siguradong hindi na ako makakabalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil masaya ako. Kaya labis-labis kong ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na hindi man karapat-dapat, mga minamahal, patuloy na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise Kaya the Lord. Hallelujah. bago po ako magtapos, mga minamahal, kami po ay mag-aalay ng makalangit na awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Man, praise the Lord. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Carry on, Jesus said, carry on. I'm waiting for the words of freedom, leave my story there. When I see the great tomorrow, golden fields, for my life to short for waiting. When I see the rising sun, and I know that I might go on, carry on till tomorrow. There's no reason to look back. Carry on, Jesus said, carry on till tomorrow. There's no reason to look back. Carry on, Jesus said, carry on, carry on, carry on. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Saan mo man dalhin ang buhay ko, hindi ako makahindi sa'yo. Ano man ang gawin sa buhay ko, ako ay susunod sa'yo. Praise the Lord, praise the Lord. Alam ko ang aking tatahakin, hindi man madali ang susuungin. Alam kong ika'y naghihintay sa akin, pagpapahingahin sa iyong piling. Praise the Lord. Pagpapahingahin sa iyong piling. Sasabihin ko ang kabutihan mo. Ikaw ang Diyos na di nagpapabaya. Mula pa sa simula, sa'yo'y nakita ko buhay at pag-asa. At ako'y ayo'y may buhay na walang hanggan. At susundin lahat ng iyong mga balakid. Akin itong pagyayamanin, pagkat mahal ka sa akin. Pagkat mahal ka sa akin. Ang sasabihin ko, ang kabutihan mo. Ikaw ang Diyos na di nagpapabaya. Mula ba sa simula, sa'yo'y nakita ko buhay at pag-asa. At ako ay may buhay na walang hanggan. Saan mo man dalhin ang buhay ko, Praise the Lord, praise the Lord. hindi Hallelujah. ako makahindi sa'yo. Ano man ang gawin sa buhay ko, ako'y susunod sa'yo. Alam mo ang aking tatahakin, hindi man madali ang susungin. Alam kong ika'y naghihintay sa akin, pagpapahingahin sa'yo. Praise the Lord, hallelujah. Pagpapahingahin sa iyong piling.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Mula pa sa simula, sa'yo'y nakita ko ang buhay at pag-asa. At ako'y may buhay na walang hanggan. Ang sasabihin ko, ang kabutihan mo. Ikaw ang Diyos na di nagpapabaya. Mula pa sa simula, sa'yo'y nakita ko ang buhay at pag-asa. At ako ay may buhay na walang hanggan. Sasabihin ko, Praise the Lord. Hallelujah. kabutihan mo. Amen. Ikaw ang Diyos na di nagpapabaya. Mula pa sa simula, sa'yo'y Praise the Lord. nakita Hallelujah. ko ang buhay at pag-asa. At ako ay may buhay na walang Amen. Hallelujah. ang sasabihin ko, ang kabutihan mo. Ikaw ang Diyos na di nagpapabaya. Mula pa sa simula, sa'yo'y nakita ko ang buhay at pag-asa. At ako ngayon may buhay na walang hanggan. Ang lahat ng papuri, At ako ngayon may buhay na walang hanggan. ang lahat ng papuri, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. At tunay pinagpala, mga minamahal. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo po'y lubos na pinagpala na ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bago po lahat, mga minamahal, ko rin po bumati na sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, na ating po Facebook live streaming. Kayo po ay pong welcome sa banal na gawain natin mga Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong ginagalang at minimum evangelista, Timulog Evangelist Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And we give you honor and respect sa ating pong beloved pastor, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanilang pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved pastor, Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers po, good morning. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwang po natin pong beloved preacher, Brother Bubuinir, sa kanyang mga anak, ating beloved Mr. Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Jose Padua. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ating mga kapatid at siya po'y sundan ng ating beloved sister Jonelyn Milan. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalwati, pagdalakila, pagsamba, pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dubling paggalang, pagrespeto sa ating beloved pastor, Evangelist Welde Estrada Almeida, at lagi mo nating inaalala ang aral at turo ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hindi po, kung rin po nagpapaabot ng pagbati sa kanilang beloved children, sa lahat po ng mga manggagawa, sa ating beloved ordained preacher, Bubuinir, sa kanilang beloved anak, sa lahat po ng mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. That's right. Amen. Ako po'y nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Muli, ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipahayag ang mga kamangha-mangha gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon.
andyan na magulo po ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan. Lagi po kami nag-aaway na aking malasawa, hallelujah, dahil sa aking mga bisyo, mga minamahal. Dumating yung time, mga minamahal, nung aking mahal na asawa na nag-decide na mag-ibang bansa. Tunay po mga minamahal na nandyan na bago po siya umalis, sinamahan ko sa may agency, mga minamahal, at dumaan muna kami sa may Quiapo, mga minamahal, kung saan kami po nalangin ng mataimtim mga minamahal, na inikot po namin yung mga nakasabit na santo mga minamahal. Subalit, ako po nagtataka mga minamahal sapagkat paglabas po namin sa simbahan na yan, bakit po kami nag-away ng aking malasawa, hallelujah. Kaya ako po nalungkot mga minamahal, hindi ko po alam ang aking gagawin mga minamahal sapagkat kinabukasan, alis na po aking beloved wife mga minamahal. Kaya ako po umuwi mag-isa mga minamahal, andyan aking kalungkutan. At pagdating ko sa aming bahay mga minamahal, aming tahanan mga minamahal, parang may nagudyok po sa akin na buksan ko po ang aming TV mga minamahal. At tunay po mga minamahal na gawain ng ating pinakamamahal na po Jesus Miracle Crusade International Ministry, na kung saan napakinggan ko mga minamahal yung mga patutuo ng ating mga kapatiran. Nandyan na sila, mayroon silang problema, nilutas ng ating pinakamamahal na po Jesus. May karamdaman, pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Kaya tunay po mga minamahal na hinanap ko po ang gawain ito mga minamahal at kinasumpungan sa may dako ng Amoranto mga minamahal. At tunay po mga minamahal, pagpasok ko lang po sa gate mga minamahal, damandama ko po ang presensya ng ating pinakamamahal na po Jesus na umpisa mga minamahal, nandiyan po ang aking pagluha mga minamahal na hindi ko mapigilan mga minamahal. Hallelujah. At tunay po mga minamahal, talagang pagkatapos niya mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na sa aking patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na po Jesus ay inalis po lahat po ng aking mga bisyo, pagsusugal, pag-inom ng alak. Tunay po na yan ay instant, inalis ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Kaya ako po nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus, hallelujah, hanggang sa ako po pumunta dito sa Pangasinan mga minamahal upang i-share ang kabutihan ating pinakamamahal na po Jesus sa aking buhay mga minamahal, i-share sa aking mga mahal sa buhay. Na tunay po mga minamahal na tamang-tama po mga minamahal na aking mga mahal sa buhay na mayroon silang karamdaman mga minamahal, aking mahal na ama na may karamdaman na lagi po siyang nahihilo mga minamahal. Nung siya po sumama mga minamahal, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Ganoon din po ang aking malay na may kidney trouble. Siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Praise the Lord, amen. Ang aking pamangkin, mga minamahal, na nandiyan po na inaapoy sa lagnat, pag nagsusuka po mga minamahal, talagang akin po siyang inilihans, mga minamahal, sa unang dalangin natin, beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus, tunay po na siya po instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. Marami mga minamahal, aking mga mahal sa buhay na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan na aking mahal na tiyahin, mga minamahal na nasa banin ng karamdaman, butot balat na po siya mga minamahal, hindi na po siya kumakain. Tunay po mga minamahal na nung pinuntahan po siya ng mga manggagawa, mga minamahal, siya po inilihans, tunay po na instant po siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen, hallelujah. At ganoon din po mga minamahal, aking malasawa na nandiyan po ang kanyang mga karamdaman, mga minamahal, diabetes, mga minamahal, sakit sa puso, mga minamahal. Tunay po na nung siya po dumalo mga minamahal, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Siya rin pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Praise the Lord. Tunay po mga minamahal, ang pagbibigay, ito po isusin ng pagpapala mga minamahal. Right. Sapagkat dati-dati po, napakahirap aming buhay mga minamahal. Wala po kaming sariling tahanan mga minamahal. Nakatira lang po kami sa squatter area na kung saan tagpi-tagpi lang po yung dingding na
yung tinitirahan namin mga minamahal, na kung saan isang papag lang yung hinihigan namin na doon kami natutulog mga minamahal, na hindi pwedeng sabay-sabay tumiyaya mga minamahal dahil isa po yung anak namin mga minamahal. Kailangan kalabitin mo yung isa para tumagilan mga minamahal, para magkasya mga minamahal. Ganun ang buhay namin mga minamahal. Napakahirap mga minamahal. Hallelujah. Pero sabi ko sa aking mga asawa, magpatuloy lang tayo magtapat sa pagbibigay, sa pagdalo. Yun ang sinabi ko sa aking mahal na asawa mga minamahal. Tunay po mga minamahal, yun po aking tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Binigyan po kami ng sariling bahay at lupa dito sa Pangasinan, ganun din po sa dako ng Maynila. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Hallelujah. At tunay po mga minamahal, hallelujah, sa pag-iingat din po mga minamahal, aking mga mahal sa buhay, nandiyan po na sila po na-aksidente, marami po sila, aking mahal na ina, mahal na kapatid, pamangkin po, mahigit 10 po sila. Tunay po na nung sila po na-aksidente, nasambi ng aking mahal na ina na, hallelujah, praise the Lord. Tunay po na sila po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ganoon din po, ako pinagpupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy niyang pag-ingat sa amin, sa patuloy niyang pag-provide ng aming pangangailangan. Tunay po mga minamahal na talagang tayo po, ako po ay nagpupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat sa pagpapagal, pag-ayunan ng ating beloved Pastor Evangelist Estrada Mida, naabot po ako kanilang panalangin na ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na nasumpungan natin ang tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Gawin din po aking mga asawa nung kami po nalamig po mga minamahal. Tunay po na nandiyan po ang paalaala mga minamahal. Aking mga asawa na-stroke po mga minamahal. Na grabe po, every 5 minutes po mga minamahal, siya po nagsisisure po mga minamahal. Grabing hirap mga minamahal. At tunay po mga minamahal na sa panalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, tunay po na siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Siya rin pinabulang mga minamahal. Tunay po na siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy niyang provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Sa kanyang pag-iingat sa amin. At maraming salamat sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng pasalamat kapurihan sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Palapakan po natin ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po mga minamahal na talagang sa ating pong buhay. Makikita natin ang himala na mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat sabi nga niya mga minamahal, dumaan sila sa mga pagsubok. Grabe, kahirapan. Amen. Pero nung sila po mga minamahal na nagtapat, sila yung nagbigay, mga minamahal, nakita niyo mga minamahal, binuksan ng Diyos ng dungawan sa langit. At sila po pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamalang kainaman na tayo po nakakakilala sa Diyos na buhay. Amen. Totoong Diyos yung ating pong pinaglilingkuran. Sapagkat kumbaga responsive siya mga minamahal dun sa pangangailangan at mga panalangin ng kanyang mga anak. At tayo po ilubos sa pinakilala sa ating mahal na Panginoon. Ang mahal na pastor, ang mahal na Panginoon. At yan ang dahilan kung bakit ikaw ngayon at ako ngayon ay pinagpala at patuloy na pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At narito na po ating pong beloved sister Jonalyn Milan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Joshua Villaros. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, sa kanyang
beloved daughter, Sister Vines, at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Amen. Napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang siya ay aking mapasalamatan malulahati sa mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako madako sa gawain itong mga minamahal, ako po ay batbat po ng karamdaman. Nung araw mga minamahal ay ako po may sakit po sa baga. Matagal ko po itong tinaglay at aking po itong ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Mayroon din po akong sakit na almoranas, tonsillitis, UTI at palaging sumasakit ang aking dibdib at likod, ganyan din po aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura at kapag sinumpong po itong mga minamahal, ako po ay nanghihina at lagi po ako nakahiga. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga karamdaman, yan po ay gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Nais ko rin pong pasalamatan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil nung araw mga minamahal, dahil po sa mga problema mga minamahal ay natuturin po akong uminom po ng alak mga minamahal. Ako po ay nakikibarkada mga minamahal. Kung saan-saan po ako nakakarating, nakikiinom po ako mga minamahal ng alak. At ganyan din po, natuturin po ako magsugal, tumaya sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay maglingkod ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo na yan po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at binago niya po ang aking buhay. Ganyan din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga anak na noon maminamahal ay nagsuffer din po sila sa karamdamang asma. Ngunit nung kami po ay patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nanampalataya sa Kanya maminamahal, ang kanilang sakit na asma maminamahal ay unti-unti rin pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat dapat maminamahal ay patuloy niya po kaming ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, ganyan po aking mga anak. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakaloob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po na papapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Tayo muna tumayo mga minamahal, tumawi sa ating mahal na Panginoon upang tayo po tuluyang magising. Amen. Maya-maya lamang po tayo na po makakapakinig ng mga papuring awit. At of course, buhay na salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo po natin tumayo. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, o Diyos, kabanalan mo. Come fill my world, come fill my life. Come take my hand, come walk with me. Come fill my world, fill my life. Come take my hand, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without flowers die. Without God, cannot be. Come fill my world, come fill my life.
Come take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal. At patuloy po nating painggan ng mga buhay na patuto na ating po na pinapahayag po ng mga pinagpalang mga kapatid po natin. At tayo po atin na pong ibigay po pagkataon sa ating beloved brother Joshua Villarus sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Jeline Armas. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilang pagsamba ay para lamang sa ating napakawait at pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa bayan aking pinapabot ng aking doble paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral na ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Linis Almeida and our beloved children sa buong Almeida family at sa lahat ng mga manggagawa at sa inyong mga minamahal na kapatiran at atihan baguhan ako nagpapabot ng magpalang madaling araw sa ating lahat at bagay sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers, ako'y nagpapabot ng palang araw sa ating lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Unang-una sa pag-ingat sa amin sa po ng aking mga masabuhay sa araw-araw na riyan, lalo na sa aking beloved mother na bagaman siya ay nasa ibang dagat, ay hindi pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy ang pag-ingat, bagi sa pag-provide sa pangangailangan ng aking beloved mother at pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangailangan, bagaman patuloy pa rin ang ating kinakaharap na pandemya ito ay hindi nagkukulang ang ating dakilang Diyos sa pag-provide sa aming pangangailangan at pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa himala na kanyang ginawa sa aking beloved mother sa kanyang pagtrabaho doon. Bagaman nariyan na dumarating ang mga panahon na siya ay nagkakaroon ng karamdaman, subalit pinagpapasalamat kami sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi nagkukulang ang dakilang Diyos at hindi malayo ang mapagpalang kami ng ating pinakamamahal sa aking beloved mother dahil anumang karamdaman ang dumapo sa kanya. Nariyan ang kagalingan na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon at pinagpapasalamat ko rin sa dakilang Diyos dahil bangaman hindi man dapat ay kanya patuloy na kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banalabasan bilang isang mangawit kay lahat ng kapurihan at pagpapasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagkatunan. So, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang pagkatunan sa ating mga kapatid, beloved Sister Jeline Armas sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Brother Pedro Rosario. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at dobleng paggalang po sa ating pong beloved na Honorable Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida at sa patuloy na pag-aalaala sa ginutang turo at aral ng ating pong beloved Assistant Pastor, Linas Almeida. Pagbati din po sa kanila pong beloved children, sa inyo pong beloved kapatiran. Datihaman o baguhan, ako po bumabati po ng magandang umaga na po. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po nagpupuri na nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang dyan po, aking po pasasalamatan muli ang kabutihan na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na andyan, ma-share ko lamang po na before po kami nakakilala po sa banal na gawain na ito, andyan po ang aking pong beloved mother ay may taglay na karamdamang ulcer po, hallelujah, na talagang andyan, yun po yung nagpahirap sa kanya po na matagal na panahon, hallelujah, na sa kahabagan natin po pinakamamahal na Panginoon sa hallelujah, na abot po siya ng salita na ating po pinakamamahal na Panginoon at andyan na dumalo po sila sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At andyan, tumanggap po sila ng bautismo sa tubig sa pangalan natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yan, hallelujah, na ang ating pong beloved Mama Dear po, talagang pinayuhan po sila na magawin po mga minamahal. Andyan po sa makamundong kasabihan
talagang kapag may karamdaman kang ulcer, bawal ka pong magutom or sobrang busog po mga minamahal dahil susumpong po yung karamdaman mo. Ngunit sa kabagan natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan na nakapag-ayuno po ang aking pong beloved mother, talagang andyan ipinagkaloob ang kagalingan sa aking pong beloved mother. Hallelujah. Sa unat dalangin po natin po, beloved pastor po mga minamahal. At andyan din po, akin din po pinapasalamatan sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na last July 16 po, andyan po ang maluwalhati pong lapag po ang aking pong beloved kuya po sa dako po ng Jada po mga minamahal. Aking po pinapasalamatan sa pag-iingat po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan din po, akin din po pinapasalamatan po ang pagpapalang pinagkulo po sa amin na talagang andyan hindi po namin ina-expect mga minamahal na yung mga trabahong pinagkaloob po sa amin, ang ipong abang lingkod na makadako po ng Kuwait, mga minamahal. At andyan din po aking pinapasalamatan dahil andyan sa susunod po na Sabado po, sa loobin po ng ating po pinakamamahal na Panginoon ay muli po kami babalik po sa dako ng Kuwait po mga minamahal. Hallelujah. At akin din po pinapasalamatan po mga minamahal, hindi man po karapat-dapat, patuloy po akong ginagamit sa kanya pong banal na ubasan bilang mga awit po, hallelujah, at bilang karagdagan po kami po ay mag-aalay po ng makalangit na awitin. Palakpakan po natin ang ating malapay, no? Praise the Lord. Before me, I'm glad you looked out and you chose me. I've chosen to work in the vineyard of the Lord. And I will give to Him all my heart. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Glad to be the servant, glad to be service, glad to be God's service one more time. You didn't have to let me live, you didn't have to let me live. Glad to be God's service one more time. I'm glad you reached out before me, I'm glad you looked down and you chose me. I've chosen to work in the vineyard of the Lord. And I give to Him all my might, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Glad to be the service, glad to be the service,
that service. Glad to be in that service one more time. You didn't have to let me leave. You didn't have to let me leave. Glad to be in that service. Glad to be in that service. Glad to be in that service one more time. Praise the Lord. Amen. Misa na parating palakpakan natin malapay noon. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Victorious warrior, commanding King of Kings, mighty conqueror, and the only time I ever saw him run was when he ran to Praise the Lord, praise the Lord. He took me in his arms, had my hand to his chest, said, "My son has come home again," and lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" He caught me by surprise when God ran. Amen. Hallelujah. The day I left home, I know I'd broken his heart, and I wondered then if things could ever be the same. Then one night I remembered his love for me, and down the dusty road ahead I could see it was the only time. Praise the Lord, praise the Lord. Was the only time I ever saw him run. Was when he ran to me. He took me in his arms, held my hand to his chest, said, "My son has come home again," lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" He caught me by surprise when God ran. The day I left Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. I know I'd broken his heart, and I wondered then if things could ever be the same. Then one night I remembered his love for me, and down the dusty road ahead I could see it was the only time. It was the only time I ever saw him run. And when he ran to me, he took me in his arms, held my hand to his chest, said, "My son has come home again," and lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" Was when he ran to me. He took me in his arms, held my hand to his chest, said, "My son has come home again," and lifted my face, wiped
tears from my eyes. With forgiveness in his voice, he said, son, do you know I still love you? He caught me by surprise, and he brought me to my knees with God ran. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating po pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin malapay noon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po binibigay ang buong pagkataon sa ating mga Tatay Pedro Rosario, sa kanyang pasasalamat sa ating malapay. Sunod po siya ng ating pong beloved Sister Jamil Milan. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagliwalhati at pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng labing paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa hindi malilimutan na aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Linas Almeida, ganoon din po sa buong beloved Almeida family, ating pong beloved pastoral worker, at sa inyo po rin po mga beloved na minamahal na kapatiran. Po yung nagpapabot po ng madaling araw po sa ating lahat. Hallelujah. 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 Ako po yung nagpapasalamat sa malipang Jesus sa lahat ng mga ginawa po ng ating pong pinakamapasal Jesus sa ating buhay. Magmula po nung ako po yung makakilala sa Kanya. Hallelujah. Tunay po nung araw na hindi pa po ako nakakilala sa malipang Jesus ay tunay po sa lahat po ako ngayong masalikon. Nabuhalang relihiyon, hallelujah. At tunay po, marami po akong bisyo ng araw, maging sa hindi kaaya-aya sa harapan ng pinapalma ng Jesus, maging sa aking pong karamdaman, hallelujah. Tunay po nung aking pong makilala ang mahal pang Jesus sa panonood po ng TV, hallelujah. Aking may bahay siya pong unang nakasampung sa panonood ng TV. Tama-tama po na noon pagbukas po niya ng TV, nag-aaral po ang ating mahal na pastor. Sa kanya pong pangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, tunay po, hallelujah, na doon po kami nagkaroon ng aking pananampalataya, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal pang Jesus na Amen. Mula na po nung aming gawain po, aking hallelujah, na tunay po, aking mga busy ng araw talagang nandiyan po. Nung ako po mabautisman po, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, yung aking pong mga bisyo, maging sa karamdaman, ako po'y pinagaling at pinago ng buong kapamahalang Pang Isus. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal Pang Isus. Ang maging sa patuloy na pag-iingat sa maging sa aking mga anak na sa kanilang pagtatrabaho. Hallelujah. That's right. Amen. Andiyan po ang mga paraming sa kanilang paggabay po sa kanila. Hallelujah. Pagpasa po. Maging sa aking apo, talagang tunay po ay nag-iingatan po ng malapang Jesus. Hallelujah. Maging sa aking mahal na asawa. Hallelujah. Andiyan po ang pag-iingat ng malapang Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa malapang Jesus sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa amin, sa kanya pong pang-provide ng pang-araw-araw namin na mamumuhay. Hallelujah. Andyan po ang mahal pang Jesus ang paggabay mo sa amin. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal pang Jesus sa lahat ng biyayang pagpapala. Hallelujah. Ganun din po sa aking hallelujah. Bilang
mga awit ng mga adult choir. Talagang pisalamatan ko po yan. Patuloy na sa pag-iingat po sa akin, maging sa aking pagdadrive ng isang tricycle namin. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa malapang Jesus. Kaya dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pinagkila pagkasalamat sa ating buong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. God bless you, mahal tatay, sa pinagpalang patutunan na yan. At tuloy-tuloy na po tayo. Akin na po ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal kapatid, beloved sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Sundan Lord. po siya natin po, beloved brother Rogelio Martinez. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildis Shada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dear beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating beloved workers, elders, sa inyo rin pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, sa atin pong live webcast viewers. Isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakatunay kanyang pinagkalob sa akin upang maihayag ko ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na nung kasagsagan din po ng COVID-19, andyan po na nakaranas din po ako ng sintomas ng COVID. Andyan po na ako rin po ay tinrangkaso, andyan po na sa sobrang sama na ng pakiramdam ko, andyan po na hindi po ako makabangon, andyan po na hindi rin po ako makakain ng maayos, andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po na ako po yung nagsisi at humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na nagpalehans po ako sa ating mga beloved manggagawa, andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil naramdaman ko po ang kaginhawaan at pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po na sa aming mga pangangailangan, nandyan po na pinoprovide niya po ang aming mga pangangailangan, nandyan po na hindi po namin hinihiling, binibigay niya na po. That's right. Nagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa buhay at kalakasan niya ng pinagkakaloob sa aming buhay. Andyan po na pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang mga talento na kanya pinagkaloob sa amin. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na hindi man po karapat dapat ay kinahabagan niya po upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang material, pisikal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at upang mabigyan natin pagkakataon lahat na nakalista dito. At na po binibigay ang pagkakataon sa ating beloved brother Rogelio Martinez. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Trixian Bigaong. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Beloved choir, please prepare. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pupuri, pagwalhati, dakila at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamalapay po lamang. Amen. Hallelujah. Ako rin po yung nagmamabot po ng dubleng paggalang po. Hallelujah sa ating beloved honorable Pastor Estad Almeda. Hallelujah. At sa lahat po ng mahal po nila sa buhay. Hallelujah. Sa kanilang mga anak. Hallelujah. Sa kanilang manugang sa kanilang mga po. Hallelujah. At ganoon din po. Hallelujah sa mga turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Hallelujah sa ating beloved Mama Dear. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po yung nagpapabot po ng magandang umaga na po. Hallelujah. Sa lahat po ng ating mga minamahal pastoral worker. Hallelujah. Pangasiwat po natin beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nair. Hallelujah. Sa kanilang mahal na anak. Hallelujah. Ganoon din po sa ating beloved preachers. Hallelujah. Sa ating mga minamahal pastoral worker. Hallelujah. Sa ating different choir. Sa ating minamahal na mga awit. Hallelujah sa ating minamahal na instrumentalist. Sa inyo pong lahat, minamahal, hallelujah, magandang
umaga na din po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. At ganoon din po sa ating minamahal na livecast viewers po. Hallelujah. Magandang umaga na rin po sa inyo. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po'y nagpapasalamat, hallelujah, sa ating pinakamamalapais, hallelujah, na maibahagi ko din po ang kabutihan po natin pinakamamalapais po sa aming buhay, hallelujah. Way back 1999, hallelujah, bago din po ko makakilala ang aming beloved nanay, hallelujah, sa banalagayan na ito, talagang nandyan po yung malaking problema na dumating po sa amin, hallelujah, dahil ang aming beloved tatay po ay nagkaroon po ng babae sa kanyang pinagtatrabaho, hallelujah. Kaya sa madali salita amin naman talagang kami po'y pinabayaan at iniwan po ng aming beloved tatay. Hallelujah. Kaya kami po'y dumanas po ng grabing hirap at problema. Hallelujah. Kaya nandiyan po amin naman talagang ninais din po ng aming beloved nanay. Hallelujah, na mabago po ang aming beloved tatay. Hallelujah. Kaya siya po'y dumalo kahit saan-saan din po. Subalit wala pong pagbabago po sa aming pamilya. Hallelujah. Bagkus talagang nandiyan po yung kahirapan po na dumating po sa amin. Hallelujah. Ako'y nagpapasalamat sa malapay noon dahil may ginamit po ang ating pinakamamalapay sa hallelujah, na nabahagyan po ng banal na salita ang aming beloved nanay, hallelujah, na sabi po sa aking beloved nanay, hallelujah, na gusto mong mabago ang mahal na asawa mo, dalo ka sa balagay nito ng Jesus Miraculous International Ministry. Walang imposible sa ating pinakamamalapay, right, hallelujah. Kayang-kayang mabaguin yung mahal na asawa mo sa balagay nito. Yan po yung sabi po sa aking beloved nanay. Hallelujah, kaya sila po'y dumalo, araw po ng Wednesday, sila po'y sumama. Hallelujah. Alam niyo po, amin naman, hallelujah, sa unang pagdalo po niya sa balago na ito, na ating pinakamamalapay, hallelujah, may isang napakalamig na bagay po na naramdaman niya po, hallelujah. Ito po pala ay banal na presyo siya na ating pinakamamalapay, hallelujah. Doon po talagang nagkaroon ng pananampalataya ang aming beloved nanay, hallelujah. Yang sa dinanggap na rin niya po ang bautismo sa tubig sa panal ating pinakamamalapay, hallelujah. Mga dala-dala po niyang problema at wala pong kapayapaan sa kanyang puso at isipan. Yan po ay inalis ng ating pinakamamalapay, hallelujah. Kami nagpapasalamat sa malapay noon dahil hanggang sa oras na ito talagang nandyan po yung patuloy na hallelujah, paglilingkod po namin sa kabagan ating pinakamamalapay, hallelujah. Nandyan po ang aming beloved tatay, talagang yan po ay unti-unting binago na ating pinakamamalapay sa ibalik po sa amin, hallelujah. Inayos po yung napakagulong pamilya po namin. Talagang masabi ko po na wala pong kapayapaan po ang aming pamumuhay noong araw. Hallelujah. Kaya nandyan po ang pasalamat sa malapay noon dahil isa po kaming nakakilala sa tunay na balagayan po na ating pinakamamalapay. Hallelujah. Ako rin po yung nagpapasalamat sa malapay noon. Hallelujah. Sa pag-iingat niya po sa amin. Hallelujah. Dahil last 27 po, namal nung lumindol po, amin namal talagang ako po ay nasa field na po, Maminamal, hallelujah. Alam niyo po, Maminamal, talagang hindi ko alam yung nangyari, Maminamal, dahil nasa daan po ako, nagdadrive po ako ng garong, Maminamal. Alam niyo po, Maminamal, natapatan ko po yung poste, Maminamal, talagang sumabog po, Maminamal, talagang nabingi po ako, talagang natakot ako, Maminamal. Hindi ko alam kung ano yung nangyari, Maminamal, hallelujah. Umusog po ako ulit, Maminamal, dahil magkakatabi po yung poste, talagang sumabog po ulit, Maminamal, hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa malapay noon dahil hindi po ako nabagsakan ng wire, Maminamal, hallelujah. Dahil hindi ko alam kung anong mangyari sa akin, Maminamal, kung ako po'y nalaglagan ng wire, Maminamal, hallelujah. Hanggang sa pagdating ko sa bahay, Maminamal, nadaanan ko yung mga maraming tao, Maminamal, sa highway. Dahil sa mga mall, Maminamal, talagang lumabas po sila. Hindi ko rin alam, Maminamal, kung anong nangyari, Maminamal, hallelujah. Dahil hindi ko po naramdaman yung lindol, Maminamal, dahil nasa tricycle po ako, hallelujah. Alam niyo po, Maminamal, nung pagdating ko sa pwesto, Maminamal, hallelujah, sabi po na aking mahal na asawa, lumindol, sabi niya, hindi ko alam, sabi ko, hallelujah. Alam niyo po, Maminamal, naalala ko ang kabutihan ng malapay noon. Alam niyo po, Maminamal, kung hindi rin po sila pinag-ingatan natin, pinakamamalapay, so baka malaking disgrasya ang nangyari sa aking mahal na asawa. Dahil, alam niyo po, Maminamal, sa pwesto, nandun po lahat ng mga tangke po namin, hallelujah. Halos 100 unit po yun, Maminamal, may mga laman. Kung nagkatumbahan po yun, talagang magkakaroon siya ng leak, Maminamal, hallelujah. Dahil nagkaroon na kami ng isang case, Maminamal, talagang 5 tangke po yung nagsingawan, Maminamal. Talagang nandyan, Maminamal, hindi po pinabay ang aking mahal na asawa. Talagang nandyan po, Maminamal, pinag-ingatan po sila mag-ina, hallelujah. Dahil nakapaligid lang po yung mga tangke po sa kanila, hallelujah. Dahil
sa aming pwesto po, minamahal, sa aming tinitirahan talagang halos tabi lang po namin yung mga tangki. Hallelujah. Kaya nandiyan po yung pasalamat ko sa Panginoon dahil siya lang po yung naiwan po sa pwesto, minamahal. Hallelujah. Talagang sila po yung pinag-ingatan na ating pinakamamalapay sa aking mahal anak. Talagang nandiyan, minamahal. Sabi ko, talagang naalala ko kabutihan ng ating pinakamamalapay. Hallelujah. Dahil kung nangyari po yun, minamahal, talagang malaking disgrasya po ang mangyayari, minamahal. Dahil halos 100 tangki po yung may laman doon, minamahal. Hallelujah. Talagang yan po yung pasalamat ko sa Panginoon dahil pinag-ingatan sila. Hallelujah. Dahil malakas din po sa amin, minamahal, yung lindol, minamahal. Hallelujah. Kaya ako po yung nagpapasalamat sa Panginoon. Pinag-ingatan po kami na ating pinakamamalapay. Hallelujah. At ganoon din po, ako po yung nagpapasalamat sa Panginoon dahil bago po kami umuwi, talagang nandyan po yung pagod at puyat, minamahal. Hallelujah. So, balik talagang kailangan po natin gampanan ang ating paglilingkod sa ating pinakamamalapay talaga kahit nandyan po yung puyat at pagod na aking physical na pangatawan. Hallelujah. Talaga ako po nakadalo sa oras na ito. Kaya nandyan po yung pasalamat ko sa Panginoon. Hallelujah. Kaya aking pasalamat po ay hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamalapay po lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At diyan na po nagtatapos mga minamahal, sapagat wala na po tayong oras sa ating po mga nabanggit kanina at hindi na nabigyan ng pagkataon. Lumimahal na Panginoon ay sunod na banal na gawain na po natin kayo po magkapagpahayag ng iyong mga pasalamat sa pamamagitan ng mga patotoo. Praise the Lord. Tayo muna tumayo habang naghahanda ang ating po mga minamahal na mga awit. Tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto his name. For it is pleasant, to praise his wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto his name. Oh, praise the Lord, praise his holy name. Praise the Lord, praise his holy name. Praise the Lord, praise his holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise his holy name. Jesus is my Savior, praise his holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo ating pong samahan mga minamahal natin mga minamahal mga awit sa kanilang ialay na papuri sa mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Combined Youth and Singles Choir.
It was the day of Pentecost when God poured out His Spirit upon His baby church. We who denied Jesus ran out in the streets like drunken men, shouting the mighty works of God. There were Jews there that day, from every country under heaven, and everyone heard His praise of God in their own language. The fire fell, the Spirit came, and nothing will ever be the same. The prophecy of Joel given 100 years ago was being fulfilled right before our own eyes. Your sons and daughters are prophesying in the streets. Get ready. Your young sing visions and your old are dreaming dreams. Get ready. This is the beginning of the ending. The day before the day of the Lord. Get ready for the day of God's saving. When the sun is gone and moon turns to blood,
The Spirit shouting good news from heaven today. He's reaching out to rescue all who call upon His name. While He offers you salvation to His blood. Praise the Lord, hallelujah. This same Jesus who was crucified is still both Lord and Christ Messiah, and there's salvation in no one else. So repent and return to God so He can wash away your sins. God has given us eternal life, and this life is in His Son. He who has the Son has this life. So confess Him as Christ and Lord of your life. Be born again and receive that life from Him. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Take your time.
You are the Christ, the Son of the living God. I see you are the Christ, the Son of the living God. You are the Christ. You are my Lord. You are the Christ, the Son of the living God. I see you are the Christ, the Son of the living God. You are the Christ. You are my Lord. You are the Christ. You are my Lord. You are my Lord. Even praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Mga minamahal, ngayon ang pinakamalapit ng oras sa muli pagbabalik na mahal na Panginoon. Hindi pinangako mamaya, hindi pinangako bukas, kundi bawat oras dapat maganda mga anak ng Diyos sa muli pagbabalik ng ating Diyos na buhay. Ang tanong mga minamahal, handa ba tayo sumalubog sa Diyos? Sa oras ito mga minamahal, pilit binibigay ng Diyos ang pagkakataon tayo makahingi ng kapatawaran. Tayo makapanumbalik, magpakainit sa paglilingkod. Sa pagkakatakot na bagay mga minamahal, napakahabang panahon na tayo naglingkod, bandang huli maiiwan lamang tayo dahil sa ating mga pagpapabaya. Sa oras ito mga minamahal, muli tayo lumapit sa mahal na Panginoon. Dumalangin tayo, humingi ng kapatawaran. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos, ang banal sa pangalan namin, pinakamalapit na Jesus. Wala kaming pinakananais sa aming buhay, ikaw ay aming makapiling dyan sa buhay na walang hanggan. Sa bawat nakikita mo mga bagay sa aming mga puso na di kaya sa mga kalooban, patawarin mo at alisin ang mga ito, mga Panginoon. Bawat sa mga Panginoon, alisin mo. Nais namin kami maglingkod sa iyo, mga Panginoon. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan, mga Panginoon. Sidlan mo ng kainitan at kagalangan ng aming mga puso sa iyong paglilingkod sa iyong sa iyong pagbabalik. Sa panalangin ng aming Grigat Evangelista Waldes Estrada Almeida, ay pumaminama ng mga manggagawa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Lahat ng demonyong hadlang, we command us out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. You have triumphed over death and
hand. Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Every demon's spirit in hell always trembles when your name is heard. And we, your church, enforce the victory in the earth. The glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord. Amen. Praise the Lord. And you are Praise the Lord. Hallelujah. the victor's crown. You have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Every demon's spirit in hell, they always trembles when your name is heard. And we, your church, enforce the victory in the earth. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the Praise the Lord. power of Hallelujah. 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 you are Jesus, you are Lord, and you are God. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Oh, the glory of your Ring ka malapay noon. Hallelujah. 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 Thou art worthy to be praised to God. Hallelujah. with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, beloved choir. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo.
mahal sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig mo ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero, umuustol sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude of my heart I could express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal, ang ating malapay. Thank you so much, Lord. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po muna pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Magising na po tayo, mga minamahal, at sapagkat tayo na po ay tadako sa isang napakahalaga na ating pong parte ng ating pong banal na gawain, banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. At ito po yung pakikinig ng pagpapaliwanag ng pagkakaloob ng ating kasamang bahagi at ang ating mahandog. At maya-maya lamang po, mga minamahal, ang pagkikinig naman ng banal na salita ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoong Bapulat, mga minamahal, sa kapaytulutan ng ating mga beloved preacher. Kumabati sa magandang umaga na po sa ating po mga minamahal na mga bisita. Good morning po sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po kami in-encourage na talaga magpatuloy hanggang matapos ang ating banal na gawain. And kapag kayo na po pinagpalan ng lubos ng ating mahal na Panginoon, ay mag-ihakbang na natin yung ating po mga paa patungo sa mga banal na gawain upang tayo po lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, and we give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Walde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed members and teachings of our beloved son pastor, Lina C. Almeida, sa ating mga beloved workers. Good morning po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon sa napensyuhan po ng ating pong beloved preacher, Brother Bubuini, sa kanyang mga anak, ating beloved servants, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng gustong pagpalain, sumigaw ng praise the Lord. Alam po ninyo, mga minamahal, ang pagpapala ay ipinagkakaloob sa mga nagnanais nito. Amen? Totoo yun, mga minamahal. Kapag kung ayaw mo ng pagpapala, siyempre, hindi ka mag-exert ng effort gawin ng banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? So, walang dumarating na pagpapala. But if we obey, if we do things na ito'y kalooban ng mahal na Panginoon, ay doon dumarating ang sinasabing pagpapala ng mahal na Panginoon. Pumalakpak po muna ng napakalakas ang bawat isang mga minamahal. Ating basahin dito ang ating unang talata dito sa Kabanatang Mateo, Kabanata 6, talata 33 hanggang 34. Sabi dito, datapwat, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Kaya't huwag ninyong ikabalisa ang sa araw ng bukas, sapagkat ang araw ng bukas ay mababalisa sa kanyang sarili. Sukat na sa kaarawan ang kanyang kasamaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito po'y talata, mga minamahal, na talagang ipinapaalala sa atin sa ating pang-araw-araw na buhay na
pwede ba tumigil na tayo sa pagkakabalisa at manatili tayong nananampalataya sa kapangyarihan ng Diyos? Kung titingnan niyo mga minamahal na sinasabi dito, datapwat hanapin niyo muna. Kaya nga, seek ye first. Amen. Amen. So, ibig sabihin mga minamahal, ang una mong gawin, mga minamahal, sabi nga nung paliwanag ng ating beloved Lord and preacher, minsan sabi niya, ay, kung ikaw ay magbibigay, tapos ikaw ay tatanggap muna, tapos saka ikaw ay bibigay, walang ganon. Di ba? Totoo yun, mga minamahal. Sa totoo lang. Amen? Sapagkat gusto makita na mahal na Panginoon ang pananampalataya ng kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang puntos dito, God is able. Amen? May kakayahan ng Diyos na magbigay ng anumang mga pangangailangan na mayroon tayo, mga minamahal. Amen? Financial man yan, maging yan ay physical, yung kagalingan natin, o yung kalakasan natin, o kainitan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, spiritual. Amen? Kaya ng Diyos yan. At hindi lang kaya, ang word doon, He is also willing to give. Ibig sabihin, gustong-gusto niyang ibigay. Amen? Ang problema, kung minsan mga minamahal, ang tao hindi kayang pagtiwalaan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. What if? Paano kung gano'n ang kaparati nating iniisip, mga minamahal. Pero tandaan po ninyo, mga minamahal, sa ating pong pang-araw-araw na buhay, marami na tayong napatunayan. Amen? Even things na hindi natin kayang gawin, ibinibigay ng ating mahal na Panginoon. Amen? Minsan nga, nakausap kami ng ating mga beloved elders dyan, mga minamahal. Sometimes, kailangan ba talagang kumilos? Di ba? Parang tanggapin mo yung pagpapala na yan. Sa totoo lang, kung ang pananampalataya mo, nandun talaga yung maging manggagawa ka. For example, mga minamahal, at iwanan mo yung trabaho, mga minamahal. Unahin mo ang spiritual na ba. Dumarating ang mga pagpapala. Kayang hipuin ng mahal na Panginoon ang sino man tao para ibigay sa iyo ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Oh, ibig sabihin mga minamahal, yung aking utang, amen, 50,000 yun. Amen. Noon ang pinagmamalaki ko ay yung aking pinag-aralan. Pero walang nagawa yung aking pinag-aralan dahil walang tumatanggap sa akin na sa trabaho, mga minamahal. So, kapag walang Diyos, wala kang magagawa. Amen. Amen. Totoo po yun, mga minamahal. Kung wala ang Diyos sa ating buhay, wala tayong magagawa. Anumang ating pinanananganan, yan may pinag-aralan, yan man ating mga possessions, yung ating pong mga kaibigan, walang magawa mga yan. Amen? Tanging ang Diyos ang ating malalapitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung hindi totoo ang salitang yan ng ating mahal na Panginoon, bakit ko nabayaran ang aking utang nang wala akong trabaho? Walang binigay sa akin ng aking mga mahal sa buhay. Yung mga kumpadre ko na pinapainom ko dati, ba't walang naibigay sa akin? Pero nabayaran ko. Diyos ang gumawa ng paraan upang mabayaran ko ang aking pagkakautang. 50,000 pesos ha? Amen? Hindi biro yan, mga minamahal. Amen? Amen? Lately, ito latest lang, mga minamahal. Paano magiging isang regional director ang tao nang hindi siya nag-a-apply? Oh, tingnan niyo, mga minamahal. Paano ka mapopromote sa isang posisyon? Buti kong biro-birong posisyon. Regional director. Amen? Amen? Pero mapopromote ka, hindi ka nag-a-apply. Magtapat ka sa Diyos at Diyos ang kikilos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi mo dapat bilangin kung ilan ang dumarating sa iyong pera. Basta taya mo na lang, darating na lang yan. Amen? Sapagkat Diyos ang nakakalam ng pangangailangan natin. At hindi tayo kailanman mapapahigitan ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? At sa lahat ng kanya mga pagpapala sa atin, always perfect timing. Hindi yan late, hindi yan advance. Amen. Darating at darating. Kita niyo kung paano naglakbay ang mga Israelita sa parang, mga minamahal. Kung kailan nila kailangan yung manna from heaven, dumarating. Kung kailan nila kailangan yung tubig, dumalabas. Kailan nila kailangan ng karne, dumarating ang pugo. Bakit? In every day, kapag ikaw ay tumawag sa Diyos, nagkakaloob ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ano ito yung ating pagkakaloob, mga minamahal, na dapat
tinitiwala natin sa mahal na Panginoon. Nagtatapat tayo dito mga minamahal. Hindi natin dapat kinukupitan ng mahal na Panginoon. Ang para sa mahal na Panginoon ay para sa mahal na Panginoon. Huwag nating galawin upang tayo po'y lubos na pagpalain. Ang sabi dito ng Leviticus 27:30 hanggang 33. Sabi diyan, lahat na ikasapung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain, ay usabunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Pumalakpak po muna tayo ng malakas mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Klarado yun ha? Amen? Amen? Ulitin ko yun. Baka nakakalimutan natin kasi kuminsan, kapag dumating na sa atin ang pagpapala, akala natin, atin na yon at kinakalimutan natin yung nagbigay. Amen? Kung meron na tayong mga kotse, meron na tayong mga bahay, meron tayong pera, akala natin atin na yon. Akala natin power natin yon. Kapangyarihan na natin, ibigay ko kung gusto ko ibigay, huwag kung huwag. Hindi ganon. Hindi yon atin. Amen? Ang sinasabi dito, ang lahat na ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain, clear yan ha, o sa bunga ng punong kahoy. Pag sinabing binhi, ito yung mga puhunan. Yung bunga, ito yung mga kinita ng ating pong mga pinagkakakitaan. Ang sabi diyan, itong lahat ay sa Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin mga minamahal, kapag yan ay para sa mahal na Panginoon, huwag na huwag nating gagalawin. Amen? Anong ginagawa ng mga Kristiyano? Kapag dumating ang pagpapala, nakalista ka agad para hindi magkamali. Amen? Yung notebook, may notebook tayo, sometimes cellphone, dinalagay natin doon sa mga notes. Amen? Nandun nakasulat. Amen? Lahat. Amen? At kapag dating ng banal na gawain, yung kasampung bahagi tandog niyan, ibigay mo sa mahal na Panginoon. Sapagkat yan ang iniuutos sa mahal na Panginoon. Amen? At kapag tayo, ang sabi ng talata nga dito mga minamahal, sabi niyan, magiging banal sa Panginoon. At kung ang sino man ay tutubos ng alimang bahagi ng kanyang kasampung bahagi, ay idagdag niya roon ay kalimang bahagi niyon. Sabihin, di pwedeng utangin. Ha? Sabi diyan, at lahat na ikasampung bahagi sa bakahan o sa kawan, anumang madaan sa tungkod, ay magiging banal sa Panginoon ay ikasampung bahagi. Huwag niyang sisiyasatin kung mabuti o masama, ni huwag niyang papalitan kung sa anumang paraan ay palitan niya, kapwa magiging banal, hindi matutubos. Lahat po ng gising-nagising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi natin ginagalaw ang ating kasampung bahagi tandog. Amen? Kapag ginalaw natin yan, mayroong karagdagan. Kumbaga sa kwan, fine. Amen? Kapag idagdag ka lamang bahagi pa, grabe. So, ibig sabihin, mga minamahal, other way of saying, huwag mong pakialaman ang sa Diyos. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ano ang kailangan, mga minamahal? Ang sabi dito, mga minamahal, sa ikasampu, sa 7 o 8, sabi niya, ngunit, yung sinasabi sa ano ka namin ninakawan sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo na sumpa ng sumpa sapagkat inyo ko ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Ihuhulog ang isang pagpapala, walang sapat na silid na kalalagyan. Magtataka ka na lamang, mga taong galit na galit sa iyo, magbibigay sa iyo ng pagpapala. Amen? Magtataka ka na lamang, mga minamahal, hindi mo sinasabi sa tao, biglang magsasabi, oh, gusto mo ba ito? Bibigyan ka. Amen? Hindi mo kailangan maging milyonaryo. Kung lahat ng tao magpuprovide ng pangailangan mo, it's just the same. Amen? Wala kang ang milyon, wala kang ang 100 sa bulsa. Pero lahat ng kailangan mo naman, dumarating, libre. Anin mo yung milyon. Amen? Kaya nga sabi niyan, Jesus is enough. More than enough ang mahal na Panginoon. Amen? Kapag nasa iyo si Kristo, lahat ng pangailangan mo kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong ginasabi? Dalhin mo. Amen. Amen.
pag sinabing dalhin, hindi pwedeng ipadala. Ibig sabihin mga minamahal, personal. Sapagkat mas mahalaga yung kaluluwa mo. Kaya ka nagtatapat, kaya ka pinagtatapat na mahal na Panginoon dahil para ikaw ay magmana ng buhay na walang hanggan. Amen. Eh ang masama niyan, ang ilan, hindi na ako dadalo. Portanti may kasampung bagay dandog ako. Hindi po nabibigyan ng suhulan mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng suhulan ng mahal na Panginoon. Ang mas mahalaga, ang sinasabi niya, kapag hawak mo ay kasampung bagay dandog mo, dalhin mo yan. Palakpakan po natin sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ibig sabihin mga minamahal, ikaw personal, dinadala mo yan. Pagdating mo sa banagawain, pupuri ka sa mahal na Panginoon. Magpapasalamat ka sa mahal na Panginoon. Bakit? Sa lahat ng mga papapala na dumarating. Amen? Dahil bagamat hindi ka karapat dapat ibigin, inibig ka ng mahal na Panginoon. Hindi ka dapat pagpalain, pinagpala ka ng mahal na Panginoon. Amen? Yun ang mga dapat natin pagsigawan sa mahal na Panginoon. Amen? Ano yung ikasampung bagay, mga minamahal? Ikasampung bagay is tithes, 10% of all the blessings na ating natanggap. Gross. Amen? At kapag yan mga minamahal, pag ginawa natin times 0.1 yan, 10% eh. Pero sabi ng lalaki pa natin yan ng tiyatawag na handog. Another 10%, pinaka-minimum, sabi ng mga pastor. Amen? So 10 plus 10 is 20, kaya nandun yung 20% na pagbibigay ng mga anak ng Diyos. Hindi yan katulad ng pagbibigay ng iskriba pariseo. Ang pagbibigay ng 20% ay pagbibigay ng mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ilan mga minamahal, hindi kontento sa magbigay ng 10% na handog. Ginagawa nila ng 30%, 40%, 50%. Amen? Idagdag nila doon yung kanilang ikasampung bahagi. Ibig sabihin mga pinaglalakip nila yun. Sapagkat sila naniniwala at nananampalataya na kapag kanilang ibinigay, the more you give, the more you will be blessed. Amen? Amen? Tingnan nyo yung mga Kristiyano, mga minamahal na hindi nagbibilang ng talagang, parang baliwala lang. Dumaraan, isip nila, bali, walang problema, darating naman eh. May darating naman, bibigay mahal na Panginoon. Doon na grabing nag-glorify ang mahal na Panginoon. Bakit? Buong pagtitiwala mo sa mahal na Panginoon at alam mong hindi kanya pababayaan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At dyan po natin pong ating pong hawakan, yung ating pong may kasampung bahagi at ang ating pong mahandog at panalangin po ng ating pong mahal na kapatid, ating beloved elder, ating beloved elder brother Romy. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin.